Nalagyan natin ng ano, breathing mix. Kunti. Para mas lumasa. Kaya masin, kunti lang para kasi aalat yan eh. Maalat siya. Ano ba? Ay, Basak. Matutumbuhan mo. ayan. Ay, si Kuya Rene. Ay, magandang gabi Kuya Rene. Magandang gabi sa iyo. Ililipat natin? Ha? Ilagyan mo doon sa lagayan, tulad ng nakaraan kasi matutumbuhan yan eh. Wait lang. Kuya Rene, anong balita sa kanila? Nag-ano Kuya Rene yung si Aw-Aw, nag-chat kay parang Jason. Okay Kanina naman lang daw. po. Pero wala pa pong reply eh. Baka nawalan naman. Kanina lang na gano. Is okay naman daw. Kasi walang kuryente. Walang kuryente. Paano ba? Papa, lagay mo. Ako mag... Kanina po Kuya rin na nag-chat siya. Kaso ang pahirapan daw po ang pag-ano. Pahirapan ang paghanap ng signal. Kasi si Kuya... Ano matumba? Si Kuya Noli, hirap na hirap din kanina. Pero maigi yung signal ni Kuya Noli kanina sa live. Pero sobrang layo sa nabuha pa siya ng signal ni Kuya Noli. Hello sa tree. Magandang gabi. Gawa tayo ng vlog. Para... hawak ko na ako. Ay, si Kuya Billy. Hello. Luluto pa ako ng ano, sariling version ng fried chicken. Luto ka lang naka live. Dapat nga dito nakaunti eh. Tawag nito. Parang Jason, salamat naka-message sila. Opo, kanina lang Kuya rin eh. Pero wala pa rin pong ano, reply ulit. Ang hirap daw po talaga ng signal. Ganyan muna. Bro, hello daw. Ay, si Ate Maris. Hello, Mami Maris. Good evening po, Ate Kuya Jason. Magandang gabi, Ate Maris. Long time no, nakaabot din sa live niyo. Pang-anuhan na to, Ate Maris eh. Pang hanggang mamaya na to, Ate Maris. Hello po Ate Maris. Luto pa ako ng fried chicken. Ate Marlene, hello. Ay, si Ate Marlene. Magandang gabi sa'yo, Ate Marlene. Kumusta po sila nanay doon? Kumusta po sila nanay doon, Ate Marlene? Brother Billy, hello. Kuya Rene, hello daw po sa inyo, Ate Maris. Okay naman, Ate Marlene, kaso wala pa siya masyadong balita doon sa Bicol. Kuya Leonard, hello. Shout out, good evening daw. Kuya Leonard. Yan naman, kainitin mo naman. Kasi anong oras na. Ito ba o yung maliit na lang? Para deep fry. Wala, alin ba maliit? Mas, Ito, para Ano? deep fry. pwede rin. Ayun. Kuya Leonard, hello. Ate Maris, hello daw po. Hello po sa inyong lahat. Yan si Ann yung mga mag-ano sa inyo. Sino yun? Ate P? Si Ate Marlene. Ay, si Ate Fe. Magandang gabi, Ate Fe. Hello Ate P. Hello, Ate Maris. Sabi ni Kuya Rene. Ano na balita ka na to? Ay, si Kuya Danilo. Kuya Danilo Pizarra. Magandang Hello gabi. ka Danilo.
Kumusta daw po? Sabi ni Kuya Rene. Maraot Barita. Taon na Ate Fe. Walang kuryente pa Ate Fe. Mahirap daw ang ano doon signal. Si Kuya Noli nga sana nag-live kanina. Grabe pala ni Subagyo. Wala, nakikita lang namin Ate Fe sa ano, sa Facebook. Hello daw po. Sabi ni Ate Maris Ate Fe. Hindi mo naman tiga ma. Ay. Ala kuryente. Sarap ulam niyo po ate. Opo ate. Sariling version ng marinate nito. May ano kami Kasi- dito ate Maris may munoy. Ito yung ano eh, ito yung negosyo ko noon eh. Nung hindi pa ako nagbablog. Pritong chicken. Minamarinate ko lang siya ng kalamansi, asin. Ay si Kuya Jordan. Hello Kuya Jordan. Dami pinsala. Sabi na ate Fe. Yan ang sabi ko sa'yo na ano eh. Umorder ka na ng power bank para pag uwi natin. May magagamit tayo doon. Sariling version. Ganun turo mo sa akin. Hi Rene. Namiss ka daw Kuya Rene ni ate Fe. Dapat lubog yung mantika. Lumo yung chicken. Paturo Kuya Jason paano masarap ng fried chicken. Sabi ni Yan. Ate Maris. Ano lang po? Kalamansi. Tapos kunting asin lang. Diba, isang buong manok. Kalamansi. Tapos isang dakot na asin lang. Tapos lalagyan siya ng kaunting tubig. Marinate. Mas maganda kung magdamag. Mas maganda kung magdamag na kamarinate siya. Baksan mo. Huh? Ay, sorry. Alin? Yung exhaust nila. Hindi ko alam eh. Ayun, ayun. Tapos pag na-marinate na po siya, pero kailangan yung marinate kasama yung kasama yung pinakang yung balat ng kalamansi. Pero mas masarap pag yung hindi kalamansi gamitin kung may orange. Yung orange talaga. Yun ang masarap. Tapos gagawa ng harina. Yung breading mix. Harina, maraming paminta, tapos lalagyan pa rin siya ng crispy fry na kaunti. Kaya kaunting asin lang kasi yung crispy fry, may lasa na yun eh. Tapos, konting magic lang. Tapos ito na, pag nakamarinate na, mas maganda kung matagal na marinate. Tapos, hatiin yung breading sa sariling gawa, ilulublog muna siya ng ganito. Ganyan muna. Tapos bago prituhin, babalik siya sa dito, sa natira. Tapos dapat lubog na lubog yung chicken. Hindi mo sinerge yung tablet ko? Umalis tayo, di ba? Hello po sa 5 viewers. Hello. Grabe ka, sa uwi ko lang. Hirap hanapin nung gamot ni Ami. Maggawa nga mo kasabi ni Ate Ting. Dito kami. Nakinig talaga ako, kuya. Hindi saan gagawin ka lang. Opo. Pero kung wala naman yung orange, pwede na yung kalamansi. Tapos yung balat mo, bigain para yung pati yung pinakang tawag nun. Yung ng balat, kumapit sa hindi lang yung asim niya. Tapos mas maganda nga magdamag na kamarinate. Tapos yun nga, may tubig. Yun lang, tubig, asin. Tapos Kung may bago upload, panoorin. tubig, asin, kalamansi o kaya orange. Tapos tubig. Dapat nakalubog yung chicken. Huwag nang sukaan. Huwag nang lagyan ng itlog. Wala ang itlog.
Sa nakalubog siya tapos takpan, ilagay sa chiller, kung may chiller. Kung wala, pwede naman ano. Sumasakit nga po eh. Hindi ano pera niya. lang. Nagpapahupa pa po ng maga Ate Maris eh. Ox na siya. Medyo ano pa. Kasi sobrang bugbog talaga siya. Kaya siguro mamaya mag-ano ulit. Yung ice. Pero goods na Ate Maris. Medyo nakakatawa na din. Kaya tinatanong ko siya kung kaya niyang bumiyahe bukas. Kasi tinignan namin sa PTX kung may biyahe na. Mayroon na eh. Mayroon na ngayong biyahe ngayon. Kaso siya pa rin yung inaano ko kung kaya niya na bukas. Ano siya may bukas. Pero pag hindi pa kaya, dito muna kami. Hello po Kuya Jordan and Kuya Romel. Ay, si Kuya Romel. Present na si Kuya Romel. Magkarang malas Sama mga naman malakas. Mi, Ano? Buhay na buhay si Kuya Ayan. Romel eh. Ah, Puyat na nilagay puyat ko yan muna parati kami sa amin dito, at... Ay, si Kuya pag Ruel. tumulo Hello, na, Kuya Ruel. babalik natin dyan. Tulad nito. Mainit na yung Kuya ano. Ruel Perote, hello po. Ganyan Long natin time para po. maganda yung pinakang ano niya. Tawag na yung breathing. Baka maalog po. Ano Ate Maris, ano yung sasakyan namin ni air condition naman po. Ayun. Kuya Ruel, hello daw po sabi ni Ate Maris. Yung pinaka to. Yung nagliligot ko ako nito. Ay, 10 na tayo. Hello, to 10. Tamsak dan, solid ni Kuya Ruel. Ay, sabi niya sila rin. Buti na lang talaga grabe ako rin, hindi ako nagpapahuli ala ako mang pinapanood ko. Thank you Ate Steph. Parang nahihirapan ata yung mga sabihin mag-upload. Kasi pag live kanina ni Kuya Saka dapat di siya crowded. Para maganda yung pagkakapresyo. yung update kanina ni Kuya Noli sa live niya, mabagal daw po yung pag-upload eh. Kaya parang si Pula, hindi po namin alam kung makapag-upload. Si Pula Kuya rin eh. Ano po papalita kay Pula? Kasi di rin yung mga tawid ng bato eh. Baha din. Baka. Kaya nga nire-upload ko yung mga iba na nangyayari ng Thursday. Kasi baka ganun din yung nangyayari ngayon eh. Baka Santo Domingo, hindi makatawid ng papuntang ng Buwasi Pula. Kaya sa Bacolod eh. O sa Bacolod, wala rin. Talagang ano yun, baha. Pero sana wag naman ganun kasi kung ganun mangyayari, pati kami di kayo makakauwi kasi dyan pa lang kami Laor, di na makadaan yung bus. Pero mapag may biyahe yung Sorsogon. Pero yun nga, tinignan namin yung mga biyahe pag-ikot, meron na eh. Sasunod kami. Eh, ibig sabihin makakadaan. Kaso yung lake bato natin, ay kung kailan wala ng bagyo, kaysa umuusog, tumataas yung level ng tubig kasi yung albay ay umuulan pa rin sa albay. Walang balita parang din. Oo, wala kang balita. Oo, na panood na rin din. Apit eh. Asan yung tayo dito ma? Ano sarap Ay ito. Tapos dapat, para maganda yung pagkakaluto ng manok, hindi dapat crowded masyado. Hindi po gumawa sa inyo kagaya nung Bagyong Kriste. Wala pa po akong kasi nung nag-chat yung kapatid ko,
Nanunod pa sa amin, tapos na, kumbaga, late ko nang nakita, tapos nag-reply ako. Di na rin siya nakapag-reply eh. Para matanong ko sa laking nagbaha tulad ng dati. Kasi bumabaha doon pag nababara na yung sapa. Pag barado na yung sapa, doon na yung kalsada. Pero yung baha doon, dumadaan lang. Pag guminto na yung ulan, wala na rin yung baha. Kumbaga din siya nag-escape eh. Pero nakakatakot. Kasi dati nga, nagbaha rin sa amin ng walang ulan. Walang ulan doon sa amin, pero yung bukid, may ulan na malakas. Tanghaling tapat. Pauwi na yung mga bata, muntik na may amig na may estudyante. Yung pala napakalakas ng ulan sa bukid. Tapos nagbara yung sapa. Diretso doon sa amin. Ate Chef, pagkatapos upload ng Team Aliman, ako Yun nga. ulit ko. Thank you, ako yan Yun po yung iniisip ko eh. Kaya tinatanong ko to kung kaya niya na kasi yung anak namin, wala kami kontak, di kami nakakausap. Siyempre mag-aano yun eh. Kami nga, nag-aalala sa kanya eh. Yan pa kaya Kaya makatulog ng bata. ayos, Ate Maris. Kahit sabihin na natin na may nag-aalaga, nandun si mama, nandun yung mga kapatid ko. Iba pa rin yung siyempre yung magulang talaga. Opo, Ate Maris, yung din po isa sa iniisip talaga namin eh. Si Bebe. Oo, ako silent lang, sabi ni Ate Steph. Saka nag-iisang anak lang pati yun. Kaya bibing-bibing doon. Hello po sa mga silent viewer. Alam ko nandyan na naman yung mga kausap natin kagabi. Yes po, di talaga makatulog. Iba pa din Oo. pagkasama kayo. Opo, Ate Maris, gratis. Ayun. Siyempre yun pa, iniisip ko yung may mga pabalik-balik pa dito. Kaya kailangan kong yun nga, makadiscard ko rin doon. Kasi dito, gawa ko lang dito mag-upload kung may vlog, makaka-vlog. Wala tayong pagkakitaan dito. Kasi nasa Bicol talaga yung negosyo. Mag-ano ka naman? Magpabaho ka na ng family. Ay, kanina pa naman ang bahay. Mainit pa eh. Bahay naman yung ulan. Mainit pa. Para makakain ka ng umaga. Kaya kung gusto mo, kumain ka na. Kasi anong oras na eh. Kakauwi ko lang po kasi. Naghanap ako ng gamot niya. Hirap hanapin. 2 Mercury yung pinuntahan ko, wala. Tapos yung generica, wala. Sa PGP, wala rin. Buti na lang dun sa Watson, mayroon. Pero iwala yung gamot na nabilan ko. Yung panghugas niya sa ilong niya. Kaya ginawa ko ngayon, dinamihan ko na yung binili. Kasi baka kung sakali makalusot kami ng Bicol, baka pati dun sa Bicol, wala rin kami matido ng ano. Ay, Kuya Hope, hello po. Kuya Ruel Wadan, hello. Yan si Kuya Hope. Ate Maris, hello daw. Sabi Ay, si ni Kuya Hawk. Hello, Kuya Kuya Hawk. Hope. Magandang gabi. Hello, pasilit lang po. Bitin kagabi na wala ako bigla. Sabi, Si Kuya Hawk. Grabe, anong oras na tayo nakapag-end kagabi? Hello na na ba? 1. One. Nung nasa Challenge at parang yung marathon talaga. Ako TV City hanggang... Salamat po sa Grabe ano. yan si Kuya rin. Salamat sa support sa iyo talaga. Paulit-ulit, magpapasalamat ako. Deserve ng Thank you. deserve ng gin kalamansi ni Kuya rin. Nabitin po ako, pasensya na po. Mamaya ulit Kuya Hawk. Bro, Hope, sabi ni Gary. Andyan lang yan sila nag-ano pa yan sila Kuya Benji. Baka nasa hardware pa si Kuya Benji. Kaya si Kuya Julius nandyan din yan eh. Nag-ano lang. Dito po, Sina Kuya Joggers, Kuya Ruben, na reto. Ganyan siya. Brother Edo. Hello, hello po siya. Hello. San Seviansi.
Kuya Romel, wala si Kuya Romel. Asan na si Kuya Romel? Baka tatawa-tawa Hello na sa naman. silent viewers natin. Share po sa inyo lahat dyan. Si Kuya Bern, nandiyan din yan. At kung may Si Ate nakatingin man na Cherry. nasa Bicol, pwede comment po para Ay, wala si yung asawa ni Ate Catherine. mangumusta kami dyan sa Ako Bicol. kasi rin, gabi lang ako Baka may bakante sa nakatingin trabaho. dyan. Kahit Ate Pe, pag tulog po, pwede po i-play na lang po yung video. Kasi, syempre, importante po talaga yung pagpapahinga nyo din po. Kasi deserve nyo talaga magpahinga ng magpahinga pag galing sa work. Ayan na siya. Ganyan yan, pagkaluto yan. Ate Maris na wala na. 25. Sabi ni Kuya ko. 25. Dito pa, 29. Ay, hindi pa natin tingnan natin. O, depende pag yung nabili natin na manok. Pag mura naman yung manok, ganibenta natin ng 20. Dito Pag pa mahal, ako, Kuya ko. 25. Andyan lang yan si Ate Maris. Kung di sana anong oras na, luto pa sana tayo ng gravy. Para makita nila mas masarap yung gravy na sariling luto. Kasi yan, kung may margarine dyan, mabilis lang ng lutuin yun. Kasi May margarine ba dito? kahit anong timpla ng manok, pero yung Ay, may gravy, pala dyan. Tawag yung mangkong. oh, yung Akala gravy ko, pa rin yung lalaban nagtago ka na, Ate Maris. Rene, sino yung isang fan din siya po? May tanong po, Kuya Rene, si Ate Fe. Sa'yo. Kapag wala po ako sa comment section, silent viewers po ako. Kung naka-headset lang yan si Ate Maris eh. Saka si Ate Cherry. Kung naka-ano lang yan. Wala pang work si Ate Cherry eh. Di mo pa ba? Sunday pa lang sa kanila. Baka tulog. Kuya Ruel, di ako magtatago. Ma, ako ka muna. Si Brother Hawk. Naka-live din si Ate Margie. Ay, nagkasabay na naman tayo kay Ate Margie. Pasensya na po. At nasabay-sabay na po. Kuya Rene, always here. Doon pa siya, Rene. Ano ka, no? Nakalive din siya. Margie? Pasensya na po, Ate Margie. Na nakasabay na naman tayo sa live ni Ate Margie. Yes po, Naka-earbuds lang while working, kaya minsan natatawa mag-isa. Patago lang po kay Ate Maris tumawa kasi baka Kagabi, Ate Maris, naka-ano ka? Nakasunin ka. Haba nung ano namin, mga pintuan eh. May pintuan dun na seryoso eh. Yung mga plano sa buhay. pag nasimulan yung live din si Ate Margie, buksan ko CP ko sa kanya. Sige Ate Maris, at pasabi po kay Ate Margie, pasensya na at nasabay na naman sa live. Wala po kasing ma-upload. Sabi namin. Ganito, luto na. Ay. Haba ng live nyo kagabi, nakatulugan ko. Opo, Ate Maris, nasa 4 hours po. Ay, si Kuya Jaime. Hello po, Kuya Jaime. Magandang gabi po. Nasa tabing kalsada si Ate Margie.
Ano? Kasi brown out dun eh. Doon sa kanila, Pahirapan may daw signal po ang dun. signal talaga po, kahit data. Hmm. 4 hours yung live namin Ate Maris kagabi. Sana all dalawa CP Ate Maris, sabi ni Kuya Ho. Kuya Jaime, hello daw po sabi ni Ate Maris. Kuya Ruel, musta dyan? Sa'yo may bagyo din. 4 ang CP ni Ate Maris, sabi ni Kuya Rene. Ate Maris, wala ka naman kagabi. Sabi ni Kuya Ho. Bebe time yan si Ate Maris kagabi po, Kuya Ho. Opo, Ate Maris, 8:30 out muna ako. Shoutout sa mga nakasama namin kagabi. Sila Kuya Ruben, yan, si Kuya Jaime. Si Hello daw po sa lahat. Ate Cherry, Si Kuya Bern. Kuya Bern. Kuya Benji, Kuya Jagger. Ang sa inyo lahat. Ay, lalo sa silent viewers. May Mga silent silent tayo. viewers. Shoutout. Nagpabebe ako kagabi. meron ba siya kagabi, ate? Meron ba siya kagabi? Hindi ko alam eh. Ito na, Parang luto na meron siya. eh. Oh. Luto na siya. Na naginip si Ate Maris kagabi. Pag wala yan si Ate Maris, matik yan, bebe time yan. Doon kagabi si Ate Maris. Kuya Jaime, opo na naginip lang pala. Saan po Kuya Rene? Kuya Rene, tinatanong ka ni Ate Maris. Wala si Ate Maris kagabi. Pakialaman, naisus ko po. Ganda ng itsura. Manood ka nga, manood ka lang. Uri mo yung pakita mo isang manood mo. Pakialaman mo, binabak mo, inanunood siya. Ay, may mali na kasi. Hawakan mo. Ayun. Ayun o. Ate Cheng, pasok. Sabi ni Kuya Jaime. Ano pa lang oras sa kanila? Eh, madaling araw pa lang po ata Kuya Jaime. Ayun, si Kuya Romel. Present. Bumalik si Kuya Romel ah. Kanina pa to si Kuya Romel eh. Wala na, hindi na pumapasok si ano. Kakainggit daw. Pwede ba ako dyan? Oo. Mainit. Kuya Romel, hello po. Good evening. Sabi ni Ate Maris. Ayan, 12 pala tayo. Hello po sa 12. Magandang evening. Hi Ate Maris. Sabi ni Kuya Romel. Ano pa lang po dito? 8:31 ng gabi. Sa kabila na. Wow, sarap niyan. Sayang walang upload si Alamid. Opo, na, siguro, Kuya rin ano, pahirapan talagang pag-upload. Saka siguro lobat na din sila. Kasi, nag-live pala silang habang bumabagyo eh. Sino? Di pula? Oh, sabi nga ni ba na Kuya rin? Ba nga daw yung ano. Hindi ko nakita eh. Hello sa Pinanag Kamsak at sa Awan yan. 7.
Anong ulam? Ate Ami, sabi ni Kuya Romel. Prito. Fried chicken po. Fried chicken. Sariling version. Anong umaga pala sa nag-live? Hello, Kambal, sabi ni Kuya Romel. Hello po sa inyong lahat. Get viewers, hello. Salita, hindi ganyan ha. Yung ulam namin is, kumusta kambal, may naghahanap yata sa'yo. Ano ulam daw? Ano ulam namin kuya? Ano Romel? Munggo tsaka ano? Nagpiprito po ng chicken si parang Jason. Nung umpisa na uwan. Opo, si Kuya Rene nga yung nagsabi no? Nag-live pa rin si Kula. Nalobat yung Kuya Rene. Saka pahirapan ng signal ngayon kahit data. Walang data ang... Yung munggo, Ayan na yung si Kuya ulam namin. Benji. Magandang gabi Kuya Benji. Hello, Kuya Benji. Yung munggo, yung ulam kaninang tanghali. Init ng pera. po. Sana all may naghahanap. Nagsisimula na ang magkambal. Magkambal yan eh. Si Kuya Hok at si Kuya Romel. Hello daw Kuya Benji, sabi ni Kuya Romel. Andito na si Robin Padilla, aka Benji Fernando. Present from Mary, sabi ni Kuya Benji. Tawa si Kuya Benji eh. Ate Maris, saan ka? Baka lumipat ka na naman sa live ni Ate Margie. Dalawa cellphone ni Ate Maris, Kuya Romel. Sabi niya dito kanina. Dalawa. Yung isa nakatune in dun kaya, no? Yung isa kay Ate Margie, yung isa dito. Hindi ko napansin eh. Kasabay-sabay. Medyo maaga-aga yung live natin ngayon kasi. Oo. Kasi kagabi, alauna, nandito pa ako, so city gamit ko. Diba, Kuya Romel, oh. Salamat sa suporta nyo. At lagi kayong nandiyan. Wala yata si Megastar. Tulog pa yun, Kuya Romel. Wala pa. Tulog pa yun si Baka- Mami Cheng. Baka nagpahinga kasi rest day naman yan. Rest day O nila. baka nandyan na siya. Pero silent viewers lang kasi baka sabihin lang naman nun pagkakabel. Naghahanap kayo ng mabuli na naman ha. Naghahanap na naman kayo ng mabubulin. Silip na lang ako maya pag live. Sige po, sige po. Salamat Sige, po Kuya kaya. Hok. Sige Kuya Hok, salamat. Sige, Kuya Hok. Medyo mahaba-haba pa Yung naman. shoutout sa yung inyong ano lahat. natin. Mahaba-haba po ang kwentuhan natin ngayong gabi. Mamaya papasok na rin yun sila Kuya Robin. Baka busy pa sa work. Busy sa work. Sila Kuya ano, Tsaka ano, ina-enjoy din nila kasi Kuya Sunday, Jagger. Sunday naman sa kanila ngayon. Sunday. Hello, Maris. Julius, sabi ni Kuya Benji. Tol Julius, wala rin. Ate Maris, na-miss kita, sabi ni Kuya Romel. Kuya James Q. Mamaya yung si Kuya James ko pag 12 na. Kasi ano, 12 hours ang shift ni Kuya James ko. Kuya Ruel, ingat po. Kuya Ruel, aka Hok. Kuya Hok, ingat daw po. Busy si Kuya Julius. Kailan ba kami makapap ng sabay? Mamaya hintayin mo Kuya Benji. Kasi siguro Talaga ba Kuya Romel? ano, baka off din yun. Hello Kuya Benji. Ay si Kuya Roque oh. Good evening sa inyo mag-agum. God bless. Hello Kuya Roque, magandang gabi. Nagluluto pa lang po ng hapunan. Brother Hawk, sabi ni Kuya Rene. Oo nga. Kuya Roque. Out muna daw po si Kuya Hawk eh. May ano lang sa gilid. Hello Kuya Roque. Makahigop ng sabaw pala. Ano Ah. kaya magandang sabaw nga ni Kuya Benji?
Masarap na higop ng sibol noon. Lamang loob ng baka. Sarap nun. Ano yung tawag niyan? May tawag dyan eh. Noon. Balbakwa ba? May bako. Balbakwa ba? Sarap nun. Kasi Saka yung, Gotong Batangas. yung tinula kasi, napaka-common na lagi. Yung sinigang. Hindi parang may, ano ba yung niluluto dati na ano? Kaya papa. Hi si Leo. Hello po. Magandang gabi si Kaya yung TV Leo. noon. Hindi yung niluluto ni ano masarap. Yun ba? Ni Papa ni Lian ulit. Ano yan? Yung Tatay ni Kid? ni tatay ni Kuya Noli may binigay sa amin dating ano balat ng kalabaw na may sili na basta masarap siya. Ano tawag doon? Yung may sabaw-sabaw na konti. Limutan ka na? Basta balat ng ano sabaw galing kala Jul Mars. Baka sabaw ng tao. Yun naman yung Kuya Benji. Laya TV, shout out daw po sa ni Kuya Rene. Basta may ano yan kasi one time, pag karneng kalabaw, parati yan yung Papa ni Kuya Noli. Tapos, ano, binigyan kami yan ng ulam na parang specialty din sa summer. Diba taga summer yun siya? Tapos yun daw yung luto nila sa balat ng kalabaw. Grabe, ang sarap yun. Bagay diba, Julie Mars? Yan, abang-abang kayo bukas. Kuya Benji, kaya siguro ayaw pumasok ni Ate Cheng. Abang-abang bukas, baka maka-ulit di kami bukas. Baka, depende sa kanya. Pag humupa-hupa ang aking mukha, 1 week pa lang. Kaya tinignan namin yung biyahe, mayroon ng biyahe ko Bicol. Oo, bagay sila Kuya Benji. Umuo naman si Kuya Romel. Turo tayo si Kuya Romel. Kaya ayaw pumasok ni Ate Cheng eh. Nabubuli daw siya eh. Naghahanap lang kayo mabubuhol, sabi natin ito. Wala pa nga si Kuya Bern. Malakas di ba mo? Malakas Bern. yung mga asar si Kuya Benji. Jewelries daw po. Diyan, Ay, nagtumawad si Ate Maris, Kuya Benji, oh. pwede yun. Jewelries, oh. Medyo maiksi-iksi siya, Kuya Benji. Ma'am Maria J. Shoutout kay Ma'am Maria J. Hello po, magandang gabi sa atin. Tawa si Kuya. Ay, si Ate Maris. Uy, sana all. At shoutout kay Kuya Jojo. Hindi ka nang dyan. Kuya Jojo, sobrang thank you po. Uy, sana all. Megastar yarn, Kuya Romel. Yung kagabi, hindi ko nakakalimutan si Kuya Romel. Megastar yarn. Hinahanap niya nga eh. Nawawala daw si Megastar. Ayun na Kuya Benji. Jewelries daw Kuya Benji. Tumawad ng kaunti. Nahilo na ako. Tumbling ako ng tumbling dito kay Ate Margie. Bali ano, Pumasok siguro kasi si Ate Bergie. Welcome namin yung sa live nung kahapon eh. Dami subscribers ni Ate Maris. Ay, na-stock ka na Ate Maris ni Kuya Rene. Pwede na ba yun mag-live si Ate Maris? Pwede ka na ata mag-live Ate Maris eh. Para may ano din. Para pumasok din kami Ate Maris. Ate Maris, sab na kita. Sabi ni Kuya Rene. Pwede na ata mag-live si Ate Maris. Hanggang kailan, ilan ba dapat? para makilala rin natin sila. Oo. Cute din pala si Ate Bergie. Uy, grabe si Kuya Romel. Ay, wala Kuya Rene. Salamat po. Parang ngayon lang ni Kuya Romel narinig yung pangalan ni Ate Bergie ah. Parang kayo nga nagpakilala sa akin yun kay Ate Bergie eh. Oh. Tamad yan mag-upload si Ate Maris.
Busy si Ate Maris eh. Need po verify yung number ko. Sige Ate Maris, yan mo po para pag nag-live ka po. Ang dami na namin Ate Maris. Kaya nga Kuya Romel. Kahit ano, one upload per day Ate Maris. Gandang gabi po. Active lahat. Sabi ni Kuya Rock. Kaya nga makita naman kami ng magayon. Ay, grabe si Kuya Benji. Para lang makakita Ate Maris siya ng magayon. Kuya Rock, ay hello daw po. Sabi ni Ate Maris. Sipagan mo mag-upload, Ate Maris. Malay mo, ma-monetize ka, di ba? Opo, Ate Maris. Try nyo po. Pero kasi busy si Ate Maris. Nag-work kasi si Ate Maris. Ganda pala ni Ate Maris, sabi ni Kuya Rene. Ngayon lang na-stock ko ni Kuya Rene si Ate Maris eh. Tingnan mo naman yung off-shoulder ni Ate Maris. Oh. Tapos, sila naman yung i-challenge ni Idol Japper. Oh. Tayo naman Si Virgie panay inom ng collagen. Kuya Benji naman, pati yung... Me, ito pwede po i-plastic para pag magluto sila. Oo. Ayun, na-plastic ko. Parang sa akin mo rin binan ko. Ayun kasi, oh. Hindi ko na. Sige, lagay mo muna dyan. Wait lang. Uploadan mo Kuya Romel. Kuya Rene. Maganda ka pa sa gabi, Ate Maris, sabi ni Kuya Roque. Ay, baka may kapalit. Ay, baka may magalit daw. Busy kasi po. Wala time. Ay, nagtatampo si Ate Maris. Ate Maris, ganda mo. Cute. Kuya Roque, sabi ni salamat Kuya po. Rene. Sabi ni Ate Maris. 12 viewers, hello. Magpapakita ba naman ng shoulder yan si Ate Maris kung hindi yan maganda? Si Ate Cherry. At kailang Baka pinapagandahan ni Virgie si Rico. Hindi pa namin na si Kuya Rico. Hindi pa namin na yung kapalitan ni Kuya Rico. Gumawa dito ng baka may tupper Ay, lipat mo to. Para mo, kasi maumagaan tayo. Ano na yan? Sira na yan. Dito na lang, ma. Dito. Munggo. Ihanap ko ng plastic yung wala ba dito lagayin ng... Kaya dito. Ilagay mo sa taas ng maliit to. Hindi basta. Ate Maris, pumasok ako sa bahay mo, walang paalam. Sabi ni Kuya Ren. Ate Ami, idaan lang sa off-shoulder. Kahit hindi off-shoulder, Ate Maris, palong-palo Ate Maris. Kuya Ren akyot na po. Hindi pa Ate Maris. Upload ka po Ate Maris. Para makapag-live po. Tawa na lang si Ate Maris. Kahit ano lang, yung counted ba yun yung yung shorts? Sabios. Tawa si Kuya Rene. Dagdagan mo yung upload mo Ate Maris. Para pwede ka na mag-live. Para doon naman kami mangulit sa'yo. Pag sinipag na po. Nabibisi sa work si Ate Maris. Munggo. Hello sa 12 viewers. Nakita ko na si Cherry kamukha ni Cherry Pie Picache. Ang galing ni Kuya Benji mag-stock eh. Paano ba na-i-stock yung mga ganyan? Wala naman daw social media si Ate Chen eh. Ate Maris, alala mo. Ano
Kuya Romel. Munggo. Sa totoo lang, Ate Maris, maganda ka talaga rin. Sabi ni Kuya Rene. Nabighani si Kuya Rene kay Ate Maris, ah. Ayun ko, pakabahawin ko. Kuya Romel, natatawa si Ate Maris. Ha. Ang galing mag-stop ni Kuya Benji. Paano nyo nagagawa yun, Kuya Benji? Doon mo ito mo. Ma. Kulangot daw, sabi niya. Sorry po, pasintabi po. Nabasa ko din. Comment kay Kuya Romel. Ano? Kulangot kay Ate Margie daw po. Ay, grabe. Ayoko tumawa Ate Maris eh. Hintahin ko Ate Maris eh. Munggo. Munggo. Ayusin ko lang yung video. Hello. Tingnan ni Ate Margie sa live niya. Ano kantuhan dun, Ate? Ate Maris. Hugas na ako. Para mabuhasan na yung hugasan mamaya. Ginalik ka muna. Ano yung ano? Ay, kasi yung ano naman pala, kamay ko. Mamaya, pangkat. Ano maganda? Makati, kumakati yung kamay ko sa mo. Sila yung viewer sa loob ka ng sakit mo? Lumabo? Lumabo? Hmm? May painitin daw si Ate Margie po. Ay, ano? May papainitin. Ayan, sopas. Ate Maris, shout out sa lahat ng viewers. Hello. Magaling magbasa ng comments yun si Ate Margie. Magaling daw magbasa. Matalas ba, Kuya Benji, ang mata ni Ate Margie? Kasabay kasi yung yung live. Hindi rin natin yung kasi sayang nasa pamangkin ko ang isang city ko yung Romel Nur Hassan. Bili ka ulit, Kuya Romel. Bili ka, Kuya Romel. Si Kuya Bong. Si Kuya Bong daw. Di ba malapit lang kayo? Parehas kayo Malaysia, di ba, Kuya Romel? Hindi ka nakikita ni Ate Maris. Baka isang sakay lang. Parehas sila nasa Malaysia eh. Si Ate Maris. Saka si Kuya Romel. Di pumapasok si Ate Cheng. Nandyan lang yan si Ate Cheng. Baka nagtimba. Mapagod. Nag-ano yan eh.
Kasi baka nandyan si Kuya Bern eh. Malayo po si Kuya Ronald. Ang malayo daw. Pero parang sila Malaysia yung malayo. Yan, malapit na. Kain na rin tayo. Lagyan mo natin yan. Para hindi matigas mamaya. Ayun nga. Ang hugasan. Ako na lang maghugas. Pero sa smart din lang naman yung kamay mo. Hindi, hindi no. Yung sa dishwashing. Dishwashing na ano. Isang sakay lang abot na Ate Maris. Baka may magalit Kuya Romel. Hindi ko paborito mo. Paborito ni Yami. May puwet. Pag naka-PC ka, pwede kahit ilang window Ito kahit na, pasukin. Opo, cellphone daw. Cellphone kasi Kuya Benji daw ang ginagamit nila Kuya Hindi, Romel. ate mo. Ay, mamaya kayo. Ha? Ito na eh. Bibigyan ka pa. Ha? Nasa work eh. Ang sabi? May, wala siya ng pagkain kanina. Dala mo itong ano. Ito na eh. Dala mo itong... Andito ako sa Sabah, Malaysia ngayon, Ate Maris. Si Kuya Benji kasi nakaano to eh, computer eh. Kaya kahit pala ilang windows daw, kayang buksan. Lagyan mo ng isa. Ganin ko kayo. Ayan, tapos na tayo magluto. Ayun, isang paksa. Ayun, Ito. Tapos na. May kanin siya doon. Ba't isa lang? Tinulungan mo na. At nandun kasi sa ano, taas na trabaho. Work from home. Si Gaya? Kilala niyo ba si Gaya? Si Gaya puto na yan. Nagalit mo na siya. Hmm? Nagalit din na siya. Yan na, luto na. Tapos na. Nakakaw na naman si JT. Ay, nakakaw. Tara, paano mo? Ay, sus! Ako ya! Kaya tayo kuya! Ay, Ano sus! tayo po? Parakaw na talaga eh. Meron siya? Dito tayo. Ay, sa... Parakaw ka na naman. Na kuya! Ay. Kain. May baho pa rin yan. Dinalhin ba ko sa'yo? Ang layo mo po, Kuya Romel. Ate Maris, Sila tapos na silang kumain? Tapos sila? Tara! Ate Maris, punta ako dyan. Saan ka dumaan? Gusto Romel. Ang layo mo po, Kuya Romel. May pinuntahan ako dito sa Sabah, Malaysia. Sa Malaysia sila eh. Kung kanina no? Kain po. Kain po tayo. Kain po tayong lahat. Lalagyan natin ng gamot yan. Doon kakaw-kaw. Diyan mga praso. Sana. Kain, kain. May pinuntahan daw siya sa Sabah, Malaysia. Baka katulad din ng pagpunta ni Kuya Benji sa Hong Kong yan. Kain po tayo. Ikaw, Geometry, hindi ka nakakain? Kain ako kanina. Munggo.
Kalay. Dalawang kanin yan. Eat well po kayo. Kain po tayong lahat. Kain po. May munggo kami. Yung tira kanina. Saka yung chicken, hanggang bukas naman po yun. Hindi na yun mauubos. Ano kaya? Sabay na. Natutulog na ata yan si ano eh. Si KG eh. Baka forever ni Kuya Romel. Ay, natawa si Kuya Romel. Baka katulad din ng pagpunta ni Kuya Benji. Tapos umexit na Kuya Benji. Jaime, kain po. Kuya Jaime, kain po munggo po. Saka yung chicken. Tawa lang si Kuya Romel ah. Kanin is live. Nabawi tayo ng kain ngayon. Matamaris pala hawig ni Sarsi Emmanuel. Basta si Ate Maris eh. Naharangan mo. Naharangan. Kaibigan lang Ate Maris. Ano? Kaibigan lang daw. Huh? Kaibigan lang pala. Ako yan? Mang Tomas. Ha, sino yun Kuya Benji? Hindi daw alam niya Ate Maris kung sino yun. Alin? Si Sarsi Emmanuel. Ay! Yung kaibigan ba yun nila Pepsi Paloma? Kuya Benji. Hindi nyam-nyam ka? Ha? Nyam-nyam? Di ba tatlo yung magkakaibigan? Nabalita yan. Si Ayan Sarsi, tsaka si Pepsi Paloma, tsaka may Nicolas ata. Ayan eh. Di ba Kuya Benji? Search mo Maris. Mga ano sila eh. Mga soda product. Tapos pinangalan sa mga ano. Mga sexy star ata yan Kuya Benji. Yung panahon eh. Kain po tayong lahat. Wala mo sa'yo bawal. Ma, bakit may fried chicken na? Gusto mo? Kapag ka, kung gusto mo. Kain ka. Naiiyak si Kuya Romel. Bakit Kuya Romel? Bakit naiiyak yarn Kuya Romel? Malapit mo na naman. Friend ni Pepsi Paloma tsaka si Coca. Opo, Kuya Benji, parang narinig ko na yun, na-interview na yun ni Julius Babaw. Tatlo sila. Mga sexy star. Boyfriend ko lang yan. Hindi kayo abuhay. Diba si Pepsi nga nag-ano? Na yung sa ano? Madilim ang paligid. May tumawag sa pangalan ko. Pero sabi nung ano, sabi ni Ella Buendia, di naman yan daw tungkol sa kanila. Yung kantang yan. Inano na yan niya eh, in-address na yan. Hindi yan daw tungkol yung kantang yan. Dun yun. Kasi, Ay, ayun na si Kambal mo Kuya Romel. Balik ako gumaya. Ba, naiiyak ka yan, Kuya Romel. ba? Hanip yan, sexy star pala.
Layo pa dun ah. Opo, Ate Maris, mga sexy star yan. Sila ano, Coca Nicolas. Tsaka si ano, Pepsi Paloma. Tsaka yan si Sarsi. Sarsi Munoz. Sarsi Emmanuel. Sarsi Munoz. Sige Kuya Romel, ingat po. Dahil. Naiiyak na si Kuya Romel eh. Iyak kaya rin Kuya Romel. Kasal na pala. Yellow kambal. Ah! Kaya pala naiiyak si Kuya Romel. Bakit? May ibig sabihin itong mga chat daw ng magkambal eh. Ah, natawa si Kuya Benji. Gets na gets ni Kuya Benji. May tinutukoy silang isang tao eh. Kaya siguro naiiyak si ano eh. Mas malasa pag namamarinit ng matagal eh. Madalian na yung marinit. Iba yun, overnight eh. Pero pag nag-overnight, tapos yung marinit niya talaga. Ingat sila sa Orange? Kuya Romel. Sinabot pala ng bahay ni Kuya Gatcho sa San Roque parang Jason. Malapit lang po kasi sila sa ano eh. Sa ilog. Ilog ba tawag ko? Tapang ha? Sapa. Ano po kasi yun, pero daan lang naman yun. Dumadaan. Tulad nung sa amin. Pag Dumadaan. nababara po kasi yung ano, yung sapa. Hindi Yan. pang yun, kanila eh. Pag nabara siya ng mga kahoy, talagang aapas. Pero pag walang bara talaga, diretso naman yun. Okay. May pagkain na ka doon? May Jollibee ko doon. Hmm? Hmm. Nakano na rin. Iyak yan yung Kuya Romel. Yung lalo yung Kuya Romel. Ay, si Mayora, hello. Kain tayo. Oh, Mayora. Jamet. Kay Jason, kumusta? Kayo ang kumusta dyan, Jamet? Kumusta yung panahon dyan? May kuryente na ba, Jamet? Ate Nicole, hello po. Parang sa Jollibee. Goods na po Ate Nicole. Medyo maga pa lang po ng konti. Humuhupa naman din po. At medyo nakakakain na din po ng medyo malalaking subok. Hello baby Jame. Hello, kumusta dyan? Sabi ni Ate Maris. May kuryente na ba kayo Jame? Okay lang po ako. Mayora, hello. Lang signal at kuryente dito sa amin. Madaming poste na tumba dyan dyan. Doon, Mayora. Wala silang kuryente tsaka ano. Wala nga doon. Signal. Pero nung bumabagyo meron. Tapos yun nga siguro. Ayun na, pawala-wala doon ba sa live ng ating bilang. Pumunta kami sa bayan para maghagilap ng signal. Wala na babagyo duman ata. Sa Malaysia, Belisita si Maris. Jamela, hello. Sabi ni Kuya Benji. Sobrang ganun pala din. Okay na po kami, mami. Sabi ni Mayor. Kaon kita, kaon. May ano dyan, Jamet. May dumadaan na ng bus galing Doon ba? Manila. Matanong ko lang kung may nakakadaan na ng mga Nagpaplano na kami bukas eh. may dumadaan na na bus galing ano dito, Manila. Hello, Marian de la Riva ng Bato. Sabi ni Vera. Ay, wala pa daw eh. Hmm? Wala pa daw. Pero may biyahe na eh. Ay, wala sila nakikita. Baka madalang. Baka hanggang Naga lang. Baka makdin kasi hindi naman maglalagay ng karatulayan ng
Hindi na ako naglalagay ng ano yan, ng biyahe na hanggang sa Sugun, no? May nag-post na sila eh. Baka stranded din yung May iba. pala sa Pitex eh. Ito yung nagkahan niya yan. Nag-post na sila. Kasi nandun sila. Di. Baka madalang. Baka hindi lang natin buwan o yung oras lumalapit. Sige Ate Maria, sige lang po. Hanggang mamaya pa naman po tayo. 18 na tayo. Kain tayo, kain. Na-stranded kasi yung iba. Ay, stranded Oo nga. talaga. Yung kasi yung mauna. Kasi nag-ano na kami dyan, nagtatry na Sa mag-earphone tayo, kasi kung tayong bumiyahe. Tsaka Kahit baka pa stranded. po yung ibang daan. Eh, baka pa daw. magandang tayo, magdadala tayo ng ano, mga paano natin ng pagkain. Kung kaya mo na. Pero kung hindi mo pa kaya, Try natin kung may ano na kasi hirap may stranded sa daan. diyan muna tayo alis. Wala naman yung inano ko dyan. May mga tumbang poste at puno. Nag-aalala na kasi kami dyan eh. Doon sa amin. Wala pang ano. May update na kaso. Hindi rin mapakali kasi. Nandoon si Bebe kasi. Jame naman uwi-uwi na. Uwi-uwi na mag-agong. Nag-aalala kasi kami Kuya Benji talaga. Pero kung ano, hindi pa talaga kayong makauwi. Ay, wala tayong magagawa sa panahon talaga. Maghihintay at maghihintay. At siguro hindi pa ano, hindi pa time para umuwi. Kapag di pa kayo, huwag na muna. Order ka ng ano. Kasi naman kung anong araw nakarating ka doon para hintayin natin. Diba? No? Mamaya 11:11 eh. Wow, alam na alam ng 11:11. Oo nga. Magpapunta rin nga ng power bank kasi kailangan doon eh. Bye ka niyan. Mamaya, last local. Doon eh. Kailangan talaga yun doon. Kapag bumibili tayo, nalulubatan ako eh. Siyempre nag-i-edit. Sila ano, sila friend mo. Kumusta kaya doon? Si Jamet. Si friend ni paring Jason. Si Ate Mayang. Kumusta mo kaya sila? Pwede natin yung ano. Masisira ko eh. Yung paagaan pa yan. Hindi, iba na rin to. Pag maagaan yung munggo. Nag-aagawan na yung anak na naka-yellow sa kabila. Eh, nawawala si Kuya Hope eh. Nasabay kasi yung ano eh. Next time try namin pumasok sa live ni Ate Margie. Nagkakaano lang po eh. Wala po kasi upload, kailangan ano, makapag-update po kami sa inyo. Malilim pala ang labas. Okay. Bumalik mo Kuya Romel. Tapos ka na umiyak Kuya Romel. Ba't umiyak? May nalaman siya eh. Na? Tingnan ko FB, wala. Wala pa rin. May signal talaga din Kuya Romel.
Pero okay naman sila doon. Update siya, wow. Nag-chat ulit sa akin, nag-chat si ano. Wala naman daw problema doon. Madilim lang. Hmm. Pero yung solar baka di nila mahanap na. Hmm? Yung solar doon. Ang ganda. Balita Kuya Romel. Balitaan mo nga kami Kuya Romel. Doon ako Romel. Tawa-tawa si Kuya Benji. Ano ba lang? Hmm? Ano ba lang? Ano yung... Umiwanan ko ba? Ito. Malamig sa'yo ba? Ay, tapos ata tapos na si Ate Margie mag-live eh. Next Sabi- time next time papasok tayo sa live ni Ate Margie. Nagkataon kasi ano eh. Kuya Benji, huwag kang maingay. Ganto ka, Kuya Romel. Nagkaano nung dati yung magkambal eh. Si Kuya Romel na kasi Kuya Hawk eh. Nadadamay si Kuya Benji. Kain, kain. Gutom na. Pasensya na po at medyo mabagal tayo kumain. Gutom nakakalakad ng gamot mo. Oh, ang hirap pala hanapin nun. Ang dami ng drugstore dito sa Tansa. Wala. Nakahanap sa Watson. Loading live ni Ate Margie. Iba. Marites pa. Mahina si Margie. Madilim ang place. Brown out ko eh. Mabuti nakapag-live na si Ate Margie eh. Saan kaya sila nag-charge? Sabi ko nga sa'yo, tingnan mo yung ano, kung saan yung, kung mayroon sa naan ka doon. Ano yun? Power sit up? Ano? Power sit up yun, pangalan nun no? Mahal na yun doon. Kaya nga, ha? Mahal yun doon. Order niya tayo sa online. Pag-aaralan ko na lang yung pagkabit. Nag-date sila ni Kuya Bong. Sabi ni Kuya Romel. Power sit up yun. Tawa-tawa si Kuya Rene. Para mag-kuryente tayo doon. Pag mag-live nga tayo, paunahin natin si Ate Margie para makasabay tayo sa kwentuhan nila. Ang hirap tumatawa kayo tapos kami wala kami alam. Kuya Rene oh, full of energy. Di ka ba inaantok Kuya Rene? Ay, sarap kumain.
Ate Maris Bulaga. Certain viewers daw. Hindi tayo makaano sa ano nila, makarelate eh. Tatawanan nila. Ano pa ano? Ano? Eh, ano mo nga si Nene? Pinareceive niyo pala yung kasto. Yan o. Loading daw sila. Ano? Baka yung pwesto po nila. Ano pang padighay? Hmm? Dahil hindi masarap ang palighay. Loading mo sila. Diba talaga kapag dami sipi kahit saan doon. Tawa-tawa sila. Hindi tayo makaano sa ano nila. Tawanan nila. Bukas nga. Sinan, Gusto mo lang po? Hmm? bukas, tatambay po kami sa ano. Sa live natin, Margie. Para makatawa din tayo. Si Kuya Romel, kanina payak-iyak din si Kuya Romel eh. Tapos naman. Subukan nga natin yung soda. Lagyan mo pa ng kag. Kag. Ng yellow. Kailan ako uminom nito? Menuda po. Sumat? Magdighay. Hmm. Baka si Mayote, ay. Sarap magpagdighay lang yung Smirnoff. Hmm. Isang baso lang. Isang baso lang. Hmm. Ako tayo. Ano? Loading daw. Yung, Sila Ate Margie. Namin niya Benji. may nasiglan doon? May nasiglan doon. So, siguro, inaano pa rin nila yung mga poste eh. Buti nga nakapaglalad si Kuya Noli dun sa Nabua. Pahirapan din sila. Eh, pero malakas yung signal sa nila. Abot-abot yan. Pero nakapag-upload kaya sa Kuya Noli. Nakapag-upload kaya. May update na kasi. Wala si Kuya Teddy ah. Kuya Teddy may update na po ba si ano? Idol Jacket. Yung dati natin ng 14. Hello po sa inyong lahat. Pero kung nandun ako, may alam ako doon na update. Lugar? Hmm? Lugar? Hmm? Ano? Mahihulig sa ano? Dating kinunikan ko. Ano? Ay, Ang gulol. Ah, eh, oo nga. Magbabayad ka lang naman dun.
Eh, nandun pa yung kaibigan ko. Yung meaning ni Bebe. Hmm. Naparami yung kaan ko na. Rene, wala na babagyo. Nasa West Philippines yun na ata Kuya Benji eh. Pero sa ano Miyerkules ata, ano papasok ulit, pero ano, si Segway. Ano nga, ano nga. Hmm. Hmm. Siya ba yung sinasabi mo na pwedeng sumilapin? Pero hindi ko sumilap, ha? Parang yata yung kain ko ah. Ganyan. Meron pa Benji, sabi ni Kuya Rene. Sila yung dalawang bangkay na inaasahan mo. Wala sila, ano, nandiyan lang yun. Mamasiglan sila. Hugas nila ako. Thank you, Lord. Busog na busog. Nahuli na kita. These people have worked with them for so many years. And between you and me, Umikot lang si Uwan. Kung Kuya Rene, parang sa Segway pabalik ulit. Huh? Konti. Pero may iwas-iwas pero hindi. Kasi, Lumabas, di ba? hmm. O, straight lang. Pabalik na konti. Batanes ata mag-ano. Babalik sa ulit. Konti lang. Pero yung ang laki kasi ng range niyan. Kasi may ganyang bagyo, bumabalik na ano. Balik daw next year. but we're not better friendship. Sa'yo. I can't do this anymore. Ayoko na. I'm not trying. I am working for you. Ako na maghugas. Ah, hindi yung matay. Huwag mo na ganun siya. Ano na, magaras ka na. Akit na kayong dalawa. Ito ko na magatas oh. Ito ko na. Hmm. Hugas ako eh. Sorry po. Malikot ang ating camera. Grabe naman yan si Uwan. Grabe talaga yan. May patay sa katanduan niya si Dalawata. Nalunod? Nakakalungkot yung mga pangyayari yun. Kasi yun lang. Wala talaga, walang choice. Wala kang no choice. Hmm? Sabi, wala kang no choice. Wala na, no choice pa. Ngayon lang ako uminom ng ano. Kailan last ko nito? Kasi may tinda naman kami na mga sulat ako uminom kasi Kape tayo mga may UTI. classmates. Mga may UTI. Sabi ni Kuya Romel. Napakapibigla si Kuya Romel eh. Hmm. Si Kuya Benji hindi pa nagkakape ng rainbow milk. With rainbow milk. Mamaya pa yan. Mga 12. Mana magugas pa yan mo? Busog pa yan.
Hindi ano. Huwag mo nga galawin ka ako. Parang namimiss mo lagi sa PGH ah. Pag nahila mo, umangat pa yan. Hello, 12 po. Gusto ko nang kikwentuhan eh. Comment po kung ano yung magkwentuhan. Sabay tubig. Daw. Kunti lang. Okay na. Pag walang ginagawa, mas lalong nakakagutom. Parang gusto. Para talagang uuwi ako sa Bicol, naka 4 wheels ah. Coffee, tea, muna tayo na lang. Tayo konti na lang. Tulog na ako. Uy, thank you Lord. Inaantok na si Kuya Rene. Salamat. Sarap tulog na yung Kuya Rene. Kung gin ka naman si Ian Kuya Rene. Gin ka naman si... Pero dyan Kuya Rene, goods na yung kuryente sa inyo Kuya Rene. Ayoko po bumalas. It's hard po knowing that pwedeng Pangbawi sa pagod eh. Alin ba? Pang ano, magpo-coffee tea muna daw. Ah, Kaya rin sabi ko. may pwede ni. Sabi ko parang goods up. Gin ka naman si eh. Okay na po ilaw namin. Yan kasi maano siya dyan, kumbaga mabilis gumalaw. Mabilis umaksyon. Kasi nung magbagyong Christine, yung mga dyan, tumulong dito sa Bicol, dito sa Kamsor. Yung Eleco, yung... Basta nga tayo iba-ibang lugar eh. Mas iba-ibang lugar yun, may mga taga dyan, Cebu. Ano tawag yan? Ano tawag dyan sa inyo, Kuya Rene? Tulad dito sa amin, Kasurico 3. Ano tawag yun? Wala wifi sa bahay. Wala po talaga. Bagsak po ang telco doon, Kuya Jordan. Kahit data. Telco. Yung mga doon sa Bicol, yung mga Kasurico, halimbawa yung poste na natumba, ang gagamitin nila, pala. Pero nung mga tumulong yung mga taga-ibang lugar, may mga pambari na sila. Binabari na lang, tapos salpag yung kahoy, bilis. Hindi po uso sa amin ang gin, haba liig dito. Ano sa kanila? Tanduay? Balik. Baka kula po. Tanduay ata kaila Kuya Rene. Milo parang nakatulog na. Nakaka-hyper di ba yung Kuya Rene? Yung Milo. Oo, sabi ni Kuya Jordan. Bagsak ang mga telco doon, baka may natumbo. Tanduay. Yung mga Yan, Kasurico doon tanduay. gagamitin, perno. Tapos yung pinagbilao, ganyan yun. Eh, nung Bao. bao. Eh, nung tumulong yung mga ibang lugar na bilis nung gawa. Pwede ah. Life is Tanduay. Ayaw ko yan. Doon sa amin, Sanga kasi yan eh. Sanga. Ayaw ko ng tanduay kahit kailan. Sanga yan. doon sa amin gin, tsaka emperador Kuya Rene. Iba-iba doon. May beer din, Ma- diba? Masanga kasi. Beer. Kasi umiinom din ako. Tapos Alfonso. Dati, ganyan din na inom ko yan Tanduay. Nung nauso Nauso din yung yan Tanduay talaga doon. Kusak nga, Kusak. Tag City lang dati. Kusak bugka. May try again pa, tas may may pag dun sa Tansan yan. Pwede ka pang... May promo. Promo.
May free. 2,000. Makatapos ng kabayo, tanduay. Ang tapang ng kuya rin eh. Ang pangwasan Dito, mo dito tanduay. din yan also sa hindi Walang tanduay po na sa amin. Gin na talagang nakahari doon eh. Gin. Tapos nilalagyan nila Emperador. ano. Di ba nilalagyan ng tang? Tapos yun sinisindihan kuya rin eh. Kasi yan sa TikTok eh. Gin Emperador sa Alfonso na. May beer din. Pero ano pang ano, mga Gin Bilog. Gin Bulag. gin. Ay, walang bilog doon. Ang gin doon. Quatro Cantos. Oo. Mayroon pang gin bilog. Gin Pero ang Bulag. pinakauso sa atin Nabuwa? talaga yung ano. Yung litro na gin. Si Shot Puno. Pag yan yung sinasabi ko, pag natapos yan, parang mga ano na yun. Ang laki. Tatlong gin na maliliit ang ano yun. May mga ganyong timpla na pang pan eh. Pang mga bar. Nakaduwa ng Nalagay nila ng tang. Tulad nung umatin kami ni Kuya Noli dun sa ano, si Rika nag-abay. Tapos yung pinsan ni Rika yung kinasal, sa vlog ko nga yun eh. Yun yung pang ilang vlog ko ba eh, pang ilang upload ko yun. Iya, nanak para Nag-abay si makakita Rika. kayo. Tapos ginanap dun sa Makagang. Sa Sa resto. resto, oo. Diba doon? Pagpasok doon kasi may mga event pa eh. Tapos may mga pinamimigay doon na mga mix na. Mga alak na may mga juice. Kuha kami ni Kanoli. Nasarapan kami. Kuha pa tayo doon parang Jason. Sabi ni Kanoli. Tagay-tagay kami. Nakatigdalawa lang kami. Sabi ni Kanoli. Nahihilo po. Kakahilo talaga. Masarap yun, Oo, sarap. May ano yung tama. Oo, lakas ang tama. Ano ni Talo? Sabi ni Kanoli, parang nahilo. Parang Jason ah. Kala ko juice lang. May alak pala. Sarap talaga. May ano pa nga, may lumulutang-lutang panahan. Masarap yun, mga ganun. Hindi daw Kalamansi. talaga. Hindi talaga uso daw sa kanila yun. Nakatigdalawa lang kami ni Kanoling basong maliit. Mga ano na yun, yun yung nag-aaral yun ng mga ano eh. Bartender. Bartending yung mga ano. Ngayon, kahit di ka, Nag-mix na ng mga kahit di ka nag-aral ng bartender, basta talagang umiinom ka, makakamix na kanyan eh. may Gin. mga ano, may mga uso pa Juice. naman yan yung ano. Yung iba nilalagay ng Ako'y napaapoy Yakult. pa. Di ba Yakult? Tsaka may Gatorade. Naalala ko yung pinsan nito eh. Nag-testing. Tawag silang Sinindihan, tapos pag ganito, napaso. Kinamagan, pinakita sa akin. Kaya Diyos ano, ba't lumubo yung napaso? Ay, ano ka ako yan? Brilyante ng alak. Brilyante ng alak, lumabas ka. Dito, bilog na bilog eh. Shout out pala sa'yo, Ah, Joanne. Joan, pinsan niya. Si Joanne Intia. Laki, Hello oh. sa'yo. Dito, bilog na bilog. Hindi namin binibili. Bigay ng supervisor ng Tandoy na Tandigin. Ay, grabe si Kuya Rene. May supplier Brilyante pala ng ng alak, Tandoy. lumabas ka. Eh, parang bata pa ako nauso yan eh. Yun. Yung Tandoy. Tapos lapad siya, di ba? Lapad nga, nauso nga rin ng dati. Naalala ko eh. Kasi yan ang una kong natikman. Kasi si Papa mga sinaunang. Oo. si Papa tumatagay-tagay talaga yan eh. Iniestro nga namin yan pagsasayawan. Yan yung una namin. Yung lapad talaga Yan siya. yung, yan si mama mo. Ay. Hello, Maro. ma. Ayun. Eh, si Gio, ha? Si Wawa. Wawa. Dito ka. Si, ay. Lola. Bawal ata. Ano mo? Hindi, pwede. Bawal. Halika. Bawal ata. Dito, Sige magay po, ka muna. bye-bye na. Ay ka muna kay Lola. Hi. Ah, sige. Tawagin mo. Okay, Antok ka na? bye-bye. See you tomorrow. Sleep well, Kuya Gio. Yung ano, lapad. Dati pag nag-ano kami nun, pag nasayawan, naka-straw lang yan, straw. Tapos sinundan niya na nauso dun sa Bicol, sumunod nung kusak. Hindi naman ako lasing. Yung kusak ano ma? Minsan lang. Yung matador. Matador. Matapang yun. Oo. Kabataan ko yun yung uso eh. Matador, tapos nagkaroon ng Matador Light. Biglang umuso naman yung Emperador. Emperador na. Hanggang Doon na, ngayon. naluma na sila. Hindi na. Yun, may mga ano pa rin, may mga Matador. Oh, Sa mall cheers. nga mayroon. Cheers. Tagay tayo. Kampay. Cheers.
Si mama niya. Busog. Kaya si mama niya. Hindi mo ininom. Sabi mo gusto mo mag-night. Tanduay. Parang ang pait ah. Sarap, Parang no? kapara sila ng emperador. Ganyan. Pero mas masarap yung ano. Kasi nung natikman ko na yung ano, Gusto ito po. yung pundador, parang pag naamoy ko, iba yung amoy. Alin parehas ng ano. Sikat ngayon sa amin, Alfonso. Ay. Yun, Alfonso. Ang mahal yan, kuya rin eh. Ang mahal ng Kasi yung mga puhunan yan. kabataan ngayon, graded na eh. Ang mahal ng puhunan sa tindahan yan. Yung isang Libo eh. long neck lang ata. Yun, Hmm. 400 eh. 400 ba kuya rin? 300. 300 plus. May 320, 330 ganyan. So, syempre, papatungan tayo ng tindahan. Yun na yun, sa ano na Yun yan. na yun. Tindahan na Mahal yan. yan. Alfonso, ang mahal ng ano yan kasi hindi ka makakainom ng Alfonso na walang coke. Butas, bulasan yan, butas. Dun sa amin yan, yung partner niyan. Kaya yun din ang ano. Tapos, Ma- yung isa lang yung nagpapainom, may kainuman ka 10. Bura Yung siyang puro, up. ikaw lang mag-isa yung ano. Kaya, naku. Alfonso, Lakas ang hangover mo yan pagka-umaga. Ganyan pagpapainom mo. Lakas ang hangover niyan. Kasi pagkagising mo, pagtingin mo sa bulos sa wallet mo, wala nang laman, biglang sasakit ulo mo. May hangover ka na. yung Alfonso kasi ano, pang ano, may ang katambal ng Alfonso, ano yan eh. Coke. Yan yung mga binibili sa amin kasi hindi namin ma-afford itinda. Sobrang mahal ng puhunan. Mga tambay dito talaga. Mga tanduay. Ay, tanduay, pwede na eh. Pero may ano, nakapunta na kami diyan sa Quezon sa Dolores. Dolores ba yun? Oo, doon naman. Doon Tipid yan. talaga sobrang mura ko yan eh. Yung, Tipid naman yung painom ko doon. alam mo yung ano, Tuba. yung sa 1.5. water bottle na ano, maliit 1.5. lang. Hindi kayo yung maliit nga lang, di ba? Nakakabili ng pabili nga to ba? 10 Yung 1.5 piso. nga. Ay, 1.5 na ba yun? 1.5, 10, ano? 20. 20 pesos kuya rin eh. Yung 1.5 Kasi na. pagdating namin doon, pumunta tayo ng mahal na araw. Oh. Sabi baga, painom ka. Sige ka ako. Nagbigay ako ng ano. Bili ka ako kayo. Bili ako ng 500 data yun. Kasi ibibili ng alak. Laki naman nito, kahit 50 lang. Sabi na, 50 lang. Di, bigay ko rin siya 50. Pagdating may ano, may dalawang 1.5 na. 20 pesos. 20 pesos yung isa, dalawa Pero yung ang lasa niya. masarap yan. Yung 5 peso, binili ng chicharia. 50 Tipid pesos. nga, Alam magdamag mo? nga. Di ba magdamag kami yung inom nun? Oo. Kasi tinuklas pa namin yung mga anting-anting na sabi. Magdamag, nakagastos lang ako ng wala nga 200. Eh sabi nila, baka raw malasing ako Ang kasi sarap ang tuba. Pag di na ako bagong sanay. kuha. Di na ako sanay. Eh sanay ako niyan. Sabi ni Pierre na masarap ang tuba pag bagong kuha. Ganun ba yun? No, matamis-tamis kasi. Pero nakakalasing talaga siya. Oo. Tapos yung sabi sa akin na baka raw malasing, di sanay, yun pa yung nauna. Ako magdamag doon. Yun pala. Kaya pala Triple yung naman. mga naka-display, di ba sa Quezon? Sobrang Pangit lang lalaki. yung tuba pag nabilat. Ah, Tapos pag di sanay, sigurado. nagtatae. Puro, bagano ko yan. Puro, Tatae. ganyan yung ano. Yan yung tuba, yung sinasabi. Pag nagawang, pag nagawang alak, yun na yung lambanog. Pag di naman nagawang tuba, yun na yung suka. Yung tulad ng dalang nila karot, yun ang di nagawang alak. Yun ang di nagawang Hindi ko ano. ba yung natikman? Naging Ano suka, ba umasim. yung lasa nun? Umasim, kaya naging suka. Kasi binuburo yan. Binuburo. Pag luminaw, yun ang lambanog. Malaking talaga sa tuba. Malasing ka talaga sa tuba. Sabi ni Kuya Rin. Yan, sanay ako niyan, Kuya Rin eh. Dati nga, nung nagmamanila pa ako, lagi kong may dala dun sa ano, sa Bicol. Yun din yung pasal, di ba? Mga, Si Papa dati. ang pasalubong ko, mayroon ako Ano niyan, yan? dalang plain. Yung lambanog na yun, di natuba. Alam mo, nakita mo yung bote doon malapit sa pintuan. Yan yung malalagyan ng tuba. Dala-dala ni Papa. Yung 6 liters na, lambanog, yung plain. Tapos meron pa ako niyan 6 liters na, yung 1.5. bubble gum.
Yung kulay blue. Babalak na ako ngayon pag huminto dun eh. Pasalubong ko dun sa mga tito mo. Tapos naluma yung lambanog simula nung nauso yung may mga namatay. Di ba ito dun, ba yun? Ay, ano lang ba lambanog nun? yun. May namatay? May mga namatay. Nalasan? Nalasan o nasa ano? Ewan ko baka nasobrahan yung nabalita nun. Kasi may nilalagay sila nun na ano eh. Para maging alak din. Parang nasobrahan May na. mga Ewan ko kung ingredients paano. na nilalagay. Hindi ko lang sure. Kung ano nangyari dun. Simula nun parang naluma yung ano. Yung lambanog. may mga inahalo pa nga dyan na ano eh, yung Huwag kayo uminom ng tuba na binibenta, may mix na yun talagang madalas kapunta ng ano. Oo. Di pa ka nakatry niya. may minsan masarap din yung may langka. Alam mo talaga Kuya Rene kung paano yung manginginom eh, no? Langka. Maaga na muna sa inuman. Pag ano, Di ba mura lang naman. nakabalita talaga yun eh, madami namatay. Mura lang naman yun eh, yung lambanog. Kaya madami din natakot. Kaya Dati siguro nung bumagsak yung ano, yung ganyan sa Quezon eh. Sikat na sikat Oh, yun eh. sikat. Kaya may namatay, bumagsak. 2016 last kong bilhin yan eh. Kasi Pero kada meron pa rin siya. meron pa rin. Kada uwi ko niyan talaga pag pista sa kabagong taon. Laging may dala niyan. 6 liters. Di naman natin. May mga dati ano yan, dati Kasi pag 250. manginginom talaga Kuya Rene, maalam ka na talaga sa mga ano eh. Ewan ko nga ba kung magkano na. Pero pag huminto, maganda kasi mag-day trip. Kaya gusto kong mag-day trip tayo pag bumiyahe tayo. Kasi humihinto yung mga Yun nga, bus. day trip. Ang problema Oo. pagdating doon, wala tayong sasakyan. Mayroon. Ba't wala? Ang layo natin, wala tayong masasakyan. Para tayong di kilala doon. May cellphone baga tayo, pwede tayong tumawag. Depende nga. Madami pa yan, Kuya Rene, yung gin nga, ano dati. Yung nilalagay niya ng kape. Dati. Kape. Tapos, grabe ang tama niya. Para kang ano. Bakit usapang inuman ng ano natin? Kahapon. Basta ako pag makita ako ng benta ng tuba, hindi mo kilalawag. Kasi minsan kasi may basta may nag-ano rin yan. Nakakatakot na din pala niya. Dati talaga si Papa pag galing Maynila, yan may ano yan, may bitbit na malaki yan. Na bote na may hawakan pa yung paganyan. Sobrang taba ng ano ng Hindi bote. naman. Ano ko? Ito ang likod ko ay. Napatagay tuloy ng tubig. Di naubos yung ano. Ang Mamulutan dami naman ka. kasi ng chicken. Isang buo yun. Bukas na yun. Bukas ka lang. Sa mga Ilagay ko bata. lang. Ano muna, pasabi mo sila. Lobad na yung cellphone ko eh. Lipat kaya tayo dyan. Ito nga, nakasaksak ko. Alin? Silent viewers na ang lahat. Kwento po kayo kasi wala na akong i-kwento. Saksak mo dyan, no? Alin? Tapos dito ka, lipat ka dito. Lipat ba ako? Sige na. Dalhin mo yung ano. Yung cellphone ko ang lobat, yung cellphone mo hindi. Saksak mo yung Hello charger sa mo. ating tito. Magandang gabi po. Upo ka dyan, oh. Dito, oh. Wait lang. Wala na bunta nito Hindi, na nasa ako. cellphone mo yun. Ano nga ako? Ay! Magkano na ganito? GoPro. Ibili rin natin sa Ibili natin si Baby nito GoPro. GoPro sa'yo. Para pag nasa school si Baby, oh, may electric pa na siya. Alam nyo ba ng uri ng ipis lang ko
Na iniinjam lahat na. Ah, Ano daw? Ano daw ma? lahat na daw ng ipis. Uri ng ipis lang kung nandiyan na. Abot. Hindi abo. Ang napakahaba niya. Ito na lang sa baba dito. Hindi ano ko na yan. Ang layo kasi. Diyan ka naman magbabasa. Hindi dito na lang. Kasi patok na dito. Parang nakasandag ko. Parang sinagot sa ang pintuan natin. Uy, comment kayo. Sabi ni Kuya Ren. Wala raw. Ano ba? Ay, ayun na. Nakita na tayo. Palipat-lipat tayo ng pwesto. Ayun, medyo iangat lang natin ang kauli. Paano ba ito? Ayun. Dito tayo. Kantuhan po tayo. Ulapit mo naman kasi dyan sa screen. Huwag na kayo. Diyan ka na lang magbasa. Hindi. Huwag na kayong mahiya. Comment lang. Diyan mo magbasa. Umpisan mo nga Kuya Romel. Kung ano magandang kwentuhan Kuya Romel. Silent na nga. Nasa May mabili ka? Ha? Kasi may cherry Ano po? Masakit sa ano? Magngata ang mata eh. Kasi parang nga pala. Biscuit gusto mo? May biscuit dyan. Gusto mo sabaw? Hindi naman sa sabaw. Magandang gabi po. Wala na tayong kwentuhan Kuya rin. Kwento po kayo. Para ano. Oops. Sobrang aga pa. 9:49 ng gabi po dito. Hello po sa inyong lahat. Silent na ang lahat. Na silent na talaga ang lahat. Ano Kuya Gio? Kukuha ko ng laruan. Sige po. Be careful lang po. Baka malaglag yung cellphone. Sige na. Ano gusto mong laruan? Kasi yung patch-patch mo. Wala dito. Okay na yan? Opo. Sige po. Hindi ka pa inaantok? Hindi pa. Ate Cheng. Wala si Ate Cheng. Pero nandiyan lang yan siguro Kuya Romel eh. Inaasar nyo kasi si Ate Cheng eh. Hindi tuloy pumapasok. Magandang gabi po. Kwento po kayo.
Wala tuloy tayong kakwentuhan. Wala pa sa parang gising. At sana maayos na ang kuryente doon. Grabe ang ano. Ang babalik ko doon. Wala na. Iyak tayo, Kuya Romel. Wala, nagko-comment Kuya Romel. Hello po sa mga silent viewers po. Kahit hi lang po. Naiiyak po. Hi sa 10. Ano kaya update ni Idol Japper? Pang ilan kaya si Kuya Noel? Wala si ano eh. Si Kuya Teddy eh. Siya yung taga-balita eh. Hello everyone. Hello sa vlog ko. Simulan mo nga Kuya Romel ng kwentuhan Kuya Romel. Ano tayo? Magbasa na lang tayo. Rami, Ha? Wala akong kausap. bakit? Kaya nagko-comment. Tawa lang si Kuya Romel. Sabi ko magbabasa na lang tayo ng ano. Batman. Superheroes. Lego. Help! Ano ba to? Wala na. Halalasing na lahat, hindi na nag-comment. Wala na, Kuya Ramil. Sorry po. Excuse me. Tingnan nga po natin. Baka may ano kasi. Si Kuya Rene, wala na din. Nakatulog na yun, Kuya Romel. Wala pang ano, wala pa palang update si Idol Japper. Oh. Wala pa siyang update. Baka hindi yan makapag-vlog si Idol. Oh. O baka mamaya-maya pa. Nakalive kayo doon? Wala. Ha? Wala. Hindi nakalive.
GoPro ko. Naatang kuryente kila Idol Japper eh. Matras na. Iniwan ako. Iniwan daw siya. Kainit. Ba't wala ka na yung bag doon? At pwede ibaba mo na. Sa isa mo na. Okay. Para maayos na natin yung mga gamit natin. Oh, may ano sa'yo? Mhm. Six viewers. Next, 18 kanina. Kaya na kasi pagkwentuhan eh. Kaya nawala tuloy sila. Ano magkikita ko? Ano? Parang ang sakit ng mga ganyan. May pasa ba? Mga ganyan pa. Wala eh. Doon niya siya ano, nung nakaraan kasi na nalaglag ka doon sa phone. Saan? Ang lamig. May phone. Kwento na lang ate Ann. Si Kuya Romel na lang. Ito yung papagod sa akin ngayon eh. Ito Kuya Romel, may kwento na si parang JC. Kasi Hirap hanapin. Ito yung binili ko. Maramihan na. Yun pang ilang araw na to. Dalawang araw lang yun. Tagayin kaya natin ito ngayon. Pwede. Tag-isa tayo. Magaganda straw. Asan yung maliit? Ito. Pang ano to, panghugas ng ilong niya. Ito. Minimix siya. Dito. Ito yung bagong mix ngayon ko yan eh. Hindi na yung gin. Hindi yung chin eh. Lambanog. Pwede siyang ano, kung ano ba tinatamad ka na mag-shot, pwede siyang isaksak na lang habang nakahiya. Tapos mamamalayan mo lang, ano mo na lang na nahihilo ka. Kuya Romel. Tapos Kuya Romel. Kuya rin eh. Wala na ito si Kuya rin eh. Tulog na siya. Ito yung Kuya Yan Romel. yung ano, pang mix dito. Isang ganito, isa rin ang ganito. Kasi ito 5 piraso ito eh. Kung alam mo, wala kang katagay. Wala kang katagay, mag-isa ka lang. Pwede kang malasing mag-isa lang. Saksak lang mo dito. Higa ka na. Higa ka lang. Pagkagising mo, lasing ka na. Pag tinatamad ka na ganyan pa. Saksak na. Yan na uso ngayon dito. Sa kanya naman to. Pwede kami tag-isa. Hirap hanapin. Nalilibot ko na yung buong tansa. Ito nabili ko sa Watson. Ito muna yung binili ko sa Watson. Wala sila nito. At doon sa isang Watson naman, pinapabili sa akin yung isang box na. Okay pa pag nag-gising. Pag As alam ko. hindi na, ayan na Sa- tuloy sa siya. lamig. Pula. Ah, Ox na ang signal. saan kaya yan? Tol, saan ka tol? Nakasagap ng signal ah. Baka nasa bato yan. Baka. Saan ka nga pula? Baka may kuryente na. O kaya ginawa nila ng paraan, yung wifi doon. Baka yung PLDT bukas, tas baka nilagyan nila ng battery. Tulad yung ginawa ng Christine. Oo. Ah, sa lip up.
Dalit up. Oh, kasi may ano doon, may signal, may data. Kumusta si Bibi? Tapos, kung nagbaha sa Kawakan, ano nagbaha ba dun sa ano? Nagbaha ba dun sa bahay? Data daw data. Dun sa Kawakan. Ang salamat at nandyan para may matanong tayo. Kung nagbaha dun sa bahay, yung nagbagyo. Ano? O tulad nung dati, daming tambay dyan. Daming tao dyan sigurado. Tulad nung dati. Okay man si baby. Nung pag-Christine, dyan din ako nagmagdamag. Di man Ah, nagbaha. yun, salamat. Di man nagiba yung ano, di kaya nagiba yung dirty kitchen ko dun, saka yung bubong ng gripo. Hindi, ang pinaka-importante yung kuryente. Yung wire. Saka yung wire ng connection papunta poste. Okay man lahat. O di man naputol yung ano, yung So, kung kuryente kaya papuntang maliti poste. buso, sunuyog baga sa katutungan. Baka nagampas-ampas yung dahon ng Baka nyug. inampasan yung ano, linya ng kuryente. Oh, di man naputol. Pa-check na baka buksan bigla yung ilaw. Baka i-on yung power. Baka nakalaylay dun sa hero. Oo, baka may Sa garahe. May madali. Paano? Dahil malit ipo pasuyo. Baka nakaano. Walang iba. Ah, okay. Di mo pala. Okay, salamat. Ano? Bro, Alamid, kumusta ka na? Ba't di ka nag-upload ng bagyo? Hindi yan kaya. Wala bang generator, walang wifi dun kila ano? Kila Manoy Budong? Para maka-upload? Ano ako yan sa ito? Kila Marvin? Pwede naman dun makikunik eh. Ano? Safe kami still kicking. Sabi niya kay Kuya Jordan. Yun. Ano, pakisabi kay Nini. Ano? Ako ko chat. Now lang Ah. pa-charge. Now lang naka-charge. Okay. Pero may vlog ka. Bukas lang ako. Ah, okay. Pagkasabi kay Nini, mag-order ako ng power bank. Diyan namin i-address sa Kawak. Ha? Kaya kung sakali, may mag-order kami ng power bank, tapos COD. Kung sakaling dumating na wala pa kami, bayaran ni Nini. Kasi mag-order ako mamaya, kasi 11:11 ngayon eh. Kailangan dyan magamit eh. Power bank. Tapos tingnan din natin kung mura yung ano nun? Pangalan nun? Yung Ako actual typhoon ay i-upload mo na. i-upload mo pa abong sariwa pa. Bit-bit lang. Power station ay mag-ano na lang kailangan. Mag-order na lang tayo ng ano, yung kinakabit na. Yung solar na may mumurahin pa sabi ni Kuya Kim. Actual. Pwede yun. Ma-upload mo na habang may ano. Kasi yung sa akin nga, inano ko lang eh. Taranay ko. Okay naman. Siyempre thank you sa mga nanood. Kumbaga, nire-upload ko. So, wala akong vlog eh. Para, yun nga, makausad-usad. At yun kahit papano. Kasi siyempre, salamat sa mga nagpakulay dun sa live ko nung nakaraang araw, tas nung kagabi. Thank you sa inyo. At yun yung ano ko, yung revenue ko, umuusog din. At may ano na ako, may 70 na. Yun. 70. May 70 na akong naipon na dollar. Kaya salamat sa mga... Pa naman niya, ano. Oo. Ano yan? Ano yung percent? Oh. Hindi. Ayo. Hindi, ano na. One. Ano man ba? One lang.
At ang iniisip ko yung tapos ng challenge. Oo. December ko yun. salamat. Kasi yung sasahurin natin nitong ano, ay ano, yung mga na gastos natin. Ano? Deserve congrats. I Salamat, think, salamat. At yun, Hmm. 70. May 70 na siya. 70 70. Sakto. sa December na. Hmm. Meron tayong ano, may naipon-ipon na. Pero meron din tayong, siyempre kahit paano, buwan-buwan may basahon. Congratulations, Oh! Jason. Sabi ni Kuya Jordan. Salamat, Kuya Jordan. Salamat sa inyo kasi yun nga, pinapanood nyo. Nung walang nagpapakulay, kung walang pakulay, yung regular upload ko lang, na dito, yung vlog dito, $1. $1 araw-araw may pumapasok naman na $1. Kasi di ba mapansin niyo naman yung mga upload ko simula nung nag-upload ako dito sa Manila. Yung nag 1K ko lang na-upload dito yung isang oras yung vlog na yun. Yung pag-opera sa kanya. Yung paglabas mo na. Yun yung nag 1K sa akin. Kumita rin yun ng $3 yung video na yun. Kasi yung iba skip. Yung iba nung skip. Oh. Nakikita kasi namin yan. Pag in-skip. Nakikita namin sa ano namin. Account namin. Tapos yung iba na mga upload ko na yung mga mga 500 views. Puro na yung skip. Puro brown. Nakikita namin sa ano, sa application namin. Puro na skip siya. Brown na siya. Pero pag di siya na-skip, ano yun, kulay green talaga. May papasok Oh, na. green na green. Kaya yung views din pala, hindi naman Oo, kasi sabi na ano. Pag pinagbasehan mo lang sa views, dati nga, tulad kay Vince, sa akin nangyari na rin yan. Yung tulad kay Vince, 5K views, yung vlog, walang dollar na pumasok. Kasi skip. Kasi yung views, panoorin mo yung vlog ng 5 minutes, ano yun, mag-appear na yun yung views. Matik yun, 5 minutes. Mag-appear na yun. Tapos pag inano siya, pag in-skip, Pag tiningnan mo yan, mas lalong wala. pag tiningnan mo yan sa application ng mga marunong talaga, walang kita. Kaya maraming salamat sa mga nagpapalipad pag nagla-live. At Kasi meron din akong syempre ano, kasi may movies. nagpakulay din sa akin nung naka-premier ako. Thank you. Thank you sa inyo. Maraming salamat kasi napakalaking tulong din yun. At alam ko na yun kahit nga, siyempre pinagpapaguran nyo rin yung pera na yan na nasa ibang bansa kayo. Pinapakulan nyo sa akin, pinapalipad. Thank you. Na ano, kasi pinapalipad nyo sa amin kahit alam nyo na, yun nga, hinahati yan ni YouTube. Hindi naman po yan napupunta sa amin, pero May person sa Oo. YouTube pa rin. pero nandyan pa rin kayo, binibigay nyo sa amin. Malaki din sa baon. Oo. Yung nasa challenge nga ako, yung kinita ko na yung palipad na 2.5. 2.5 yun, yung na ano ko na dollar. Laki ng tax nun, baka ma-reveal natin yung pag nasahod na. Kasi hindi mo pa masabi. Kung magkano yung matitira nun. Kasi laki nga, pag nung mga normal na nga lang na ano, hindi naka-challenge. Minsan binabawasan ni YouTube ng ano, nung $30. $30 yung binabawas. Kasi depende yan sa ano, sa revenue. Kung malaki yung revenue, malaki rin yung tax. Laki ng tax sa amin. Kaya pag halimbawa yung revenue sa loob, sa cut-off namin, yung cut-off niyan, ano na eh, 1. Yung cut-off niyan, 1.
Pag yung naipon yung sakto lang na 100, walang sasahurin. Kasi di umabot eh. Kasi babawasan. Babawasan pa yun eh. Kung baga, magbalag ka ulit, yung ano ba ngayon, ngayong November, di yan umabot ng 100. O kaya sabihin natin umabot ng 100. Di yan masasahod kasi may bawas pa yun sa tax. Kulang ng 100 yung dun sa revenue. Ngayon, pag nag-vlog ka ulit ng December, sasahurin mo na yun sa January, ihahalo na lang yun. Paghahaluin na lang yung di mo na punuan na Malaking bagay yung din. November. Oh. Malaking bagay din pala yung Oo. hindi nag-i-skip. Oo nga. Kaya nga di ba nung dito tayo nung unang akala natin maano ka na, maoperahan. Yung mga vlog ko ba ganun, mababa. Nakaipon lang ako nung ng $80. Hindi tayo nakasahod nung ganung May. Tapos nung nag-vlog ng June, nasahod ko na yun, July. July kasi pinaghalo na yun. Nandun ako nung sa Bicol. Minsan kasi kaya nai-skip kasi mahaba yung ads eh. Oo nga, Pero mahaba. dapat talaga tinatapos. Kaso sa sa isang vlogger kasi tulad namin na di ba naman sikat. Sa once na mahaba yung vlog, malaki rin yung revenue na pumapasok. Malaki rin yung revenue na pumapasok. Pero kung uploadan mo yan ng 7 minutes o kaya 6 minutes, wala namang yan, walang ads yan. Wala siyang ads. Dapat ilang minutes? 15 pataas? Di, 20? 9. 9. 9 pataas. Kasi lalo pag sobrang haba. 9 pataas. Ganun yan. Tapos kailangan maka-upload kami ng 4 o 3 sa isang araw. Kasi naranasan ko na, pinto ko na. Pag naka-upload ka ng 4 o 3 o kaya kung 5, ang revenue, lalo pag solid na panoorin yan, solid na panoorin, shareable lagi yung $20. Pag walang skip. Araw-araw pag walang skip yun. Kahit walang palipad. Yun. Pero kung skip yan, naranasan na namin yun. Kasi tagal ko na rin na sabihin natin na nagpus na ako 2 taon na nag-vlog. Kasi may mga pag January, ihina yan. Ihina yung vlog. Kasi pag Birmas lang nang malakas yung vlog. Pag January, kahit ilang upload mo, minsan pinapasokan kami ng 2, 3. Kahit ilang upload. $2, $3. Magkano lang yung araw? Maghapon ka na Kaso yun nga sabi nga test lang kasi yan yung trabaho natin, vlog. Tsambahan lang talaga yung vlog. Pag nakatsamba ka naman ng isang vlog na viral, bawi naman. Pero kung wala, di talaga panoorin, yung maghapon ng pagpinasukan ka, lagi naman na kwento na rin yan nila eh. Pag napasukan araw-araw ng $2, $3, magkano yung palitan ng ngayon ata 58 o minsan 56 minsan. Magkano na lang araw mo? 50. Tapos naggasolina kami pupunta ng Bato. Naggasolina ng 100. Balikan. Ganun yung kasi yung content natin. Pero maraming salamat sa lahat. Siyempre walang atrasan. Kasi dyan tayo kumikita. Tis-tis lang at dyan tayo nakakatulong ng tao. Dapat hayaan lang ang ads. Opo. Hindi dapat i-skip. Opo. Yun po ata yung pinakaano nila eh. Oo. Kasi yung patalastas po kasi diyan kami kumikita kasi sila yung nag-ano sa amin po eh. Sila yung nagbabayad sa amin eh. Tulad yan sa sa palabas, sa pelikula. Yung mga teleserye.
Halimbawa, kasi mapapansin nyo yan eh. Halimbawa, yung palabas ni Coco Martin. Yung mga advertise po dyan na lumalabas, may bayad po yun. Nagbabayad yun sila dun sa pelikula na yun. May bayad yun. May kontrata yun. Ganon din po yun sa amin sa sa mga nagbablog. Yung nagpapasahod sa amin, yung advertise, tas yun ang inaano niya sa YouTube. Kasi minsan kasi na-skip din talaga. May Ito- nakakapag-skip din talaga. Lalo Oo. pag Yung mahaba. mahaba talaga yung ads. Hmm. Kasi sa ibang YouTube, Kaya kami, nakikita namin yan po, nakikita namin po yun, na-escape talaga yun. na-skip. Halimbawa, ano yan, doon sa account ko. Pakita ko sa inyo. Para masabi ko sa inyo na nakikita namin. Sabi ni Kuya Romil, ngayon ko lang nalaman. Ngayon kasi ako, pag may ads, skip ko talaga naman. Mahaba pag ads. Ganun naman talaga. Kasi yung ads naman po, di naman namin po alam yan na ganun pala kahaba. Kasi yung nagbibigay sa amin ng ads si YouTube. Tulad po nito. Pakita ko po sa inyo. Reverse mo lang pag Hmm. Yan. Itong vlog ko na to. Kita ba? Kita po ba? Nakita yan oh. Ayan oh. Diyan namin nakikita na yung vlog escape. Kulay brown yan oh. Yung arrow na yung kulay brown. Yan po sinasabing skip yan. Pero pag di in-skip, ito naman, itong vlog na tong isa, may green siya. Ayan oh. Naka-green. Yung arrow na green. Ibig sabihin yan, may hindi nag-skip, mayroon din nag-skip. Tapos may nag-forward pa. Yung vlog ipin-forward. Kasi pati po pag forward pala kasama. Ito, mas maganda pag yung arrow puro green. Diyan na makikita na di in-skip. Tadi kasi nakalagay yung views. May nakalagay po yan oh, na yung views naka-green. Tapos yung Impression click-through rate. Average view Duration. Yung duration ko naka-brown. Ibig sabihin po, ilang minutes lang pinapanood Mm. talaga yun. Na ano po namin na check yan. Banong pa dito eh. Ako naman sila. Hindi mo makita sa content. Kaya namumonitor po namin yung kung magkano yung kinita ng dollar, Yung isang video. Makita namin yun. Tulad nito. Next time po alam mo. Tulad nito. May kung may views ako yung Nera-upload. nire-upload ko. Nag 6K. 6K views siya. Pero yung May skip ba? may skip. Hindi siya pure na green. May skip pa rin siya. Tapos may makikita rin namin kung magkano kinita ng isang vlog. Tapos yun nga, kasi di naman tayo nakakapag-upload ng maganda. Parang bumababa yung yun nga yung sinabi dati ni Idol Japper na hindi na recommended. Hindi na recommended ni YouTube ngayon. Yun kasi, yun siyempre,
Dito tayo sa Maynila. Yung dashboard. Dito sa dashboard. Bumaba na yun. Dati, nung naka-challenge ako, yan o. May brown na nga eh. Nung Yung series yung bumabagsak na yun. bumabagsak na. Hindi na, recommended na. Kasi bumagsak yung luz ko eh. Bira ng mag-1,000. Monitor mo din kung may nagsasubs. Tsaka ano po, monitor din kung ano, Oh, may mga bagong subscriber. kung sa Philippines o sa ibang bansa yung nanonood. Diba? Oo, makikita. Ang bagsak na talaga. Pati audience eh. Audience. Kita mo kung Makikita yan. ilang edad eh. Hmm. Hmm. Mas madami ang nanonood sa TV. Yung tapos yung mga ginagamit na gadget, yung maraming ginagamit sa ano, sa mga nanonood sa akin, TV. Dito nakalagay yung. Yung tsaka cellphone. Yung TV, ang nanonood sa vlog ko na ginagamit TV ay 46%. 46%. Yung nanonood naman sa vlog ko na gamit cellphone, 40%. Tapos yung nanonood naman na ano, computer yung gamit, 60%. 6.7. Ay, 6%. Yung ano naman, ginagamit tablet, 6% din. Ito, pakita ko sa inyo. Tapos yung mga edad ng nanonood ng vlog. Pakita ko na sa inyo. Kasi para may mapagpintuan tayo. Ayan po. Oh. I-ano natin. Ayan o. Yan. Nanonood na gamit TV, 46. Mobile, 40. Computer, 6. Tablet, 6 din. Tapos dito naman tayo sa mga edad ng nanonood ng vlog. Makita tuloy Oh, yung di ba? Sige, Age 18. Yung 18 na edad ay may nanonood sa akin ng 5%. Yung 25 to 34, 11. 11%. 35 to 44, 11 din. 45 to 55, 21. Yung 55 to 64, 26. 60 plus 24. 24. Yan. Gender. Yung male, 76%. Female, 24%. Yan. Sa Philippines, tsaka United. Yan, Sa oh. USA. Ito naman. Oh. Kung saan sila. Philippines, 69. United States, 11. 11. Canada, 2. Meron pa, dyan, ayan o. Hindi, Ito. sa taas-taas mo na, yan. Ayan yung ano, yan din po yung ano, yung sa, yung nanonood na hindi nakasubscribe. Ayan o. Oh. Mas madami ang nanonood na hindi nakasubscribe. Yung Nasa 59. nanonood sa akin na nakasubscribe, 40%. Yung di nakasubscribe, 59. Kaya yung iba, siguro, parang akala siguro nila, ano, nakasubscribe na. Oo. Pero madami yung hindi pa rin. Maraming hindi nakasubscribe. Kaya nga may sinasabi na ano yung may ano yung sabi natin na ang tawag dun community. Yun. Yung community. Kaya yung community ko napakaliit pa lang. Kaya nga napakalaking gulat ko na nakasama ko sa challenge na maraming sumuporta. Kasi konti pa lang yung community ko eh. Yung mga nakasubscribe sa akin na nanonood.
nasa 40 pa lang yung nakasubscribe sa akin na nanonood. Pero nandun yung suporta, kaya maraming salamat pa rin. Thank you po sa inyong lahat. Mas marami nanonood yung ano, mga maids na. Mas madami yung nanonood na hindi nakasubscribe. Mm. Seven Hello. Maganda naman yun. Abot mo akin yung ano. Bag. Oo, ako din po. Abutin ko dyan. Isisend ko lang. Hmm? Next time, ay sabi ni Kuya Ronald, minsan kasi nakakainis ang haba. Oo, talaga yung ads talaga, grabe ang haba talaga eh. Ano, di namin alam na ganun Hindi pa kasi, yun. hindi rin kasi Yung nila ad. alam na ganun kahaba yung ads na ilalagay. Kasi YouTube yung naglalagay po nun. Ng ads Pwede na- lang talaga bumili ng ads eh. Kaya nga yung iba naka-premium eh, Hmm. sa YouTube. Para wala silang ads na nakikita. Kasi nakakainis naman talaga yung ads. Lalo na pag gusto mo na panoodin. Kaya ganun may dati, skip at may skip mo dati talaga. di ko rin alam yan. Dati nung nanonood pa lang ako, di po nag-YouTube. Nagbabase lang dati ko sa views. Wala, laki ng kita nito kasi Bumili lang. sabihin natin 1 million views. Yung 1 million views lang, kung puro skip yun, may kita pa rin yun, pero hindi ganun kalaki. Dati nga, mayroon din akong views na 4K yung views ko. Yung pumasok na dollar. Puwento. Puwento. Walang $1. Puwento lang. Ano pa yon? 3 vlog. Yung binitawan ko sa maghapon. Basta pala hindi pala pag hindi madali ang Hindi madali. Kaya nga yung iba na gustong mag-vlog, minsan sinasabihan ko pag yung iba na gustong vlog, pwede vlog. Huwag mo tsatsagaan. Basta kung handa ka ng ma-stress. Handa ka ng ma-stress. Kasi nandyan na yung sabihin na natin na nandun na nga, tulad nung, kasi may kanya-kanya kasi nga may kanya-kanya tayong, maraming vlogger, pero may kanya-kanya, oy Kuya Ruben! Kuya Ruben, magandang gabi po. Maraming vlogger, pero may kanya-kanyang content. Good evening, kang busy pa. Sige Kuya Ruben. May kanya-kanyang content, daming vlogger. Yung napili namin na content, ay talagang sabihin na natin na mahirap. Kuya Kaya Ruben, po, sabi sabi ni namin, Kuya Ruben. sabi na natin na mahirap kasi construction eh. Yan. Yung iba naman na content creator, yung puro mga view, travel o mukbang, ano, yung sa amin talagang construction. Kami yung pinakang pahinga, di ba? Pero hindi yun nagkakakwentuhan lang. Kwentuhan lang to. Hindi yung reklamo. Hindi nagreklamo. O-open ka lang. Open. Para may mapagkwentuhan. Nagluluto pa ako ng almusal. Good Ah, morning po Kuya Good morning, Kuya Ruben. 10:31 na po dito ng gabi. Kami pinakapahinga. Di ba? Papasok na aga. Tapos, pagtanghali, kain. Pagkakain, hawak na cellphone para maka-edit. Edit na. Hanap ng signal ng malakas para may ma-upload. Kasi pag di kami maka-upload ng maghapon, walang bayad yung isang araw namin. Kasi wala kami upload eh. Wala namang bagang bayad yung
araw namin na pagtatrabaho. Kaya yung may ano, nung nakaraan lang, may nakita akong may nag-comment sa isa ano. Bigla ko lang, hindi ko alam, basta bigla ko na lang nakikita yung comment niya. Bigla nang sabi, ay, kung puro may hawak na camera yung pabahay na yun. Hindi Hindi matatapon. yan matatapos-tapos. Hindi kasi nila naiintindihan. Kasi kung di kami magkakamera, wala rin kami kikitain. Kasi yung servisyo nyo is hindi sa pag-ano is libre. Kumbaga ang ano nyo is yung kita talaga ninyong masasabi niyong kita is yung pagbablog. Kasi yun na nga eh. Yung iba nagsasabi ng ganyan. 10:32. Opo, Kuya Romel. Hindi nila naiisip na kami nga mismo, ito talaga to. Kami nga mismo, ay, wala naman sa aming mayaman sa grupo namin. Puro din kami mahirap eh. Kaso, yun nga, ito yung ano namin content para din kumita kami, para din sa pamilya. Kaya dyan din, Bagaan kumbaga yan sa yung trabaho palaran. namin sa palaran eh. Kasi yun nga, may nababasa pa na ganun, na di rin natatapos kasi puro vlogger. O sige, yung magtatrabaho dyan, puro babayaran. Wala namang pambayad dun eh. Tapos maswerte pa nga yung pinapagawa, yung napipili ng mga sponsor ni Kanuli kasi sila nagkakaroon ng ano eh. Baga, nagkakaroon ng magandang bahay na gagawa namin. Kami nga mismo, tulad ko. Wala pa akong bahay na sarili. Ayun, sige. Yun, sila Karot, ganun din. Ang nireklamo lang natin, hindi po yung Di, wala dahil po, sa wala. hindi Pinapaliwanag reklamo ko. hindi reklamo dahil walang Hmm. sound. Ang reklamo kasi yung comment talaga. Di, Parang pero ano, nakakaano lang, hindi sila parang basta magbibitaw lang ng salita Hmm. na hindi nila pinag-iisipan. parang paliwanag lang yun. Na yun nga yung nabasa ko na ay kung puro Nabasa vlog- pala yun sa akin yun. Sa akin yun, vlog ko yun. na sabi na, Hmm. kung puro vlogger hindi yan matatapos-tapos. May nagsabi pa na next year pa yan matatapos kasi konting utot lang Vlog, video. tapos basta konting galaw lang. Eh, yung mga sponsor nga, di nagre-reklamo eh. Kasi nakakakaintindi sila. Ganun yung ano eh. Pero, sige lang, ano lang. Kasi pag nakatsamba naman ng bayaran na video, na iba vlog, doon naman bawi na lang. Parang ano nga yan, parang yung I'm back, sabi ni Kuya Benji. Hello? Yung pagbablog, parang ano, parang negosyo, parang sugal. Magpapakilala ka muna ng kumbaga, bago ka makilala. Kaya Babelo, Hi Kuya Bobby, good evening. Kuya ang dami Bobby. pang pagdadaanan. Lahat naman kasi, yun nga, Kaya si Kuya Noni nga, ano eh, nagpinto rin yan. Siyempre, dadaan ka muna sa sa malubok na daan. Pero mas Bago mo mapuntahan yung, kasi, hindi mo naman kaagad ma-achieve yung tawag, di ba? Pero magsisimula ka muna sa baba bago ka umangat. Ganun yun. bashers yan. Yeah, Hindi, yung naano lang po. Yung napagkwentuhan lang. Yung nabasa Walang ko matapik talaga eh. yung nabasa talaga na hindi kami masyadong yun lang talaga yung nabasa ko talagang may nagpapagawa mo. Kung puro vlogger yun, hindi yan matatapos-tapos. Hindi nila alam yung sa likod ng paggawa ng isang bahay ay isang sakripisyo din ng isang vlogger din. Kasi ang mahirap kaya nga po iyaan mo na yung mga bashers sa ni Kuya Benji. Wala, ano lang naman, napagkwentuhan. Nagsimula sa dun sa views na pinaliwanag ko kanina yung views. Na, nandyan si Kuya Romel yung nakano nung views na kwentuhan. Yung sa mga Yung ganun. escape, tungkol sa escape. Serene nang bahala sa mga basher. Yun. Pero di naman ako nag-ano sa Hindi na tayo. Sige lang. Yung
Yung Kaya pansin lang. yun kasi yung may nag-ano sa akin, may nagsabi na gusto niya rin daw mag-vlog tulad namin. Kako may naisip ko na bang content. Kasi yun talaga yung ano eh. Pag isang vlogger ka dapat may content ka ng sarili. Yung tulad ni Kuya Noel na yan talaga yung ano. Yan talaga yung content. At yun, Kanya-kanya oh, content. Yung iba na, yun na rin, bumukbang, di ba? yun na rin yung content namin. Pero hindi rin natin alam yung struggle ng isang Oo. nagmumukbang. Kasi pwede, Nakaka-content lang kami ng ibang content kapag wala sa team. At tulad nito na wala akong ngayon sa team. Kung kaya ano na lang yung pwede live. kong ano, mga content. Kaso yun nga, yung sabihin natin na wala talaga. Wala. Pero may ano lang yan. Update lang. Oo. Kumbaga, Baka gawing bagoong sila ni Macbal. saka di pa naman, baguhan pa lang tayo. May aabot din, may mga time din yan napapabor din yung iba. Yung panahon. Ako nga, swerte ko nga kasi yan nga si Otto, si Pula. Ilang taon yan bago na-monetize? 4 na taon ata, o 5. Bago na-monetize, ako, nung sumama ako sa kanila, ulit. Wala nga isang taon, buwan lang. Monetize ako. 2 months ata. Oo, Monetize ka na. monetize ako. Na-monetize ako, nasa Bulacan. Yung sinama ka. Sinama ako ni Kuya na nagpalitan kami ng drive. Kaya grabe talaga si Kuya Noli. Yun ako na-monetize eh. Tapos nagpunta pa kami dun sa Divine Mercy. Na nagsimba kami dun ni Kuya Noli, may ano ko dun eh. May pinangako ako dun. Eh, kaso di na ako naalok ni Kuya Noli na pumunta ulit dun. Nagdasal ka ako dun na gano'n. Kumbaga naghiling. Kasi may hilingan doon, yung naglalaglag ng barya. May binulong ako doon na ano eh, na pag ma-monetize ka ako at makasahod na sa YouTube ka, kung babalik ako doon para magsimba. Pag sinama ko ulit ni Kuya Noli, di naman sinabi ko na pupunta ako doon. Pag sinama ako ni Kuya Noli, babalik ako doon sa simbahan yun. Yun nga, bago kami umuwi ni Kuya Noli, monetize ako. Monetize ako. Pero Doon ako nagsimba ka ulit bago mo. Hindi na, kasi isang beses lang kami ni Kuya Noli pumunta din eh. 3 kami nun, si Kuya Joey, yung pinsan niya, na nag-try din na nag-vlog. 3 kami doon nagsimpay. Tapos, yun nga, nung mahal na araw na isa, kapag di naman ako nakasama kay Kuya Noli. Okay lang sa amin tumagal bahay ni Taling. Yung mga basher na walang ambag, yun pa yung mga magagaling magaling mag yun lang talaga napansin ko din eh. Yun yung pinaka-isa sa pero hindi naman nagagalit, parang tatawa ka na lang kasi alam mo yung totoo eh. Parang yun nga yung sinabi, puro vlogger kasi hindi ko tapos Kasi, ang ano dyan, kung yung sponsor na yung magreklamo. nakilala kita Kuya Jason nung naglinis ka ng bahay inuupahan ni Kuya Noli nung ginagawa ang bahay ni Rika kasama mo si Kasingel. Yun. Yun yung pang-ilang vlog ko ba yun? Pangalawa ata yun. Di ba? Pangalawang vlog ata yun kasi yung una kong vlog, yun nga yung house blessing kay Rika. Yun ang una kong vlog. Tapos, umuwi sila Kuya Noli nun eh. Tinawagan ako. Sabi ni Kuya nun, ito, content. Kasi di pa ako nun monetize eh. Kahit may mga tugtog pa yung ng vlog. Content, linisan mo yung dun, yung apartment. Sabi ni Kuya Noli, yun. Naglinis kami dun. Para may content nga. Tapos, birthday ni kanina ba birthday yun? Kay Rika o mama ni Rika na nagluto doon ng pansit. Nagluto ako ng igad doon. Yun din. Maganda rin yung views nun. Oy. Yun pala yun. Kay Wala, Kuya Will pala yun. Natatandaan ko po yun. Oo. Tapos, may vlog pa akong 5 vlog ata yung nag-abay si Rika.
Ako rin yung driver nun ni Kuya Noli. Doon sa kotse niya. Yung kwentang inuman mo kanina. Oo, may alak dun sa loob na. Alam namin ni Kuya Noli juice. Inom kami dun. 5K views yun. Tapos mga sumunod ng upload ko, dun na sa bahay ni Mary. Yun na yung Yung ginagawa namin. Vlog ni Mary. Tapos, bago kami pumunta ng Bulacan, kasi isusunod na yun, patapos na yung bahay ni Mary, isusunod na pagawang bahay yung kila Badit. Halimbawa, kinabukasan, pupunta na kami ng Bulacan. Nung hapon, pumunta kami dun kila Badit. Nag-vlog dun si Canoli, tapos pinablog niya rin ako. Pero, siya yung unang nag-upload. Behind the scene lang ako. Para monetize kasama ka sa akin. Grabe si Kuya Luli, magturo din kay family Oo. sa dati. Tapos pag galing namin kila Badit, sinunod namin na ibili na ginon si Chinchin. Pinunta namin ni Canoli dun sa school mismo. School. Yun. Tapos na yun, kumain kami dun sa Crispy King. Yun, kasama yun sila si Chinchin noon. Tapos kinabukasan noon, bumiyahe na kami puntang Bulacan. Pagdating namin sa Bulacan, bago umuwi, doon ako na-monetize. Tapos mga 2 buwan, pagka-monetize ko, nakasahod na ako. Nakasahod na ako. Kape tayo, gold coffee at coffee with. Yan, masarap talaga yung Kuya Benji. Yung pinaka-the best na coffee in the world. Sumahod ako, nagtatrabaho na kami, kila Badit. Doon na, kila Badit na. Doon na ako nagkaroon ng sahod. Tapos, pinadala ko agad yung pera kay Bayaw. Di ba ma? Yun na yun, yung unang sahod, yung GoPro. Ano, yung ginagamit ko ng GoPro. Yan na yun. Wala na yung GoPro. Ito na yun. First sahod niya ay Oo. tada! Ito na yun. Yung ginagamit ko, ito yung unang sahod. Na yun nga sabi ni Pula sa akin na, nauna pa ako sa'yo, ba't ikaw yung unang nakabili ng GoPro? Yan. Kami pa lang yung may GoPro nun, si Kuya Noli, saka si Vince, tapos ako. Kasi binili ko talaga, nag-usap kami nito eh. Kaya ako, plano ko, gusto mo ka ako. Kasi mga plano, usapan Dati namin. kami nag-uusap sa Oo. mga plano sa Kaya ko payag ka yung una kong sahod sa YouTube kasi ano eh, yun na yung trabaho na, sabihin natin nga, ito na yung trabaho ko eh. Kailangan talaga mag-invest. mag-invest ng mga gamit pang vlog. Kay Kuya Noli din na monetize si Alamig at Opo, yung opo. dalawang mag-asawa. Nalimutan ko na pangalan nila. Oo, oo. Doon, kay Kuya Noli po yun talaga. Kasagsagan kay Rika. Yun na, sabi ko sa kanya, bibili ko ng GoPro. Pumayag naman siya. Di, Kaya pero talagang pag... ano, nagbablog siya pero Cellphone. ako walang tigil din sa pagtinda kasi syempre may ano, yun din talaga ang Kasi negosyante talaga kami namin. nito. Ito na rin ko lang na-vlog hanggang sa ngayon na vlogger na. Ito na yun, nagkaroon na ako nito. Binili ni Bayaw. Grabe pinagdaanan itong GoPro na to bago nakarating sa akin. Na-stack muna to dun sa ano, dun sa pinsan ni Kuya Noli kasi si walang- ano nga yung vlog ni Kuya Bicolano. Bicolano. Bicolano vlogger Kasi si Kuya. nabili na to ni Bayaw, walang uuwi ng Bicol. Ngayon, kinuha to ni Kuya Joey dun sa ay natid ni Bayaw dun kay Kuya Joey. Kasi yung pinsan ni Kuya Noli, si Kuya Joey, uuwi kasi nga yun nga, patay yung asawa ni Gatcho. Yun naman, nakalimutan. Nakalimutan to ni Kuya Joey. Nakauwi na siya. Excited na ako nun na gumamit ng GoPro eh. Excited ka ako, nandun na si Kuya Joey, puntan ko. Nakalimutan ko. Kaya ko nagbibiro lang. Yun pala totoo. Pakamot mo muna dito, Oo. mamaya ka naman pwede. Nakalimutan niya tong GoPro na to. Di okay lang ako kasi nakalimutan eh. Pero nandun naman sa bahay, sabi niya. Di tagal pa bago nagpa-Maynila kasi nag-living pa nga eh. Oh, pag balik ni Kuya Joey sa Maynila, pina-GNT na lang to. Pina-GNT na lang to. Doon na sa amin dumiretso.
Grabe pagdaanan nito. Bago nakarating sa akin. Pero grabe yung ano, yung, di ba yung sahod mo lang kasi, Walang konti sahod pa yun. lang. Walang Pero sahod. grabe din yung ano, itininda namin para madagdagan din yung ano. Kasi may mga Dadagdagan. ano din eh. Accessories. Ito, yung accessories, ito, medyo Memory may card. ano din. Yung memory card, may kamahalan din. May kamahalan. Kasi, tas may battery isa. Tsaka yung ano, ito yung mga tempered. Basta itong GoPro na to, nakompleto ko siya. Simula pagbili. At hanggang least sa- marami ka ng remembrance ko. Opo, opo. Kuya Romel, Pero grabe dahil naman po yun sa inyo. sa mga Dahil sa inyo yun. Kasi kung wala naman kayo, wala rin talagang kita. Basta ito, kasi kinikwenta ko yun eh. Hanggang sa ginamit ko na bumili nito, bumili ng memory card. Kasi iba pa yung memory card eh. Bumili ito para pag nalaglag, safe siya. Nasa 30. Nasa 30 na. Yung nagastos ko. Kasi mayroon pa tong nilalagay ko dito pag gusto ko siyang ilangoy. yung Kasi ito, waterproof. siya, waterproof siya. Pero sa akin, iniingatan ko talaga siya. May bumili pa rin ako ng suporta niya para di kagad masira. Eh, ngayon, yung GoPro ko dalawa. Yung isa naman, po, isang regalo po. GoPro, bigay yun ni Kuya Jojo. Kaya yun, maraming salamat kay Kuya Jojo. Kuya Jojo, thank you po. Yun yung Hero 9. Nabigyan ako ni Kuya Jojo, nandito naman. Saludo ako sa mga viewers na gano'n ito na support sa inyong lahat. Walang iwan. Opo, Kuya Romel. Ito na. Bigay ito ni Kuya Jojo. Ah. Anong hero Nine. na to? Ito, 10. Ito Ito, 9. Ito, binilihan din po namin ng ito, Handle. handle, tsaka yung ito yung Memory card. yung ano to? Case, Oh, tempered. Pura Saka- naka-tempered. Ito, binilan ko ng tempered. Kaya pag yung GoPro ko, tanggalan niya ng case. Wala yung kabangas-bangas dito. Yung mga pindutan niyan, goods na goods. Lalo na to, mas iniingatan ko to lalo eh. Kasi yung regalo remembrance talaga kay ni Kuya Jojo. Jojo binigay. Bagong-bago pa siya. Walang mga bangas-bangas yung mga pindutan niya. No? Binilan ko kasi, binilan ko po agad Oh. ng ganito eh, kasi syempre, Siya naman yung taga-bili ng accessories. May mga tempered siya. kasi si Vince nakabili din yata ng kalabaw unang sahod niya din yun kung Hindi. hindi ako nagkakamali. Hindi ko lang po alam. Hindi po. Asyo na. Yun na pundar. Sunod na pundar ko naman sa ano. Pagka ano ko na. Yun na yung kalabaw. Kalabaw din po Kuya Romel. May kalabaw na. Nakapundar din po Pundar. kami. Nabili ko yun nung di pa nagpapa-check up kay Mrs. Last year. Ano yun eh. Pagkabili namin, oh, Pero Oh, ano last year. yun, nabili natin sa tiyan pa nung nanay nung kalabaw. hindi. Nasa tiyan na ba? Na ano na. Ay, anak na ba? Ano anak na, nagdididi pa. Yun. Kasi ano yun, bili ko nun. 18,000. 18,000 yun. Kasi yung price nung ano, benta nung may-ari, 20. Tapos yung pera ko na, kasi lagi ko nagsisavings nga. Yung pera ko, 18. Kung gusto mo ako, 18 na lang tinawadan ko. Nakuha ko ng 18. Tapos sabi niya, bibili raw siya ng Next bahay ngayon. Ay, magbilang anghel ka Kuya Romel. pwede, dalawa yan. Magbilang Pwedeng- anghel ka Kuya Romel. Pwedeng bahay o baka kasal. Manifesting. Oh, yan yun. Manifesting para Kung sa hindi bahay, baka kasal. Pero hindi po. Dalawa yung ano niyan. Nasunod. Manifest pa lang. Oh, nasunod na plano. Eh, yun na nga. Ayun yung may kalabaw na po kami. Oo, kalabaw kami. At Kaso yun, lalaki. Pero nung nakaraang buwan, naipalit na namin ng babae. Kaya babae na, dadami na yun. pero yung ano po kasi may caretaker po kami ng kalabaw. Siya yung nag-aalaga. Siya po may caretaker po Oo. kami ng kalabaw. Kasi ako di ko nung di ba may maano. usapan din yung ganyan? Yung alam ba, pag nanganak yung kalabaw, yung unang Yung anak sa unang kanya. anak sa caretaker Oo, po. sa kanya. Nung Pinaampun namin. may caretaker po yung kalabaw. Yun po yung sa probinsya kasi namin ganun po pag halimbawa katulad po namin hindi namin yun mababantayin yung kalabaw. Kasi lagi kong wala. Ipapa-alaga mo sa iba.
Tapos pag nanganak yun, ang unang anak, sa caretaker mismo. Pag nag-anak next, sa amin naman po. Pag next, sa kanya naman. Palit-palitan. Parang ganun po. Pero siya talaga po yung mag-aalaga. Tapos, pagka ano ko nun, pagkabili namin ng kalabaw na yun, mga isang linggo, nag-contact na yung PGH sa kanya. Kasi online to na Dapat yung unang anak sa kanya. Opo, O, sa ganun kanya po po yun. dito, Kuya Oo. Romel. yun na, Unang anak sa nag-contact kanya. na yung PGH sa kanya na, yun na nga, umpisa na yung check-up. Doon na. Nabago na Doon na ang ano, nagsimula na, tumagilid na talagang Ang- ubos. yung hanap Oh, buhay. dati, kada sahod ko, alam mo, sumahod ako ng, kasi Kahit mababa. sa aming mga Muslim, ganun din yung Oo. una. Ganun din po pala. Kasi, alam mo, sumahod ako nun, kasi mababa pa naman talaga. Yun yung Mary na next. Grabe. Yun yung sunod. Yan ang sunod. Kuya Benji. Pero, Yung tahi ko, Kuya Benji. oh, tapos yun nga, dati nung di pa kami nagsimula ng gamutan, alam mo, sumahod ako nun ng 10 monthly. Yung 5K, lagi ko yun iniiwanan sa ATM ko. Yung 5K sa amin. Tapos yung iba sa kanya, yung iba sa akin, panggas ko rin papunta dun. Yun. Basta pag dating na ng sahod, di pa namin na babawasan yung natitira. Kaya nakakabili ko ng mga may napupundar-pundar. Pero kasama ng pag-YouTube is kasama din yung pagtitinda natin. Kasi Kasama na dun. pag kung YouTube Oo. po talaga ang pag-uusapan. Hindi Kung kaya. Hindi kakayanin. Hindi kaya. Kahit hindi kakayanin na. Kung basta-basta aasa lang ako sa aasa lang kami sa, alimbawa, nag-YouTube ako, wala akong tindahan. Kumbaga, si Mrs. nasa bahay lang, walang kita yung tindahan. Di kaya. Hindi kaya. Kaya Sa yun, akin, kaya katulad yun ko po, na- hindi rin Oo. alam ng tao, ikaw is nagbabakbak ka sa vlog. Sabi ko na, ako din, Muslim si Romel. Si Opo, Romel. Muslim yan Oo. si Kuya Romel. Mm. Si Kuya Romel Nur Hasan yan dati eh. Bakit naging Nur Oo. Hajib? Kuya Romel. Yun, Assalamualaikum, Kuya, Oo, pati si Kuya Benji sa ano din yun. Kuya Romil. Sa Saudi yun. Ayun. Kaya yun po, kakatambal ng pagbablog niya is ako din. Oh. Hapit na hapit din Totoo po sa, yun. sa Kung- tindahan po. Taga-Sulo daw, tausog si Kuya. Tausog. May pinsan po ako na Muslim sa Marawi. Yung mama niya, kapatid ni mama. Ano ang apelido nila? Yung Muslim kasi, Abdullah? hindi, iba-iba yun. Iba-iba yun kasi yung napangasawa ng tita ko, 2 beses na napangasawa ng Muslim. Tapos, nag-try kami nga, nahanapin sila sa Facebook. Kaya pala nahirapan kaming maghanap sa kanila. Kasi yung paliwanag ng pinsan ko, yung Muslim daw, ko kung totoo. Kasi yung pinsan niya sa akin eh. Halimbawa, ako, di ba mag-asawa tayo? Tatay niya yung Nur Hajib. Ano mo, halimbawa, ako, yung asawa ko nga, si Bibi, pwede ko palang i-apelido yung pangalan ko. Kaya pala ang apelido nila Oo. is Pwede palang i-apelido yung pangalan eh. Kaya pala nung sinabi nung tita namin na hanapin yung ganitong apelido, di namin mahanap-hanap. Kasi yung apelido nila, yung pangalan ng papa nila. sabi ni Kuya Romel. Pero hindi lahat ng tausog masama ah. Oo, Hindi ko alam yung ganun. tausog na sorry po. Pasensya na po at medyo ay naririnig rin. Oo. Okay. Iyakan Badyaw. Ayun. Pero nahanap mo na yun, yung pinsan mo. Oo, kasi pinadanbaga Hindi, namin. yung isa. May isa ka pang pinsan na nawawala. Sa Facebook, pinakita nila. Tama si Kuya Jason. Oo, di ba? Ah. Yun, pwedeng ano. Halimbawa si Bibi, pwede ko siyang apelidoan ng Jason. Kaya tapos yung siya naman. Kaya pala silahan, ang hirap na Oo, hanapin yung mga Kaya kamag-anak. nangyari nun, Itinakas kasi yun sila, di ba? Nung ano, kinuha lang. Nung tatay ba? mali. Mali ba? Naghiwalay. Naghiwalay nga. Yung isa sa tita ko, kasama namin yung isa. Oo, classmate ko nga yun eh. Nandun sa Marawi. Madami ko dito, Kasi friend Marana. Naghiwalay sila. Ngayon, yung pinsan ko,
ano siya, kung baga paborito siya ng lolo niya. Paborito. Paborito talaga siya. Nagsisilos yung mga ibang mga apo. Yun. Nung namatay na yung lolo niya, kinalaban siya. Pati nung mga tito niya. Kinalaban siya. Kasi wala na yung magtatanggol. Yun, kinalaban. Tapos nag-asawa na siya. Nung time na yun, naisipan niya na hanapin kami. Yun, naalala niya yun, yung apelyido nga na Padua. Apelyido nila mama. Nag-shoot sila sa kasi maano yung asawa niya eh. Kasi matalino yung asawa kasi siya eh. Yung baga, parang Investigador ba? yung pinag-aralan ng babae, parang siya, yung abogado ng mga Maranao. May siya eh. May term. May pangalan. Basta sabi niya, abogado ng Maranao eh. Meron ako dito, kaibigan dito, Yakan Badyaw. Hmm. Iba-iba din talaga. Yung ninanap, dahil meron naglabas ng mga Padua. Lahat ng mga Padua lumabas sa YouTube. Pinag-chat nila na kung kilala si ganitong pangalan. Natay niya na si Tito Jun nga yung nakontak. Na na-chat. Nag-reply si Tito Jun, kapatid ko yan. Yun na. Nagsabi na sila ng problema. Gusto nilang umalis din sa din sa Marawi. Kaso wala silang pamasahe. Magluto ka amin ng pastel chicken. Yung masarap yun, pastel. Iyan po ipatry ko kay parang dito. Marunong ako yan. Anong Marunong mahilig ako yan. magluto eh. Pastel. Kasi natikman ko yan dyan sa Maharlika. Tunay talaga, Muslim talaga yung may gawa. Oo. Kasi Kasi- yung, pasensya na po sa iba kasi Oo. Dyan sa Pag- Maharlika. Di yan pag ano nawawala. daw, pag hindi talaga Muslim ang nagluto, hindi talaga daw makukuha yung pastel na sinasabi. Sarap niyan. Pasensya na po sa ibang nagninegosyo, pero yun talaga ang Muslim sabi talaga. nila. Kasi Dapat dyan sa daw Mar- talaga Muslim daw sa po yung Maharlika, nagluto eh. puro mga Muslim dyan. Wow, sarap. Oo. Ipatry mo. Pero kaya maglutuin yan. Kasi nakita ko yung pagluto nila yan. Muslim talaga Oo. yung Kaibigan kong Muslim, sinama ako dun sa Maharlika. Tapos sabi niya, gusto mo tikman ng na yan. Kala ko sinangag. Pastil yan. Yung may mga kinunot na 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 chicken. chicken. Tapos binabalot dun sa saging. Sarap. Napakasarap Kasi talaga. ngayon, Ano lang yun? yung pastel eh, kaso yung Ano? iba nga. 15. 15 pesos lang. mahal. Hindi ko lang alam kung Siguro magkano. na- Magkano na ngayon. Basta 15 lang yun. Tawa pala sa Quiapo. Oo. May tag-15 doon sa Quiapo. 15 lang yun. Napakasarap nun. Tapos simula nung natikman ko yun, pag halimbawa gusto kong matikman ulit yung pastil, nag-chat ako sa kanya. Ako, bumili ka ng pastil, ito yung kainin natin pag break time. Kasi nasa siya, nagtatrabaho din dati, katrabaho ko dun. Nasa Clover nga kami nun. Kaya habang nagpo-clip ako, doon lang ako, inaapag ko lang. No, kasi nasa dahon. Nakasada ako eh. Inaapag ko lang kasi. Sarap niyan, pero kaya kong lutuin yan. Kasi nakita ko yung pagluto niya. Sarap, masarap Iba din talaga pag sila mismo kasi yung nagluto. Hindi mahirap gayahin. Pwede rin mag-apelido ang anak mo sa pangalan ng papa. Oo, pwede. Oo. Yun nga, tama pala eh. Totoo pala yung kwento sa akin ng pinsan ko. Tapos yun na, bago yun napunta sa amin yung pinsan ko, kailangan nagkwento sila na ganito may problema, tapos gusto nilang pumunta sa amin kasi wala nang kakampi doon. Kasi walang pumasahe. Kinausap ako ni Tito Jun, naghati kami nun. Nagpadala kami dun sa Marawi ng tag 4,000. Tag 4,000. Silang tatlo, yung isang anak, saka yung mag-asawa. Tapos, sabi namin ni Tito Jun yun, dapat mag-aeroplano sila. Kaso yung pinadala namin 8,000, kulang. Ginawa nila, nagbarko sila. Ilang araw, naghintay kami, tagal. Galing dun sa Kasi yung pag-alis nila dun sa Maranao, takas lang eh. Hindi sila pwedeng malaman na umalis eh. Tumakas lang sila dun. Yun, sinundo ni Tito Jun. Parang sila sa laot eh. 3 gabi, 2 araw ata yun. Bago nakarating dyan sa pier. Food yan ng Muslim. Masarap yung kinakain ko dito sa Pale Consulate. Tinda ng mga Muslim. Po Kuya Benji, kaya nga, pag Muslim daw po talaga, feel na feel yung pastil eh. Ramos Papa mo. Opo. Tapos,
May pinto pa yun. Yun kung totoo. Halimbawa, anak mo, anak ko. Pero di tayo mag-asawa. Anak mo sa anak ko. Baby pa lang, Pinagkakasundo. pwede natin pag-asawahin sila. Pwede na pala yun. Pero pagsasamahin pala yun, kapag may mga isip na. Kumbaga, pinagkakasundo. Oo. Pwede na nga raw ikasal eh. Pwede na sanang kasalin eh. Parang ganun yung Sa kwento mga, nun eh. sa ano nila. Kasalin na. Pero pagsasamahin daw yun, kapag may mga isip na. Akala ko dati si Comment Romel ka at nga, Romel Kuya ay Romel, isip. kung totoo yun. Kuya Benji, alam din yan sa, Oo. nasa Saudi si Kuya Benji. Ganun Si yung- Kuya Ruel po, Kuya Benji, si Kuya Hope. Hmm. Nagkamali lang. Ay, na ano, na nabasag daw yung cellphone. Correct pa rin Jason. diba? Ganun yun eh. Paano Ba? yun? Yung, di ba may nakikita ako na ano, Yan. yung first time nila nagkikita pero ikakasal sila. Totoo ba yun? Di ko alam. Tapos dinadasalan nila, Di ko ay alam. dinadasalan ng lalaki yung babae. Di ba Tapos, Kuya Romel, totoo ba? isinama rin ako Nakikita nun. ko lang sa online sa na ano, first time nila ikakasal sila, first time din nila magkikita. Hmm. Tapos pagdating ng lalaki, ginaganyanan, dinadasalan yung babae. Tapos sinama niya, di ba sinama ako ng barkada ko sa dun sa Marlica. Mm. Tumira din yung pinsan ko na yun sa Marlica. Kasi nahanap nila yung mga, Kamag-anak din. hindi niya kamag-anak. Kapwa nila Muslim. Mga Muslim na, ano niya, tawag niya, mga fans. Mga fans niya dun sa Maranao. Kasi yung pinsan ko na yun, Singer talaga Singer yun. Banda talaga yun. singer siya dun, sikat siya dun sa Maranao. Sikat siya doon. Lalo So, pag may pala mga, siya. kapag, si Kuya Roel po, Kuya kapag Ben. may mga ano po, may mga, yung eleksyon, yung mga kandidato yun doon, siya yung gumagawa ng mga jingle. Basta sikat siya dun sa ano sa Maranao. Vokalista yun. Bukalista siya. May banda sila, siya yung bukalista. Singer siya dun sa ano sa Maranao. Yun, nakita siya, kasi pumunta kami noon sa Alabang eh. Ay, Bikutan. May nakakita sa kanyang Muslim. Nakita sila, nakilala. Napagkasunduan na yun ng mga magulang Oo. nila. Napagkamalan din ako dun na ano, na Muslim. Dun sa Marlica eh. Kasi yun nga, yung balbas ko dati, napakahaba. Akala nila, tapos nagsusuot pa ako nung dati nung sombrero na yung bonnet baga man yung pang Muslim. Yun ang suot ko pumunta dun eh. Nagkamalan nila akong Muslim. Eh, si ano nga, yung pinsan nyo rin na nag-abroad, yung naging Muslim din. Tinanong baga ako nung na Muslim ka. Yan na, Pero Muslim na talaga yun. yung tita, Muslim na kasi yun eh. Parang lolo ko na din. Lolo niya. Tapos nakita niya ako dun sa dun sa kanila. Tinanong ako kung Muslim na raw ako. Kasi may sombrero ko dati na sinusuotan. Mas napakahaba ng balbas ko. Pero Ako si hindi pa ano, ako Muslim. di ba may kapatid pa yun yung hinahanap niya din? Oo. Nandoon pa din ba? Pero ko sa Facebook, nandun. Pero okay siya. Ano yun eh. Siya yung parang ano. Nag-aaral yun ng ano, yung Quran ba yun? Quran. Parang nag-aano siya maging, kasi pag nag-aral ng ganyan, parang Oo. kumbaga sa ating mga Katoliko, Pare. parang papare. Oo. Lahat naman sila, pati yun yung pinsan ko na binigyan namin pamasahe, bumalik ulit dun sa ano. Bumalik din ulit sa Marawi. Pero ngayon parang pati rin siya nag-ano ulit. Pumasok ulit siya. Kasi dati, bata pa siya, kinukulong daw sila eh. Kasi ang ano daw, napakakapal ng libro na binabasa nila. Yung Muslim tradition. yung Quran nga. Tama, Quran ata yun. Pasensya na po Oo. kung hindi po namin Oo. mabanggit. Tumatakas daw siya eh. Nakakulong daw sila niyan eh. Eh, bata pa eh. Oo. Tumatakas daw siya. Kasi dami daw binabasa. Nung pinapagalitan siya. Tapos nung paglayas nila doon, pumunta sa amin, bumalik ulit doon sa Marawi.
Kuya Leo. Ay, yan yung lilo po. Good evening po. Magandang gabi po. Pinagpatuloy niya ulit yung ano, yung pag-aaral niya. Pero siguro sobrang laki na dalaga na yun yung anak nila. O kasi, matanda rin sa anak natin eh. Wala pa tayong anak. Sila bumiyay pumunta dyan sa Paranaque, may anak na sila. Kasi baby dalaga na, baka nga high school na yun. Mga grade 8 na yun. Pero friends ko sila sa Facebook. At sana, Dalawa na nga yung anak nila. Dalawa yung anak nila. Sana ingatan sila. Oh. Doon. Pero sobrang ano. Wala Kailangan po, ni Kuya may Leo, usap. sabi Kuya ni Benji. Kuya Benji, Oo. matry nga yung pastil. Masarap din. Kasi parang ang hirap kasi bumili ng pastil sa ano, sa hindi. Shoutout sa 10 viewers natin at sa mga silent viewers. Parang ang hirap talaga kumain ng pastil na 3 hours na tayo hindi mismo yung Di pa kaya Mindanao lobat? yung Di pa lobat? hindi. Di pa naman. Mahirap kumain ng pastil na yung nagluto hindi galing ng Mindanao. Kasi hindi mo rin mapipil yan eh. Kasi ano yan, may mga iba kasi nagtitinda ng pastil. Na ginaya na lang. Hindi ginaya. Ganon din yung pagkaluto. Kaso yung iba, hindi nila binabalot ng saging. Tinan mo dyan sa Quiapo, mayroon dyan mga pastil na tinatakal-takal na lang. Pero yung pag pinalot mo yan sa ano, Pero alam mo yung iniikutan doon, nasa kayo yung tinuro ko may mga ano, nagtitinda ng mga halal food, Oh. mga barbecue. Doon talaga na ano na yun, na feature na yun sa TV, sa isang vlog din na ano, Muslim talaga ang nagtitinda. Doon yun na yung mga pastil. oh. Kasi paano? Pero ang ngayon? masarap nga dyan, yung nakabalot nga ng saging. Kasi tingnan mo tayo, yung kanin natin na bagong saing, balutan mo ng saging. Kahit ano lang iulam mo, napakasarap. Kasi yung aroma ng dahon ng saging ay didikit mo sa ano. Paano tayo napunta na naman sa pagkain? Parang magugutom na naman tayo nito. Kuya Benji Kuya Romel. Pagkain. Kanina naisip natin yung pagkain. May ano pa yun, may pagkain pa silang ano. Yung kasama sa kanin. Ano ba yun? Kasama sa kanin mo, May ulam. Nakikita ko lang eh. lugaw. Hindi. Yung parang curry, tapos may kanin na tawag nito. Yung malalaki na yung kanin nila. Hindi ko alam. Nakikita ko yun. Tapos kamay lang talaga. Hindi ko alam. Kanin, tapos nilalagay yung ulam doon. Basta Tapos yun, eh. kanin ulit. Tapos iaano nila. Itataob. Nakikita ko lang sa ano. Nakikita ko lang sa online. Nawala na sila. Ano pa na papagkikwentuhan na natin? Matindi matindi rin magkanta yun. Rakista yun eh. Basta yung pinsan ko dyan sa Marawi, tatlo yan sila. Tatlo. Ano yun? Yung unang asawa ni Tita Lib. Ni Tita Dig. Ni Tita Dig. Muslim. Nanganak siya doon, nagkaroon siya doon ng anak dalawa. Tag-isa sila. Yung isa doon sa Marawi, yung isa dyan sa amin. Yun na yung nakaklasmate mo. Tapos, ano yun eh, nabaliw kasi yung nagkaroon ng sakit ng ano, nagka-problema sa utak. Pero yun nga, ang ano namin dyan kasi, sabihin na natin na ano eh, Talagang kainin ang pinagmamalaki naming mga Muslim yung lola. Itong baka yung hanap sa Quiapo, baka meron. Yung ba yung Kuya Romel, yung may ano, yung sinunog na ano, na nanyog. Yung biniblender. Nakita ko na yun. tapos yun, yung kapatid ni mama, nagkaroon ng ano, yung Diferensya problema yung utak. sa pag-iisip. Eh, yung kwento niya, ano eh, yung nag-ano rin sa kanya, yung asawa niya. Yung asawa Masarap niya. yun, sabi ni Kuya Yung Romel.
Try po siya- namin Kuya Ram Kaya siya pagbabalik. nagkaroon ng diferensya. Yung asawa niya rin yung nag-ano sa kanya. Yan mahusay sa negosyo, Yung- maranaw. Kumanak. Tapos pinaano namin yun eh. Pinagamot. Oo, ate. Pinagamot yun. Try po namin sa next. Pinagamot yun yung kapatid ni mama. Nung bumalik yung memory ng ano, No. Okay na siya ulit. umukit siya ulit. Bumalik na naman din sa Marawi. Mm. Bumalik din sa Marawi. Napangasawa naman niya yung kapatid. Kapatid o pinsan. Mm. Basta yun, hindi ko matandaan kung kapatid o pinsan. Yan ang napangasawa niya. Nagkaroon na naman ng anak na dalawa. Bali, apat pala sila. Ba't apat yung Asan magkapatid? asan yung isa? Makinig ka muna kasi. Sorry. Oh. Yun na yun, si Jamilon. Yun ang panganay. Mm. Si Jamilon. Naiwan dun sa Marawi. Dinuwi siya. Kasi nakita na lang namin ulit yung kapatid ni mama naglalakad eh. Kasi inatid, may nakakita, ibinaba ng puting van. Pero di dun sa lugar namin. Sa ibang lugar ibinaba. Nagsabi yung nakakita na parang yung kapatid niyo yun kasi tagal na nawala eh. Kasi bumalik na yung memory. Bumalik na sa ano. Yun, may dalang bata. Yun na yun si ano. Si pinangalan namin si Tuwa. Mm. Yung binawi din ng mga Muslim. Yun na yun. Pinuntahan namin ni mama. Nila mama pinuntahan. Yun nga, naglalakad. May bit-bit na batang sanggol. Tapos ganun na. May ano na naman. May problema naman sa pag-iisip. na naman. Hanggang ngayon na. Hindi na bumalik. Hindi na bumalik yung pag-iisip niya. Asan yung isa? Yun na. Yung dala niyang sanggol na yun. Lumaki yun dyan. Nag-aral. Grade 5. Naabot na grade 5. Biglang sa madaling kwento, may pumuntang mga Muslim doon sa bahay nila nanay na nakaban. Binawi yung kinuha. Kinuha, hindi kasama si ano. Hindi. Kinuha yun. Yung bata naman sumama. Nandun yan sa Maranao. Nag-aaral. Pero alam ko ano na eh. Graduate na ng college. Kasi nakontak ko yun. Sabi niya, aalis din siya doon. Kasi babalik yan sa mama niya, papagamot niya. Yung sabi niya sa akin. Kumbaga, ano yun niya lang yung kumbaga. Yung sabi niya, Mag-aaral siya ng mabuti. gagamitin ko lang yung ano yung pinapaaral ako ni Papa. Pero pag nakapag-aral na ako, iiwanan ko rin siya. Babalikan ko si mama para pagamot niya. Kasi hanggang ngayon, may ano kami, may tita kami na may diferensya. Na-stroke nga nung nakaraan eh. Pero pinagamot naman. Yan yung kaya naging tatlo ulit dun sa ano. Dapat tag-dalawa yan. Pero yung isa kasi classmate Classmate ko, mo yun. pinsan niya. Puro yung magaling kumanta. Oo. Puro magaling kumanta. Pero, patapusin mo. Nalalala ko Kuya Romel eh. Ano yung tiyola itong sabi ni Kuya Benji. Ang hirap. Kaya yung hindi na rin nakabalik si ano. Mama niya. Kaya nga inihintay namin kasi sabi niya sa akin ano eh. Pag tapos siya mag-aral, babalikan niya yung tita namin ng mama niya. Pero, pagkain ba yan? Sa Maranao yun. Malapit lang sila sa ano, sa MSU. Kasi nung nag-video call kami noon, kasi dati nakakausap ko sila sa video call eh. Halimbawa, kung halimbawa dun sa Bicol, halimbawa yung barracks MSU, parang yung kay Crystalline lang, yung bahay nila. Nilalakad lang kasi yung pinsan ko sa MSU sila nag-aaral. Pero ngayon, okay siya. Nakukontak mo pa. Hindi na. Hindi ko na nakukontak. Wala na akong kontak sa kanya eh. Pero yung isa, meron. Si Jamilon. Kasi kung sabi niyo kung nung nakaraan graduating, ilang taon na din. Baka nga nakalipas nagtatrabaho na eh. Kasi taon na eh. Kasi uuwi daw siya pag may pera siya eh. Papagamot nga siya, mama niya.
Iwan niya rin daw. Pero grabe ang mga boses yun. Mga artista yun eh. Kumakanta yan. Galing kumanta. Ayan pala. Hello po sa Nay. Magaling kumanta yan. Kaya kilala siya dun sa Marami. Kasi singer siya dun. Ate Cherry, good morning daw po. Sabi ni Wala Kuya pa sa ating Ruben. Cherry. Nakaano yun. Kuya Robin. Baka silent viewers. Silent viewers lang yun. Pero grabe ang pagkakataon na yun. ah. Hmm. May stroke ngayon pero grabe Tapos, yun nga. naka-recover agad. Yung dati, sabi ko sa kanila, nagtanong ko dati na hindi naman ka kumaingay dun sa lugar niyo. Yung sabi niya dati, wala raw gera dun sa... Amping, ingat daw. Wala raw gera dun sa dun sa Marami. Sa iba daw na lugar ng Mindanao meron. Tapos biglang nagkaroon ng kaguluhan dun sa Marami. Ayun, binomba. Yun na yun. Nandito sila yun sa Paranaque. Kaya pati nga siya nagulat, ba't nagkaroon ng kaguluhan na matindi. Nung ano lang daw yung nangyari, nung taon na yun. Kasi wala daw, hindi raw sa kanila yung magulo. Kasi yung Marawi pala, halo-halo pala yung tao dyan. May mga Christian pala dyan na mga nag-i-school. Kasi mura pala dyan, murang school pala yan. Yung MSU. Kaya halo-halo pala sila doon. Basta dami raw Kristiyano doon na nag-aaral. Mix daw doon. Kaya tahimik daw yung lugar na yun. Si Ruben sabi ka, Benji. Wala pa yung iba, Kuya Ruben ha. Kuya Benji. Almost 3 hours na rin pala tayo Anong- nagkikwento. Wala pa tayong ano eh. Wala pang may upload. 12. Kwentuhan lang po kasi walang pang-upload. Wala pong mag-upload. Puro yung upload ko nga ngayon, mga ano eh. Re-upload eh. Pero update lang tayo sa Pero sana wag sana maging okay na. Ikaw, baka tulad naman kagabi pagkatapos nung live, masakit pala yung ulo mo. Hindi pa masakit ulo Wala mo. tayo, maglilipit tayo ng ano yun. Kunin mo yung magandang bagay kasi konti lang naman. Kasi magre-ready nga kami ng ano, mga gamit na. Kasi baka bukas makauwi kami. Depende sa kanya. Yan nga yung mga nilaban ko kagabi oh. Niyopin niya na. Tuyo na eh. Ang marami daw Ilocano sa Marawi. Ganun po ba? Mas okay yung live walang ads. Oo. Yan diretso eh. Si Kuya Romel. Kuya Romel. Walang ads. Pero pag hindi na yung live, pag pinanood mo ulit po yun, may ads po yun. May ads yun. Pag-register na yun. Oo. Yan, pag makauwi kami, pag may kuryente na doon, yung live doon, kantahan. Pero pag makauwi kami na wala pang kuryente, hindi tayo makakapag-live at di rin tayo makakapag-upload. Maka-upload man, madalang. Kaya kumbaga, abang nandito pa, tuloy-tuloy yung live namin para makapagkwento-kwento. Kasi pag umuwi kami, mawawalan tayo ng komunikasyon at baka di rin ako makapag-upload. At di ko rin alam kung umusog yung revenue doon kasi di rin makapag-upload kasi wala nang internet. Yan. Pero sana maayos agad yung yung mga doon, kuryente. Ano ma? Kaya mo? Pero ads sa replay, okay lang. Hindi. Hindi po. Mas maganda talaga, di pag-skip yung yung ads. Naisip din kasi talaga pag Oo. sobrang haba. Oo nga, pag sobrang haba talaga, alam ko na i-skip yun eh.
Mas maganda talaga pag halimbawa nagbukas kayo ng vlog, yung wala talagang skip. Kasi doon talaga yung kita. Kahit po yun, airplane nyo, dapat di ma-skip. Kaya, di ba, pag nag-ano kami, lalo sila, bihira lang naman ako magsabi sa ano, yung hindi pag-skip ng patalastas. Hindi, bihira ako magsabi. Pero ngayon ko lang naikwento sa live mismo. Alam ko na babanggit din nila yan sa ano, sa vlog nila eh. Yung mga di nag-skip ng patalastas. Mga a year ago. Opo. Salamat po kay Benji. O kasi nakikita ko po yung ano, nakikita ko po yung mga comment mo dun sa mga luma ko na vlog. Nakikita ko po. Si Kay Benji, nag-ano yan, dun sa mga old upload ko. Lagi po nakikita siya kasi nagko-comment siya doon. Masalamat kay Benji. Pero mas maganda po talaga yung hindi pag-skip ng patalastas. Computer ang gamit nila pwede. Look, hayaan mo lang talaga. Dati nga, nung di pa ako monetize, yung cellphone niya, yun ang ginagamit namin. Magdamag, pinapanood yung vlog ko. Kahit tulog na, naka-play lang siya. Makita namin yan, pag kinamagahan, lobad na yung cellphone. Kador-diretso yan eh. Naka-all play. Yun, salamat. Mas maganda po yun kay Benji. Kaya yun nga, pag, halimbawa, wala akong upload, o makauwi man kami, makauwi kami Bicol kasi walang kuryente dun, baka malubatan na, o kaya wala talagang internet na mapagkuha ng internet, panoorin nyo po yung mga upload ko, kahit alin dun. I-play nyo lang po para kahit paano may revenue pa rin na dumating. Kasi minsan nakikita naman namin kahit wala ngang upload, kapag may nanood dun sa mga vlog namin na mga old vlog na, minsan makikita namin yan may pumapasok na revenue, $1, $2, $3, ganyan. Kahit maliit yan, may ipon, dadami pa rin. Kagabi, ngayong umaga, laki nung ano, malaki yung, medyo malaki-laki yung revenue na pumasok sa akin. Dahil sa palipad. Dahil kasi dun sa ano, dun sa palipad eh. Nabanggit mo nga, di ba kagabi, anong kahapon, yung vlog, yung revenue ko ay nasa ano, $40 kahapon yun. Tapos ngayong araw, itong araw na to, pagka gising ko, tinignan ko, nasa 70. Magkano yung nadagdag? $30 yung nadagdag. Kasi dahil po yan dun sa ano, dun sa pakulay. Tsaka meron din yung Oh. skip. Tapos yung tinignan ko naman yung upload ko. Kasi yung views ko laging 500, 600, gano'n. Tinignan ko yung kinita ng ano nun. Nasa ano lang siya eh. Point lang. Wala nga $1. Kaya napakalaking tulong nung pakulay kahapon dun sa mga live ko. Kaya, iwan ko lang bukas kung magkano naman yung ano. Pero sana umabot siya ng ano, ng 100 kahit sa bago magtatapusan. Naabot yan. Oo. Pag maka-upload tayo doon. Kape tayo. Nakapadalawang kumungi ako ng video mo na binisita nyo si Kuya Noli. Di ba nagkasakit? Opo. Kung nagkasakit si Kuya Noli. Ano na? Yung dalawang comment yun. Yun yung first na upload sa Pangasipas. Oo. Hindi yung unang upload sa Team sa Basco. Yung unang upload, yung kung saan natin yung ano, kikitain dun sa kaya sa challenge eh.
Yun yung unang upload dun eh. Yung pagpapagamot nga sa'yo. Napunit pala talaga yung shirt na. Punit nga, nung Diyan bili namin ni Bayaw, itahi yan. Iyan ako ng pansin. Pagsakay ko dun sa motor ni Bayaw, nang bumili kami ng washing machine na imitator namin. Punit yung damit na yun, yung shirt ko. Then habang naglalay, magligpit kami ng ano kasi kung ano maisipan namin bukas. Oh, yan. Yan, salamat Kuya Robin. Ay, si Kuya Oh. Ruben, thank you po. Maraming Salamat Kuya Robin, thank you. salamat po sa maaga at sa Ay, ito gabi. sigurado. Kasi may ganyan nagpakulay. Madadagdagan bukas. Pag makapag-live ako bukas, babanggitin kung magkano madagdag. Yun. Basta 70. 70 yung ano ko ngayon, yung dollar. Thank you po sa maaga at sa gabing pamasko. Kasi alam ko talaga, pag uwi namin dun, o tingnan nyo si Pula. Simula nung nagbagyo, wala siyang upload. Ngayon lang siya nakasagap ng internet. Ibig sabihin, kaya di nakakapag-upload si Pula, di rin siya makatawid dun sa nasasagapan ng internet nila Kuya Noli. Ibig sabihin, mataas yung tubig. Hindi siya makatawid doon. Kasi sila din sa kakapag-upload eh. Nakakasagap sila. Mas malakas kasi yung signal doon sa sentro. Kaysa Safe doon. oh, Sa atin wala. kaysa dito sa amin. Kaya nga nung pagbagyong Christine, nahirapan ako nung mag-upload pero nakapoberal ako nun. Yun nga yung nire-upload ko. Nung bagyong Christine, umabot yun ng 91k views. Pero skip. Oh, skip din yun. Yun Oo. yung pinagkakaan. Nag 91k. Pero kung solid yung nanood nun, ano yun eh. Basta laki nung kikitain nun. So, skip yun nga po Skip yung yun. 91k Oh, di ba? views pero skip pa Skip rin yun. po. Pero may kinita pa rin ako dun. Pero, May kinita pa rin ako dun. Pero hindi tulad nung inaasahan. Kasi sabi ni Pranstar nun, nandun yun sa bato si Pranstar noon. Kasi kasagsagan kay Mura yun. Ginagawa yung bahay kay Mura. Sabi ni Pranstar, oh grabe. Laki ng kita ng video na yan. Pinakita ko. Oh, skip. Sabi ni Pranstar, skip pala kala ko. Ang kaya ko lang ibigay ang todo suporta sa mga video mo po. Salamat po. Salamat po Kuya Romel. Okay lang po yung ano. Yun nga sinasabi ko na opo, malaking kung bagay. alimbawa wala naman, kahit kahit views, manood, okay na po yun. Malaking tulong Oh, po kasi yung views alam po. ko, yun nga, kaya nga kayo nandyan sa kasi kailangan nyo rin ng kita. Pero ayun, tulad nila, Kuya Robin, nila, yung mga ibang nagpapakulay pa rin sila sa amin. Tinutulungan kami para makausad din. Kaya laking Opo, kumbaga kasi- nakakataba ng puso. Kasi kailangan din. Oo. Kahit ganun. Live ka na lagi, huwag ka nang mag-upload ng video live lang. Ay, Oo. ayaw mag-skip ni Kuya Romel. Pag may makitang vlog, pwede rin makapag-vlog para may upload din. Kasi yung live po kasi, yan, Kuya Robin. Romel Benji. Shoutout sa inyo, sabi ni Kuya Robin. Yan, basta yun po Kuya Robin. Salamat po sa Sobrang thank you po. pakulay nyo. May madadagdag dun sa revenue. At kahit pa paano makakausap. Sa maagang at sa gabing pamasko. 3 viewers hello. 5 viewers. Kuya Ruben shoutout, sabi ni Kuya Romel. Sabi ni Kuya Hook. Ay! Si Kuya Romel. Kuya Romel, mahid. Ano na? Ligpit na. Kuya, try ko na. Ibigay mo sa akin. Madaming ano tayo. Yan.
Yan. Para habang nagla-live. Kasi Yung sando. binigyan tayo ng ganit ng kapatid ko. Ayos naman, ipapailalim ko kasi bago pa rin. Di mo kasi naisama dun sa ano, pag-live ako. Yung mag-ano ko. Na ano ba yung account nito? Na-check mo yan? Oo. Yan. Pero sana bumalik ka agad yung ano dun, yung kuryente. Oo naman. Kasi mahirap. Mahirap din mag-ano. Kaya gagawa ko ng paraan doon. Pagka yung makatawid, tulad nga nung nakaraan ng Christine, kahit ba, pag di kayang tumawid ng motor ko, lakad eh. Maka-upload lang. Pero parang mahirapan kasi si ano yun, Yes. gagawa yun. Parang Si Pula, di nakaka-upload eh. Tapos yun, dun sa nakapag-comment si Pula, yung sinabi niyang lip up, yung katawiran yun eh, yung matawid na daanan dun sa amin. Yung papunta na kila Pueno eh. Dun may signal dun eh. May mga tambay dun, mga iba-ibang lugar. Dun dun kukunik. kukontak sa Pupunta sa mga nila pamilya. Kasi kanina, daming tumatawag sa akin, daming nagtatanong, daming nagchat-chat. Nagtatanong sa akin kung kumusta raw yung pamilya din nila. Kasi nga akala nila nasa Bicol ako. Ikaw ko nasa Cavite ko. Sabi na, kaya pala ikaw lang yung naka-online na taga rin sa atin. Kasi nung pagbagyo ng Christine, ako rin yung nakukontak nila noon. Nung mga nasa ibang bansa na mag-anak nila, mga kilala ko. Ako yung kinukontak nila doon. Kasi ako talaga nung Christine, kahit maulan, ginagamit ko yung sasakyan nila. Naghahanap talaga ako ng signal. Minsan nga, nagdadala ako ng tent. Natutulog ako dun sa gilid ng kalsada, maka-upload lang. Inaalak ko yung mga pinsan niya, nagdadala kaming kape. Naka-vlog din yun eh, takori. Magdamag kami dun eh. Dun sa gilid ng kalsada, nag-tent lang kami. Lakas ng ulan, nasa loob kami ng tent. Naka-vlog ko yun eh. Kuya Romel, okay lang basta may update ka sa mga viewers mo parang Jason. Opo. Yan. Kaya akala nila kanina, tulog pa ako, may tumatawag na eh. Nagtatanong kung ano raw balita. Tapos biglang tumawag ako, nasa Cavite ko. Nasa Cavite ka ako. ilan. Paano to po ganyan? Okay. Ang ligpitan na. Kaya ngayon, kung matuloy nga kami bukas, siguro last na tong live na dito. Pero magla-live din kami bukas kung talaga makaalis para malaman nyo na kung nasa Bicol na kami. Ano? Chukara ka tercer Robin Mashallah. Sabi ni Kuya Benji. Ano ba? Ay, ibabaw mo naman yung bibisan natin bukas. Para din natin mag-aalangkat nito. Kung sakali. Ito. Mamaya, ako na bahala. Yung jacket. Ilagay mo muna. Ako muna. Paano? Ganyan? Patayo. Ganyan? Yan, para ito yung Ay, yung ano? Yung sketchboard. Hindi ko alam kalasin yan. Bukas paano mo bukas kayo. na din. Kayak nyo.
Inaalam yun na ano na, nag-video call si Haley Mm. kay Gio. Baby, ano, Gio akin na lang. Binigay na rin sa kanya. 6 viewers hello. May 6 ko. Oo. Sabi mo kung magbuhugas. Nagkati talaga nang nagbugas ako. Allergy sa sabon. Matapang ka. Ano to? Face mask. Yung face mask? Asan na yung ano mo? Sorry. Ah. 7 viewers hello. The viewers. Yan, ligpit-ligpit na kami. Ano yung niload mo namin kanina? Ano yung niload mo? 7 days, wala nung dati. Masakto yun. Pag makatuloy tayo makapag-live ako sa kahit sa daan kasi may ano yan, may signal yan dyan eh. Lang kanta lang yan minute. Labas lahat ng viewers mo. Sabi ni Kuya Romel. Yun nga, pag may ano po doon, kapag may kuryente, Hindi, pag walang kuryente, Pag walang kuryente, hindi tayo makakapag-live. hindi tayo makakapag-live doon. May delivery 7 kay Benji. Kuya Robin. Ami, please check your... Ah, May. Check mo daw yung Gcash mo, sabi ni Kuya Robin. Saglit po, Kuya Robin. Check mo daw. Ay, opo, meron na. Salamat po. Salamat, Nagpapa Kuya Robin. po. Thank you po. Thank you Thank you so much po. Andiyan nakita na po ni Ami. Dito lang sa taas nagpa-pop Yan. up. Buksan mo pa rin. Kasi nag-pop up sa amin. Thank you po, Kuya Robin. At kasi may ano na ako dito eh. May nakabukod na kami pumasahe. Diyan na lang yan. Thank you po, Kuya Ruben. Diyan na lang Thank yan you sa po. ano. Thank you so much po. Stock na namin yan dyan sa ano sa Opo. Gcash niya para sa pagbalik namin sa ano sa Uno. Opo. May ano na kami. Yung mga Madadagdagan. O pina- kaya pagkulangin yung gamot. Kasi di pa nasasahod At yung mga pakulan mga- nyo dyan sa challenge. katulad nila, Kuya Benji, yung mga Oo. ano po. Thank is you. Grabe naman po talaga yung pag ano namin dun Oo. sa binibigay niyo pong tulong. Hindi po. Yung Kaya- nagagamit po namin ng tama. Oo. Kaya ito na yun eh. Mga binibili ko ng mga gamot. Tapos yung mga pinapamasahe namin. Tapos yung mga nagastos na gamot dun sa hospital. Yun na rin yung mga sinend nila Kuya Benji, Opo ni sila. Ate Cherry. Tsaka yung ibang sponsor na ayaw magpabanggit. magpabanggit Oo. po. Kasi ano, siyempre, ano rin din natin yung gusto nila na ano, ayaw magpabanggit. Basta yun, salamat sa Asahan kanila. niyo po yung mga Pagdagdag budget. Opo, salamat po kay Robin. thank you so much po. At asahan niyo po yung napapaabot niyo po sa amin is nasa tama po talaga. Arabic na ako, sabi ni Kuya Benji. Nasa tama po Arabic. talaga yung ano, Oo. tawag nito. Yung ginagamit natin ng tama talaga yung Nandito po yung ano, yung iba na, iwan ko kung di para maniwala sila eh. Kasi nandito sa Gcash niyo yung ano, yung mga isinisin, yung mga sinisin, nandyan Opo, lang. nandyan lang po Siya, talaga siya siya. yung may ano, may hawak din.
Tapos pag may bibiling kaming gamot, ikinakas, yan, yung kinukuha namin, cash in, Cash out ba yan? cash out, Cash out. Oo. Kinakas out namin para magbili ng ng gamot. Pero pag di naman kailangan, laging nandito. Kuya Igay, hello po. Hello po, Ay, Kuya si Kuya Igay. Egay. Magandang, Hello po, ano Kuya na ba Igay. sa atin? Bakit? Morning ay gabi. Ah. Tanggalin mo na yung kasi full charge na din ito. Magulo ka. Kuya Igay, hello po. Kuya Egay, Mhm. parang Jason, bakit po wala upload si Kuya Noli? Konti lang yung napanood namin upload niya yun. Ayun Ano nga po kasi yun? Yun nga po yung yung live niya kanina po. wala, Talagang wala po kasing internet talaga ngayon. sobrang bagsak po ang mga telco po doon. Kaya nga po kanina, sobrang Oo. himala na nakapag-live si Kuya Noli. Oo. Himala na po yun. Kanina nga, tumawag ako kay Vince. Tumawag ako kay Vince kasi nagtatanong ako kung may mga bus na dumadaan doon. Sabi ni Vince, nandito ako sa area kasi nag-upload nga, nag-hanap ng signal. Pero wala pa raw siyang nakikitang bus. Nag-ano kami, tinanong namin yung ng PET. May biyahe na eh. Kaya kami kasi dito pa po kami sa sa Cavite. Kuya Igay, nandito pa po Ang kami sa pinaka lang po, Cavite. talaga bagsak po ang telco po doon. Brown out po. Nakakakontak po sila via messenger, ganyan. Pero yung pag-upload daw po, Oo. yun yung talagang Wala. Hindi pahirapan. makaano. Yun po yung ni Kuya Noli kanina sa live niya. Buti nga nakapag-live pa si Kuya dun sa Nagbo eh. Pero malayo Yan yun sa sa gilid ng Bato. kalsada. Sa gilid. Malayo yun. Sa Dun yun Nabuwa pa. malapit sa paralan nila Chinchin eh. Sa Nagbo eh. Sa Nabuwa pa Oo, yun po. malayo yun. Malayo. Kanina nga nakapag-comment dito sa live ko si Mayora. Dumayo pa sila eh. Lumayo pa sa sa bayan. O tulad ni Pula kanina, nakapag-comment din. Dumayo pa dun sa dun sa may signal yung banda. Kaya, tiyagaan yung dun. Kaya, ito naglilipit na rin kami kasi baka makauwi na rin kami bukas pa Bicol. Kaya, bukas din pag nasa Bicol na ako, wala na rin update doon. Ayan po, Kuya Igay, yung yung kaya di nakakapag-upload si Kuya. Baka po lang nag-upload din. Pati kasi barracks nyo, abot ng tubig pero hindi naman gaano yung tubig. Po, galing po yun, galing dun sa, kasi dating palayan yun eh. Yung mga tinayuan ng bahay na yun. Kaya mabilis siyang maano ng tubig. Ulan-ulan nga lang, napapasok ng tubig yun yung barracks. Naligpit na kami. Kaya dinamihan ko na rin yung binili na gamot. Kasi baka pagdating dun sa Bicol, hindi rin ako makabili. Kasi baka mga lubog pa sa baha yung mga mercury doon. Kasi malayo kami sa sa sentro. Kaya dinamihan ko na to. Ito yung panghugas ng ng ilong. Dito nga, nasa Maynila pa to. Sentro pa. Hirap pumanap ng gamot na to. Kaya na kami. Kumbaga Nag-stock lang po yung Stock lang. Kasi hindi mo peraso. Okay, diba? Tanggalin mo na sa saksak po, church na yan eh. Baka maano. Kaya yun, baka naghanap din si Kuya Noli ngayon ng mga signal para maka-upload. Nangyari din sa amin ng Christine. Hirap talaga. Kung saan kami pupunta. Minsan nagkakasalubong kami yan ni Kuya Noli. Umuulan. Dala niya rin yung sasakyan. Dala ko rin yung sasakyan nila Bianan. Magkakasalubong kami yan. Maaga pa, minsan madaling pa. Kaya na siyang kagaling. Ikaw, saan ka punta? Maghanap ako ng signal. Ako nga rin, naghanap din ng signal eh. Punta kami kayo dyan. Galing na ako dun, walang signal. Sama-sama na kami yan. Punta kami dun kila Mary, wala rin signal. Grabe yun. Grabe talagang maka Franstar.
Tagal, alas Well, ng buwan. last year si Franstar, bumagyo nandoon. Pero mabuti nakatakas siya. Oo, nakapunta sa din may Nakala siya bago. nagmagbagyo. Grabe nun. Ako yung nag-viral ko nung na-vlog, yung bahanga, nag-91K views. Pinirsa ko yun, may kuryente pa nun. Talagang nagmumotor ako. Inaano na ako, tinatangay na ako nung hangin. Ma-upload ko lang. Punta ko dun sa Kilapula kasi may kuryente pa, naka-PLDT. Sinagaan ko talagang ma-upload yun. Pagbalik ko, muntik pa akong ma-accidente nun. Muntik ako kasi yung nauna sa akin ng motor, naunang motor, siya yung tinamaan ng napakalakas na hangin. Nadala yun sa ano, dun sa gitna ng palayan. Burbalintong siya eh. Nagtumba-tumba yun. Eh ako na ano ko, napigilan ko, naka-stand ako bigla. Sabi mo Ligay, Parang Jason, andyan po ba kayo sa Kamsur? Hindi po Kuya Igay. Nandito po ako sa Cavite po kasi kakatapos lang po ng opera kay Mrs. Inoperan po siya nung ano sa PGH. Nung November 1, Miss, ay 3. Hindi po. Nung atres po. Nung ano pa kami dito eh. Nung pizza tayo pa Maynila. 28 po kami nagpa Maynila. Oh. Tapos atres inoperahan siya. Kasi nasa ano kami, inoperahan siya sa ilong. Kaya po ako may signal ko Igay. Church na yan. Alin? Ito? Oo. Ay, produce mo. Kaya po may signal po ako. Pag natuloy kami bukas makauwi, wala na rin akong ano, wala na rin akong live, wala na rin akong upload. Yan. Tibay ng bahay ni Chinchin, sabi ni Kuya Romel. Doon ata sila naglikas eh. Kasi doon sila nag-live ng ano eh, may bagyo eh. Doon ata sila naglikas. So ito nga po kayo, nagliligpit na kami. Para makauwi na rin doon sa Kamsur. Dito kami sa kapatid niya, tumuli. Sa Cavite dito sa Tansa. Makula yung dito ko ma. Makula. Okay. Oo. Ha? Pati sa di ko naman sa di amot ka. Baka talaga sa ano. Mama. Ingat ka di ako ko. 7 viewers, hello. Malapit na mag-morning. Sarap maligo eh. Sana okay yung biyahe namin bukas. Sana di tayo ma-stranded. Magaling na po si ate. Ano po, nagre-recover po Kuya Igay. Nagre-recover na siya. Medyo ano, Tinanggal na rin yung nakapasok sa ilong niya. Tapos maga pa po. Maga. medyo ano po, nagpapahupa na lang po Oo. ng maga. Tapos uwi muna kami dun sa Bicol kasi yung follow-up check-up niya sa December 1. Kaya uwi muna kami dun kasi magpipista din sa 27. Kailangan ko makapagtinda para kasi di pa tapos yung mga gastusan eh. May opera pa nga sa kanya na yung tinga niya. Operan pa yung tinga niya. Kaya kailangan maka-uwi doon. Nakatatlong cup na ako. Sino yun? Kuya Romel? Kuya Romil. Parating po Kami rin magkakape rin mamaya. Pagka kaya sa December 1 po Kuya Igay, babalik din kami dito. Sa 29 po. O, ano, mga 29, sakay kami ng bus. Tapos 30, nandito na kami. Tapos Puno, nasa PGH kami kasi check up niya.
nakita ko yun. Sarap maligo eh. Hindi ko pa ulit. Mainit. Maginit isa na ba? Hmm? Mainit. Ay, so, Tapos bukas, dami pa rin nila. kasi baka nga yan sana sinasabi nila, na-enview mo sila po. Sinasabi, di ba si Jamila nag-comment din sa live natin kanina. Sabi nila, dumayo lang sila para makasagap lang ano. Kasi si Jamila ba ano? Kasi mahanap signal. Tinanong natin kung may mga dumadaan labas. Baka sa iba nila, baka stranded. Kasi may mga baha na dumadaan. Kaya ang gawin natin bukas. Magsisearch mo na tayo. Hindi. Oo, isi-search natin tapos kung makaalis man tayo magbaon tayo ng ano. Plastic? Di, tubig na malaki. Kasi yun kailangan dun eh. Oo nga. Yung tubig na ano. Naalala ko si ano eh. Bilhin ako ng Wilkins. Si Kuya Evan. Ano yung Jason Ingat? Ano daw po? Parang Jason, ingat po kayo sa biyahe. Pupunta dito sa atin sa Bicol. Opo, Kuya Igay. Salamat po, Kuya Igay, sa pag-alala. Ingat din po kayo, Kuya Igay. Kuya Berwin, wala ulan dyan dito. Tuloy-tuloy ang ulan mula pa kagabi. Sabi ni Kuya Robin. Baka po ano, saan ba direksyon ng bagyo? Di ba Mataas papunta, na eh. papunta ng ibang bansa din yun? Oo, pataas. Oo. Ang ano po kasi, may ano daw po, may mga na-stranded pa daw po na ano kasi medyo mataas-taas. Wala na pong ulan dito, Kuya Robin. Kaninang ano, hapon meron. Dun sa atin, walang ulan kaso may mga baha pa ng konti yung daanan. Kaya siguro po madalang makakita sila ng bus. Bus. Kasi kay Mayura Paisa-isa. kami sabi wala pa daw po eh. Kasi may mga, siguro po, yung iba talaga nag-clearing pa din po. Kasi may mga poste daw po na talagang ano din na Kaya hindi rin po kami, parang hindi rin ma-sure na sasakay bukas kasi nga gawa po may stranded. din Isi-search po muna talaga. namin. I-search muna Mahirap namin. po may stranded din sa daan. Sa daan. Mahirap. Kasi nangyari na yun nung Christine eh. Naibilinag ko rin yun. Yung pinsan namin halos 12 hours sa Yung, daan. yung iba nga po nun, nung bagyong Christine. Halos isang araw lagpas. Yung sila iba. sa- Hindi, yung iba nun bumalik. Lalo na yung mga may Bumalik sila. kargang ano, Oo. gulay tsaka Bumalik sila ng Maynila. gulay, di ba? Nakakaaw yung mga tracking, di ba? Na may dalang mga gulay, may mga dalang manok, patawid. Yung iba, iniwanan na lang yung mga gulay sa daan. Kasi nabulok. Hindi rin mga makalagpas. Grabe nun, ibilinag ko yun eh. Simula ano yung traffic. Simula ng San Fernando. San Fernando. Abot sa Milaor. Patay talaga yung mga ano. Patay yung mga sasakyan. Traffic. Grabe yung bagong Christine na yun. Tapos ano, magdala tayo ng itlog na nilaga. Sa cup noodles. Hindi pa natin sure eh. Kasi ayoko talagang lumakay kung hindi. Kaya nga. stranded din. Ang sabi ko lang naman, kung sakali lang tuloy. Pero kung yung biyahe, may stranded tayo, wag na muna. Wag tayo tuloy. Kaya tingnan mo nga yung ano, yung tinignan din pag dito, update din ako. Yung ano, critics, tingnan mo nga. Oo. Yung ano ng critics. Kasi mahirap may stranded. May paano kung matraffic ng matagal tapos naabutan tayo ng yung talagang tawag ng kalikasan. Mahirap yun. Kaya sinasabi ko, nagulat ako sa kanina, nagdala tayo ng maraming, yung naisip ko agad plastic eh. Hindi. Baka madumi ka. Pag masiya, hindi. Hindi naman ako nasisiyar sa biyahe kasi nag-inom ako ng ano, loperamide.
Ayun, mahirap masyar sa biyahe. Lagi po yan noon pa na nagtatrabaho pa ako sa Maynila, pabalik-balik ako. Lagi ko umiinom ng Loperamide para di ako masyar sa biyahe. Loperamide. Ubo. Grabe ang ubo ng bata. Hmm. Mhm. Hirap kaya, hindi. Nung nag-vlog nga ako nung tinignan ko yung traffic na yan. Grabe, yung may isang pamilya man na nakasakay sa cruise van. Mm. Siguro yun, walang pamasahe. Mm. Baka nakisakay lang yun sa cruise van. Mm. Alam mo, ginawa yung cruise van, binuksan na lang. Kasi yung mga batang kasama, mga nakahubad na. Mga nakahubad na kasi napakainit. Mm. Parang Jason, sali ka uli sa challenge na kasuporta lagi sa iyo ang mga Bicolano, sabi ni Kuya Igay. Depende po, Kuya Igay. O, salamat po, Kuya Igay. Thank you po Depende sa po sa... suporta po. Oh, depende po kila... Ayun, umulan na. Depende kila Idol Japper at kay Kuya Noli kung maisali po ulit. Kasi kakaiba na yung challenge na yun. Oo. Kasi Sila din ang may challenge pa sa sa December eh. Pero po depende po. Kung maisali o ka sa mga susunod na challenge. Grabe nga po, Pero sobrang ano, thank you po sa mga ramdam ko support po talaga yung mga sumuporta sa, marami talaga sumuporta sa akin yung naka-challenge. Pati ngayon, ramdam ko talaga. Ramdam. Kaya sobrang ano talaga, hindi rin kami Ano. makaano eh. Sana pati mga angels makasali sa challenge sa Black Caramel. Di po natin, hintayin natin kung ano yung ano, kung ano tawag nito. Update ni Kuya. Kasi nung pag-challenge nga sa akin, nagulat na lang din ako na kasali pa ako. Kasali ko at magkalaban pa kami magkapatid. Magkasama kami sa challenge. Di ko rin inaasahan po yun. Kasi nagsabi lang yun doon sa live ni si Idol Japper na manood sa live, lalo na raw yung Team Pahaway kasi may kasama daw na dalawa sa Team Pahaway para malaman kung ano yung rules. Kaya yun po, tinabangan ko rin yung live na yun at nakasama tayo dun sa ano. Pero grabe yun no, kasi Ito nga, di man din naniniwala eh. hindi. Kala niya kung ano lang yung challenge na yun. Wala kasi akong idea kasi Oo. syempre bago pa lang sa YouTube. Eh, sila Idol Japper talaga. Kumbaga ngayon ko lang talaga sila na nag-YouTube ka. Wala akong idea about sa challenge na yun nga yung may nagpapakulay. Di ko alam na Di niya alam. kulay ang tawag doon. Tapos Di niya alam din na pera pala yun. Pera pala yun. Parang ganun. Kaya yung may lumawak lang yung kaalaman ko sa ganyan nung kasama na siya sa challenge na ganito pala sa YouTube, ganito pala yung yung pinatawag nilang challenge. Grabe nga. Kaya sobrang natuwa po kami sa Ilang sa days, suporta talaga. Ilang Sa days solid pa lang kayo. nandun na. Talagang lalo-lalo na yung yung Team Kasangga na Opo, grabe. sumuporta. Grabe nandun talaga lagi. Mga silent viewers Siyempre yung nandun. mga kasama mo din na mga Oo. sumasaya. Yung mga kasamaan ko doon sumasayaw. Tapos yung mga sponsor nandyan, mga nagpapakulay nga. Nandyan nga yung suporta. Grabe talaga yung ano. Tapos nagkataon pa na patapos na yung yung challenge na tinawagan na si Mrs. Dito Kaya na yun. po yung natapos yung challenge. Ha? Dito na yun. Dito na, nasa PGH tayo na natapos yung challenge. Kaya kahit pa paano, nakaabot ako ng $2.5 yun ang natapos ko. At nag-number 3 pa. Grabe. 40 kami naglaban-laban.
day 1, day 2, nag number 1 tayo. Grabe yung suporta talaga. Day 1, day 2, nag number 1. Tapos day 3, day 4, number 2. Tapos day 5, nag number 3. Day 6, number 2 ulit. Tapos yun na, hanggang natapos na number 3. Sila, laki ng lamang ko dun sa number 2. Okay, okay sana makasama ka uli para makatulong din kami sa inyo kahit sa views man lang. Opo, sana nga po. Pero di rin kasi pwede na yung mag-suggest na sumama. Kasi nakakahiya. Ako kasi naghahantay lang po ako pag halimbawa sinabihan lang ako na sali ka. Ganun po ako kasi ayoko yung mismo ako yung ipag-ano ko yung sarili ko. Kasi may, Kasi may mga kasamahan din kami. nakakahiya na. Siyempre, bago ka pa lang may Mm. mas maahit pa sa'yo, sila kuya na. Ka- Parang Kaya yun, nagdedepende talaga, pa rin sa decision. lagi lang ako naghahantay. Kasi kung para sa akin, kung talagang makasama ako, di patanggapin ko po. Kahit ano yung challenge na yun, at di tayo aayaw doon. Kasi, yun nga, napakahirap ng challenge. Nandyan kayo na sumuporta sa akin, tumulong. Kaya nalabanan natin yung kinaya yung challenge. Kasi kung wala naman kayo, hindi ko naman po kaya mag-isa yung na tapusin yung challenge na yun. Kaya dahil po yun sa inyo. Habibin natin yan sila, sabi ni Kuya Benji. Yun lang sila, Kuya Benji, nandyan. Diyan ko sila nakilala, ng gusto ko diyan ko kayo nakilala sa sa YouTube. Diyan tayo lalong nagkakilala nung naka-challenge ako. Grabe yung suporta. Hanggang ngayon natapos na yung challenge. Naka-stay pa rin sa live vlog, mga upload. Lagi ko nakikita sa Ito, 4 hours na tayo naka-live. Wala pa rin bumibitaw. Walang bitawan. Dumagdag, umunti, dumagdag, umunti. Napakasulit talaga, Mm. grabe. Wala pa nga si Ate Cherry, pero alam ko nandun si Ate Cherry. Ayaw lang nun, kasi di ba sinabi niya, minsan naka-silent videos lang siya. Pinupulan ni Kuya Benji. Nag-comment yun, yari. Pinupulan. May nakaabang. May nakaabang. Nakaabot. Kagabi nga eh. Binanat na natin na naman. Sigurado yun. Nakikinig lang yun, naka-headset yun. Si Ate Cherry, pero tumatawa yun mag-isa. Kapag nami-mention siya. Nakabagan pa naman yun yan. Solid support sabi ni Kuya Benji. Salamat. Lalo si Kuya Benji, daming ano yan, na ginamit. Daming account na ginamit. 6 ata yung 5. Tapos nag-request pa yan si Kuya Benji na maggawa Playlist. ng playlist. Simula nung pag-video ko dun sa challenge. Yun, gumawa din kami. Kaya yung challenge ko, may playlist dun. Nakabukod pati yun. Nakabukod. Tapos, ayun, siguro sa 10 viewers, nandiyan din po sila Kuya Bern. Oo, Kuya Bird. Nandiyan O kaya din baka sila. si Kuya Jagger. Si Kuya Jagger, si Kuya Roel Molina. Yun. Kulyano. Pero Sila Kuya Kuya Dano Kuya Dani. Spiniano. Sila Ma'am Melody. Si Ma'am Aini Reyes. Sir Roel. Kuya Eddie. Kaya, opo. Yan, Ay, si si Kuya Kuya Elias. Elias. Baguio City. Lagi Cheng, yan. hindi na kita papansinin pag mag-comment ka. Yan sabi. Kuya Ay, Benji. Kuya Benji. Ayun yung dalawa parang Jason. Okay lang po Kuya Elias, kamusta po kayo dyan? Kamusta po yung yung Kuya kalagayan Igay. nyo? Sana bukas maka-upload Kuya Noli, tsaka na si Kuya makapag-live na Noli rin siya. at sana nga po kasi kanina nga sinabi na yun niya sa live na madalang yung upload niya kasi mahirap na yung nakiusap ba siya na panoorin yung mga vlog niya na
Simula nung pag-challenge. Mahirapan talaga yun dun mag-upload. Grabe dun. Talagang matcha-challenge talaga yun sila dun. Hirap nun. At yun. Alam ko sa 11 sa 10 na yun, nandyan si Ate Cheng eh. Ate Cheng, Nandyan comment yun. ka na po. Kasi hindi na daw po mag-ano yan si Kuya Benji. Nandyan mo Ay, siya. tsaka si Kuya James Q baka nandyan Oo. na din po. Mapabuti Kasi- na ng ano ko. Mhm. Katinong ano ko kamay ko. Kasi daw pala hindi ka talaga. Hello Elias. Bully ka kasi Benji. Si Kuya Romel din. Isa din yan si Kuya Yeah, Romel. yung bag ko ma. Mag-ano ka kaya ayun. May message siya eh. Si ano. Hmm? Ano. Na? May message. Ganda mo sa Eh, may mali pala yung binili ka na naman. Ano sabi? 10 times? Ano yan? Ano yun? yung ano set up dun sa bahay. Inayos mo. Ah, Ano sasabi mo dito? 10 times. Wala lang ako ito. Ganang-ganahan. Iba ko nga muna. Nagan. Wala ko na. Hello. Wala pa naman kung kasiguraduhan kung makasakay kami bukas. Kasi inaalala ko kung may stranded, di na muna. Buti kung ano. Kasi baka sumakit yung, di pa siya pwedeng matagtag ng matagtag kasi ito nga sa kabila niya manhid pa. Behave ka na. Kasi Benji kahit isang gabi lang. Huwag kang tumawa. Wala naman siya si Maris andito. Nandyan yun. Tumatawa yun, nakahiga. Tapos naka-headset. Nandyan yun sila. Yung ano kaya update dun sa live ni Idol Japper. Parang walang ano si Idol Japper. Pero Update? ibig sabihin wala siyang update. Eh baka, kasi nagbagyo din. Parang hirap din sila mag-ano eh. Oo. Kasi kanina inano ko na May upload, tingnan mo nga ma. Kasi may upload si Kapak, siya na. Sino ba yung upload? Pero, yung content, yung kubo nila kapakpak, nung nagiba. Grabe rin yung bagyo sa Batangas eh. Parang nagiba ata yung ano nila konsyal eh. Magbihim ba nga ako? Bihim. Nandyan yun, kaya din nagko-comment. Nirat-rat yung kagabi. baka nag-ano silent ano lang. O si Kuya Born, ba't wala si Kuya Born? Ma, Hmm. pumasok ba si Kuya Born? Wala si Kuya Paul. Nandiyan lang yan. Oo. Sa 8 na yan. Okay na po, nakadaan na. Ano? Layo eh. Ano mo dyan? Okay lang muna. Iba na nakikita yun sa live. Oo. Wala siyang live. Wala. Wala siyang update. Walang update siya. Eh, walang kuryente talaga doon. Mga nalabatan yun. Yung Pati baka- pala yung Batangas. Nakabagsak din ang telco. Minsan Mm. kasi kayong makapag-charge eh. Kasi uso na yung solar, yung generator. Mm. Kahit na makapag-charge ka pag wala yung Babasahin mo may talaga comment mo. mag-behave na nga ako. Kaya ano kay Kuya Elias? Okay na po, nakadaan na si Paring Uwan. Salamat kay Shero Madre. Dahil sa kanya atawa ng Diyos. Yun nga po, yung kay Shero Madre, grabe. Tapos, naaatim pa rin nilang minahin si ano. Turuan mo nga ako paano mang bully Benji. Bully pa rin talaga.
Wala yung kambal mo, Kuya Romel. Si Kuya Hawk. Nabighani na ata dun sa kabila eh. Grabe yung ano. Ang kalikasan talaga. Ano, okay na? Wala nang papasok ma? Wala naman. Okay na to kasi nandun yung susuotin natin. Ano to? Mali yan, willing ko kanina. Bumili ka dun sa labas. Wala. Baka ano. Wala din yung mga telco doon kila ano. Ayun ang dropper. Kasi kung may signal, ano yun eh. Nakakapag-update din. Hello po, Sir Romel. Musta po? Country Elias. Sabi ni Kuya Elias. Huwag na lang. Huwag naman paggalitan na tayo ni Tim. Tumatawa yun, kaya ano, sabi niya. Mamaya magko-comment yun. Kasi may mga ginagawa yung mga silent viewer. Wala, off ni Ate Ching. Ay, baka nagre-review siya papasok. Tulad ni ano ni Kuya Ruben na paano-ano lang yung comment pero mga katulad sila. Kasi may, napagsasabay nila Naka-headset kasi. ka? Naka-headset. Ang ano nila kasi napagsasabay na yung panunood tsaka yung ano. Panunood tsaka yung tawag nila. Minsan si Kuya Jagger din ganun. Si Kuya rin, sigurado. Tulog talaga yun. Ito, aayusin pa to ha. Ay, Kasi dito ko lang muna ito ilagay. Para hindi makalimutan. Pero ayusin mo. Ano mo na doon sa gilid mo. Bigat to. Hindi na ito kaya. baka daw nakatikim ng sermon. Grabe ang mga ano. Parang nalilibot ni Kuya Benji ang buong Pilipinas. Alam na alam yung mga salita. Alam na pakiligin si Kuya, si Ate Ching. Magbabaon tayo ng kanin. Hmm? Baon tayo ng kanin. Kuya Elias. Kuya Benji, hello po. Happy na kay Elias. Sige, ikaw naman. Sabi ni Kuya Benji. Yung basura dyan. Hmm? Ako rin ma. Ma, 11. Wala na. Ano? 12 na. Oh, ano naman? Ito ka. Hindi. 12. 11 lang yung oras. Wala. Ayaw. Baliktad natin yung uwi natin. Hindi pa siya pwedeng tumawa eh. Sabi ko sa niya, umorder ko siya kasi 11. Hindi na 11 eh. 12 na eh. Kailangan natin yung power bank kasi.
May concert si Megastar. Ngayon na bakit hindi nagpaparamdam? Sana maayos na madadaanan nyo sa Pabicol. Opo, kaya nga kuya, Kuya Benji, sana nga. Pero pag may stranded kami, di kami tutuloy. May stranded. Nakikibalita ako sa 10 viewers daw. Kaya magdadala kami ng ano, mag-order ako ng power bank para may gamitin dun, para may charger magagamit para makapag-vlog. O kaya yung ano yun ma? Ayun, binibit ko na yun. Para magamit ko dun sa wifi. Saksakan. Kung kanina sabi mo gustong Power station. power station. Mahal yun. Oo. Di may tag 3,000 na power station eh. Pwede na yun para mabuhay yung wifi. Para ma-internet tayo. Power station. Oo, ganun. Baka sa beauty parlor sila nag-makeover. Ayan na, di nga nagko-comment. Binubuli ni Kuya Benji. Sabi niya magbibihid na siya. Di nga nagko-comment si Ate Ching. Binubuli pa rin. Kaya di talaga yan magpaparamdam. Hindi siya magpaparamdam talaga. Tinatawanan pa ni Kuya Romil. Nagpapaganda na yung Benji. Nagpapag-photoshoot na yun. Hindi ba hila? Hindi ba hila? Nagtatrabaho sa akin. Isa sa kang lalaki. Zan Zay. Ano pwede ng modem nyo? Ano pwede ng modem nyo? 5 volt? Ano? Ano pwede na modem na 5 volts. Hindi po namin. Yung ano po kasi yun eh. Power drop po. Hindi ko po alam kung ano tawag dun kasi yung wifi po kasi namin yung bendo. Yung bendo machine na ano. Doon lang po nakakonek kami. Kasi may ano po yun. Doon po, isa din po sa pinagkakitaan. Kinabit lang yun nung ano. Kinabit lang po yun nung may-ari. Siya may alam mo eh. Kaya nga po, dito kasi yung asawa ng ate ko, yung wifi dito, parang may ano siya, maliit na ganyan. Tatagal ng 7 hours. Kumbaga sa ano, power bank. Pero sabi niya, try daw namin umorder ng ganyan. Sabi ko, iba naman kasi yung saksakan doon. Di ba yung saksakan talagang ano? Di. May sinasabi sa akin si Bilas na bilhin ko na lang daw yung sit up. Ano? Tawag nun? Power sit up ata yun eh. Hindi ko kasi Power sit up daw. modem. Marami daw sa online eh. Ang ano kasi yun, nakaano kasi yung Kuya Benji eh, ay may mga manlakas kasi na power bank na kaya modem tapos saksak meron ng adapter USB ka modem. Yung pangsaksak niya kasi kuya yung ano po, yung pangsaksak talaga as in sa, yung tatlo nga yun, di ba? May ano pa yun. Yung pangsaksak, so katulad ng
pansaksak ng kuryente mismo. Yung parang 220. 220 ba yun? Hindi ko ano eh. Sa bendo po Pero may kasi. nakita ko sa ano eh. Nakita mo sa kanila. I-search mo yung sa YouTube yung ano. Sit up. Ano? Yung nakita ko kanina dun sa ano. Yung parang pangsaksak niya din po kasi yung parang pansaksak din sa mga TV. Yung ganun, 220 po at ang Oo nga. tawag dyan eh. Ang hirap kasi kasi pag sinasaksak po namin yun, may extension po Power nga setup po nga. yun eh. Power sit up Wait ma. lang. Bakit naman yun sa ano? So para ano din natin. Ano mga refresh mo yung comment para hindi nag-ano. Dito nga. Nakikita ko man. Nakikita ko man. Nakita ba? Ilagay mo nga yun. Power sit up ma. May tag 5,000 daw yan. Ang hirap kasi hindi tayo maalam sa ano. Si Kuya Benji, ayan, electrician yun. Ano? Power sit up. Ano gagawin dito? Ganyan yung... Bibilin ang ganito. Ganito yung ordering ko na binabala ko kaysa dun sa binibitbit. Yung power station. Power station. Yung ganyan Ito lang. na gusto kong bilhin. Stop parang mo ganito. na lang. Ako, stop mo muna. Wait lang. Hmm. Hindi. Ipapakabit ko doon. Sabi ni Bilas, orderin ko daw. Kasi madali lang naman daw yan ikabit eh. Yung parang mga ganito daw po. Power sit up. Kaya ba nilang panoorin? Yung Ganyan. mga ganyan daw po. Kaya daw ipaanda rin yung ano yan, yung rep. Kasi po electric yung fan. sasaksakan ng wifi parang ganito, yung parang 220 na ano. Yung ordinaryong saksakan po, yung ganyan. Bibili ka ng extension. Kaya nga may extension yun eh. Mm. Yung ang modem kasi dito ng wifi, di ba yung ordinaryong PLDT lang may saksakan na maliit doon. Diretso na doon. Pero sa atin kasi di ba yung wifi, bendo kasi natin sinasaksak sa extension eh. Ilang saksak din yun. Yung ganyan may yung Ay, orderin ko. paggawa mo na lang kay ano, di ba may Yung barkada ko kaibigan nga. kang ano, Magpapaano. electronics si Magpapatora ako. may malakas kasi na power pa. Mm. Kaya mga modem, kaya mga modem. Yung adapter is, yun din po talaga Yung yung isa din in-order sa ko gusto naman na- din namin i-invest Huh? eh. Sa Inco brand may power station. Ang mahal kasi Kuya Benji ng power station. Nag-try pa Parang kami. pang solar yung may mga... Inverter. Opo, yun po yung... Ano kasi may tag 5,000 daw eh. Yan yung iniisip Oo. ko na ilagay doon. Yun na lang kaysa umorder ako nung power station. Kasi yung kaganda ng power station lang kasi nabibit-bit. Pero Ang ako- pinaka-concern mo talaga is wifi. yung wifi natin, dun ko na ikakabit sa... Yan, sinasabi ko. Yan Dito sa sa setup na. oh, Para makatipid na rin tayo ng kuryente. kuryente. Hmm. Kumbaga, Pati yung ilaw dun sa pati yung ilaw dun sa tindahan, diyan ko na rin gagamitin. kumbaga ang pinaka gusto mo lang mangyari, yung wifi is ma-solar, tsaka yung power bank na para mabibit-bit mo. Mabibitbit ko. Oo. Oh, gets. Kasi yung ano natin, pagdating natin doon, pag umorder ako niyan yung wifi natin magkakaroon tayo ng signal eh. Kasi yung source ko doon naka sila eh, naka solar sila eh. Yung internet niya. Yung ano po kasi sa amin, yung wifi po namin is hindi pa po PLDT. Kumbaga, yung lumabas yung wifi sa mga probinsya, yung P2P, P2P. yung may mga poste na mga antena ba yun? Ganun po ang wifi po namin. Kumbaga parang point to point yung hindi siya wire na ginagamit na parang katulad ng PLDT na may mga box. Doon yung parang may P2P no? yung may mga umbok na sumasagot Parang may na trompa. may mga trumpet na ganyan. Na yun po yung pinakaano namin. Pag nalagyan po yun ng solar, Dahil naalala mo nung Celestine na burnout,
Tapos nagbukas ng generator yung barangay. yun. Diba isinaksak natin yung... Maganda mataas watts makuha mo. Yun po. Thank you Kuya Benji sa ano, Mm. pero ano po kasi, ang ano natin sa ano, ganyan kasi. Kaya po ano muna po kami magpo-consult dun sa kaibigan yung electrician kasi Yan ang wala gagawin rin ko. tayong alam kasi sa mga ano. Ang gagawin ko bukas, kung talagang makauwi tayo, bago tayo umuwi, si ano, kasi siya marunong siya sa ano eh. Marunong din doon sa electrical. Mm. Papa-orderin na natin sa kanya. Tapos, Abangan na lang aabangan natin na lang doon. natin ay Di ba? Para pagdating ang doon, ano natin doon, ang Visit up na lang wiki-wiki doon. natin. makakatipid tayo sa kuryente. Kasi kasabi niya, kaya raw paanda rin yung rep natin nun. Hindi kahit huwag na muna yung rep, bakit yung rep ang iniisip? Yung wifi talaga ang ano. Kaya nga, di sabi niya, Saka ilaw din ng kahit doon lang sa tindahan, maliit lang. makakabawas Para- yun sa ano, month din natin. Oo, okay, goods. Investment pa rin yun. Hmm. Ang galing. Tapos yung battery daw nun, tumatagal ng 10 years. Pero mga 10 years na yun. Dito. Akala ko ang kunti lang ng gastos eh. Konti. Konti na yun. Tapos mababawasan yung Mahal monthly din, mo. mahal din yung ano doon. Yung Yung, syempre, battery iba din. kasama na yun, set up na lang yun. Na-set up na. O-orderin mo yun, ikakabit na lang. Sige. Makita mo yun. Kasi yung pinagkukuhaan po namin ng wifi is naka-solar. Kaya kahit kung Kahit ganito, brownout, may ano kami. may wifi. May wifi. Pag magkaroon ako ng ganun. Kasi nung nakaraan nga na Christine nga brownout. Pero siya may karga yung ano niya. Kaya nakapag-wifi, nakapag-update Oo, po kami kasi sa sinaksak pamilya. namin yung ano, yung wifi namin dun sa generator. Naggasolina na lang kami dun sa barangay. Kasi yung barangay doon may generator. Tapos nagpapacharge ng ano, 10 para may panggasolina. Yun doon sigurado na ginamit. Dapat pala sinabayan natin nila sila na ano. Ikabit nila yung Wala nga tayong makontak. ano pala. Wala tayong makontak. Kung sakaling Kailangan daw po sila yung viewers. Tapos 11. hanap sila ng extension na mahaba para gumana yung wifi doon. Diba? Magandang investment din. Pero sana ano tawag nito. Pero dapat pala bago umorder, makausap na din yung ano. Kasi yung electrician, siya din yung nakakaalam kung tama ba yung ma-order o hindi. Siya nga yung ano, siya nga papaorderin natin kasi may alam. Tapos pagdating doon, kung kaya kong i-set up, kasi may ano naman daw yan, may pattern naman kung saan ilalagay. Orderin mo para sa Kaya may ilalagay ko yan. So, mayroon naman akong alam konti sa ano, sa electrical. Konti lang yun, pero hindi gaano. Pero kung may susundan, kaya yan. Kasi ganyan lang pag Kaya ano, sundan, kaya pumoto ko yun. hindi ah. Ako, ganyan lang naman ako, tinan mo. Tulad ng pagdadrive, dati lagi lang ako katabi ng driver. Kasi pero tinitingnan ko kung ano yung ginagawa bago ako mandar. Nung time na pinasubok ako dun sa Manobela, marunong ako kasi alam ko yung ano eh. Alam ko kung paano. Naging operator ako ng forklift. Dati kong janitor. Pero yung operator, pag pinapandar niya, tinitingnan ko. Pag aalis niya pag nagbe-break time, iniiwanan niya yung susi, sinasakyan ko, napapandar ko. Kaya naging operator ako. Oo. Yan lang naman pinagsimulan mo, kaya naging operator ako. Dati kong janitor dyan sa ano na yan. Sa Clover na yan. Hindi naman talaga ako forklift operator. Iniiwanan ng driver. Nagbe-break time yung susi nandun. Sinusubukan ko. Isang beses nahuli ko ng supervisor, napagalitan ako, suspindi. Isang linggo suspindi ko. Kasi nakialam ako, di ko. Kasalanan ko talaga yun.
Biglang pagbalik ko, yung operator na yun, manay absent, truck ban. Dapat alas 10 makaalis na yung mga truck. Kasi magta-truck ban na eh. Nandun ako nagmamap. Tinawagan ako nung supervisor kasi kakapasok ko lang nun. Di ba na nakita kong nagdadrive ka nitong yung forklift, kaya nga ako na-suspend. Di ba marunong ka nito? Opo, marunong ko niyan. 3 truck yun, kinaragahan ko. Ako nag-operate. Simula nung araw na yun, ako na yung operator. Simula nung araw na yun. Pagpasok kinamaga ng operator, pinauwi na. Binigyan ng resignation paper. Si Aliman na yung operator. Pero nasuspindi pa ako nun, 1 linggo. Bago ako naging operator. Kasi hindi naman yun yung ko eh. Hindi naman yun yung posisyon ko eh. Janitor lang ako dun. Diba? Wow, madaming naging janitor doon na naging successful. Di ba yung classmate ko nga janitor doon, ngayon sundalo na no? Grabe. Tulad yan, pag nag-electrical sila, tinitingnan ko yan pero pinapasok ko yan sa isip ko. Kahit di ko yan, Sila Kuya Kuloy, tinitingnan ko yan. Ito sila yan. tatay. Kaso ayaw ko lang makialam. Oo. Kasi mahirap kasi yung magdunong-dunungan ka dyan. Pero pag gawin ko yan, kaya ko rin yan lang. Kumbaga Pero sa- hindi gaano. Sa trabaho, Oo, hindi gaano. Pero unti-unti ko yan na pinag-iisipan para matuto. para matuto. Ang sabi ni Kabindi. Yung Benji. Kettle 15 watts. Fan 40 watts. Plancha 15 Oh, yan na. total. Hinihintay na nakatawa ka agad. Good morning, Good morning po. Ate Cheng. Gising na gising Ano sabi pa, niya? Ate Cheng. Hinintay ka. Basahin mo. Watts. 3,040 watts total kung power station mo. 5K watts. Kaya wag lang lumagpas ng 5K consumo. Check watts ng appliances para iwas overload. Ay, Ito. noted po Kuya Opo, Benji. opo. Ito si ano. Ipa-double check nyo po muna yung system na bibilihin nyo. Kung ano ang capacity, yung quality, kung okay lang ba at kung kompleto ba talaga para safety na din. Opo, Kuya San. Salamat po sa sa mga Thank you suggest po na. sa noted po talaga. Si Kasi Ate Cherry. Ate Cheng, Hala, gising pa Assalamualaikum Ma'am Cheng. Sabi ni Kuya Benji. Oh, Kuya Benji, Ate sabi Cherry, mo mag-behave ka ha. behave na kayong dalawa. Behave kayong dalawa ha. Kanina nyo pa Ang hinihintay tagal yan. natin hinintay, 4 hours natin hinintay si Ate Cheng, 4 hours and 33 minutes and 10 seconds. Behave po kayong dalawa. Opo, noted po, Kuya Zans. At Kuya Benji, thank you po sa ano. At yun din po ang pinag-iisipan namin. Kasi investment din po yun. Kasi syempre po pag walang kuryente, may signal pa rin po yung wifi namin. Kita pa din naman po yun. Magandang ang inyong lahat. Thank Hello po. you, Ate Cheng. At good morning. Mag-behave po kayong dalawa, ha? Ano na? Sorry, tinulugan ko kayo, ha? Lunes Okay na na. ngayon. Sa kanila. No? Hindi pa. Lunes na sa kanila. Oo, papasok na yan ngayon eh. Papasok ka na ba, Ate Cheng? Maganda ka pa sa umaga, Ate Cheng. Sorry, tinulugan ko kayo. Inabahan na namin Ate Cherry yung Oo, yung hinintay ka talaga namin. live po namin kasi baka bukas matuloy kaming umuwi. Wala pong kuryente doon, walang signal. Baka matagal tayong makapag-live po. Ito Behave naman ako Eh, kahit noon pa. Ewan ko lang kay Benji. i-prepare na namin po ni Ami. Ate Ching yung gagamitin namin. Pero Dadali. Kuya Sans, yung pinakita ko po ba is Tamimi mood, sabi ni Gabinji. Kasi work day to day at work na nga eh. Ingat po ka Ate Cherry sa work. Nasa work na ata o paalis pa lang. na ano sa work na ata sa Ate Cheng. Tingnan ko nga yung ano natin. Yun po talaga Battery. yung, alam, Mahaba pa.
Yung setup pong pinakita namin sa inyo is ang hirap kasi mag-ano, lalo wala kang idea sa mga ganito. Ate Cherry, kanina pagka tayo hinahanap. Di ba mo nabubuhat mo baga maanong tukan ba? Ang hirap kasi. Ba, nakuha mo na mo? Alin? Namang naman na. Alin? Si ano to? Ate Cherry. Hindi. Sa ito ba mabubuhat mo baga yan? Paano naman naman no? Sige gabi nga niya, si ano to namang loob. Sige lang, tara. Wait lang. Ayan na. Ate Cherry, kanina pa kita hinahanap, sabi ni Kuya Ruben. Ba't ka ma? O yan, si Kuya Robin. Kuya Ruben, yun. Ganun ba hinabol ko nga, baka uwi kayo at di makapag-live kung power. Opo. Ate Cherry. Kaya sinusulit namin yung live. Pero po pag alanganin na kung alimbawa may stranded, hindi po kami tutuloy. Opo, Kasi- ano pa po kami magsisearch pa, Ate Kasi Cherry, ito, kasi baka biglang sumakit yung ano niya, yung inopera. Siyempre stranded, baka mahirapan lang kami. Tapos bumili na rin po ako ng maraming gamot para pagdating dun may gagamitin si Mrs. Tingnan mo naman. ano, Yung sinabi ko sa'yo, wala. di mo namang nula. Siguro na namang nula to. Kuya Ruben, sorry po, I needed more sleep. Nahilo ko yesterday. Hindi ka naman. Nahilo ko lang si Tingnan Ate mo. Cherry kagabi. Ingat, dahil ano to. Ingat kayo sa biyahe. Just in case. Just in umalis case. ko. Opo, Ate Cheng, pero magsisearch pa po kami kasi may mga hindi pa daw po madaanan. May baha pa daw po eh. Ate Cheng, peace tayo, sabi ni Kuya Romel. Better safe than sorry, ika nga. Kasi baka may miyahe, stranded. Ang hirap ma-stranded. Buti kung ano, kung walang ano siya, may iniindang kumikirot-kirot. Of course, peace tayo lagi, sabi ni Ate Cheng. First lagi tayo. Peace lagi daw, sabi ni Kuya Romel. Oh, Nag-usap na po yan sila kanina nung opo, wala ka pa. nag-ano na po yan. Na behave na raw sila. Magbibehave na daw po yan si Kuya Benji. Ang wala ngayon si Kuya Bern. Kaya medyo peace talaga Ate Cheng kasi wala si Kuya Bern. Kaya sabi ni Kuya Benji, tamimin lang. Yes, stay there muna. Opo, Ate Cheng. Yan Kuya Benji. Kaway-kaway mood. Kaway-kaway mood. Kasi nag-usap sila eh. Mag-behave. Yan mga sulat nga, mga ganyan. Ang hirap. Pero nakikita ko na din yung mga ganyan. Kailangan mga inverter eh. Ang hirap mag-ano. Hindi Kasi ko rin ito mabaw- maintindihan eh. Mababawasan din natin sa atin yung, yung month din natin. sa- Oo, yun din Ay! talaga. Sabi, baka nakakalimutan mo yung bill natin, Oo nga pala. nabayaran mo na. 11 pa lang naman. 11. Hanggang 13 yung ano ma, Mm-mm. mapuputulan yun doon. Paano nga hindi nga pumapasok? Try mo pa rin. Behave ka, Try mo pa rin. Benji. Huwag ka muna mag-comment. Kaya Benji, ikaw talaga baka binenta mo na ako kanina. Hindi ba naman Ate Cheng? Na-miss ka talaga namin Ate Cheng. Si Kuya Robin nga eh. Si Kuya Robin, Kanina ako, pa hinintay ka naghahantay si talaga. Kuya Robin. Hindi pumapasok si Kuya Bern. Baka nandyan lang. Kuya Robin, nandyan lang na nakikinig Kuya Robin. Pero grabe yan. Kaya pagpasok nga ni Ate Cherry, nag-comment na si Sana nga Kuya wag na Robin. pumasok si Kuya Bern kasi malala din si Kuya Bern eh. At sa silent viewers lang yun sila. Mas malala mambuli si Kuya Bern. Bano na? Kuya Robin. Tingnan natin ulit yung kuryente natin at Berarto mo. Berarto. at sana nga Berarto mo. wait lang. Berarto. Para sa taas.
Itry mo. Pero na, kuha ito. Ngami. At pag makauwi po kami, Ate Cherry, yun makakaabot na po yung yung sinabi mo nung nakaraan. Opo. Kasi iba-vlog ko po, abangan nyo na lang po sa vlog ko at sana ma-upload ko kaagad. Sana may masagap ako na dun signal. Di ko pa po na Ate Cherry. Di ko pa sinasabi sa kanya. Ano? Ewan ko. Meron kasi, silent office. Ano daw? Ano yan gawin mo? Ang kuryente natin. Meron kasi client's office today, kaya kaya need more sleep para fresh ang beauty. Kaya nga, Siyempre, kaya Ate nga Che, sinabi ko lang Siyempre, naman, hawig mo siguro si Cherry Pie nagpa- Picache. Nagpahinga Ganun naman. dapat, Ate Che. Nagpahinga lang siya, Ate Cheng. Megastar yarn. Kung baga nag-refresh. Bakit hindi lang? Megastar Kuya Ruben. yarn. Saan ka ba, Cherry? Sa NY o sa SF? SF. No worries, mga classmates. Hindi ka magsha-shutter ang ano. Try mo pumasok. Pag meron tayong yung sinasabi ko, mababawasan yung monthly. Kasi Good yung- investment din Oo. pala. Yung natin ngayon, magkano? Yung bayan sa kuryente. Malaki na ka rin. Mababawasan yung natin. Yan ang ba kung ano. Wala, makikita ko muna. Tapos gagawan mo ba ako ng Gcash ko? Wait lang naman. Habang dito may may signal. Gagawa tayo ng Gcash ko. Saan mag-process? Ayaw, bakit ayaw? Ayaw? Ayaw mo bayaran. Patay. Mahalo tayo mo. Kaso yun na lang natin bayaran. Wala. Kay Alamit Striker. Hindi, mag-chat. Chat mo na, ma. Kasi sasagap yun sila ng yung message mo si Nicole, si Hindi. Kayla, Si- saka si Nini. Si Manity po nilang di nagsisinsinini. Magsasagap nga yan, pero kahit kung sino sa kanila, lahat mo isend na magkasuyo ka. Kasi sayang yung reconnection. Sayang kasi ng reconnection. Mababawasan pa. Kuya ni Mar. Kuya Neymar, hello. Hello po. Good Magandang morning po. morning. Hindi ka naman. Hindi ka naman mabenta, ang takot lang nila sa'yo, taray yarn. Grabe yarn, Kuya Benji. Kuya Neymar. Ni Mar. Dito po patago-tago sa sulok ng LA. Hmm. Sabi ni Ate Cheng. Sa LA daw po siya, Kuya Ruben. LA. Sa LA, nakikita niya siguro si Kuya Bern Hmm. na nagwawalis sa harap. Ay, nakapagwalis na yun si Kuya Bern eh. Nakapagwalis na daw yun ng Nang. backyard. Mataray yarn, Kuya Benji. Talaga kayo, boys, nga pagkaisahan niyo naman si Ate Cheng. Behave na yan, nangako na yun kanina, Ate Cheng.
Nakauwi na po. Nakauwi na po kayo ng ano. Hindi pa po. Di pa, ito nga. Ito na yung usapan namin eh. Kaya nga sinasagad na namin yung live. Kasi pag uwi namin, walang kuryente, walang signal, walang upload, walang live. Kaya dito na, hanggat Lubusin kaya, na muna natin ang live natin. lubos na. Kasi pag natuloy bukas, ito na po, nakano na, ready na yung mga gamit namin. Kasi may biyahe na po yung ano eh. Kaya titingnan pa namin kung halimbawa may stranded kami, hindi kami tutuloy. Nagkape ka? Mhm. Hindi na. Parang ayaw pala kasi ang init eh. Mainit nga. Parang pas-pas pa lahat yun. Huwag na natin isara yan. Ipatayin na lang yung ilaw. Oo, huwag natin isara yung pinto. Malapit dyan sa Philippine Consul Ate Cherry. Kung malapit daw po, sabi ni Kuya Ruben. Hindi naman siguro Kuya Benji. Dapat before makauwi, full charge. Opo. Nag-ano po kami. Oo. Dapat talaga full charge. Full charge talaga. May ano po kami, power bank yan. Kaso sinaunang power bank. Matanda pa yung kay Bebe. Matanda pa kay Bibi. Rumos din yan. Power bank natin. Pero tibay niyan. Pero grabe matibay pa. Nakaka-full charge pa naman siya ng 2 beses. Kasi binili ko yan nung malapit na siyang mga anak. Kasi yun nga, magagamit ko 10 yun years sa na yun. hospital. So, 10 years na siya. Power bank namin. Kasi nakakasira din kasi yung generator eh. Kaya yung Pag pag may sinasaksakan. generator, ang ginagawa, ano ba kasi nakasakay yung mga ano niya. Oo nga, yung tablet. Kasi nakasakay nila yung mga ano doon. Kasi yung generator, pabugso-bugso ang Pabugso-bugso. kuryente. Masasira yun. Sira yarn. Kailangan mag-power bank yun. Ang ginagawa ko nun, binubuhay ko yung sasakyan. Kasi pwede mag-charge din sa sasakyan nila eh. Kasi mag-charge yung ano naman yung gasolina no. Gasolina. Pero Pinapaanday ko lang. buti dito sa NCR kahit may bagyo hanggat di kailangan di mawala ng power Oh, supply. kagabi nga, lakas ng unos dito. Hindi ko si sa akin ang Tuloy-tuloy lang yung ano, kuryente. Sa Bicol, ang nakakaano lang doon sa akin nakaka-brown out kasi pag nahampasan ng mga kahoy hindi. yung Talagang ano talaga sila. Balita pa nga lang po na may bagyo. Patay na yung ilaw. yung malaking ano din. Pero maningil, mahal. 1-1 policy po tol. Sobrang malaki ng ano. Sobrang higpit din nila inaayos yung ano nila. Hindi nila inaayos yung... Busted ka siguro ni Ate Cheng kaya nasabi mo na mataray si Ate Cheng. Peace. Yung sabi. Kuya Romel. Hindi po Kuya Ruben. Hindi nga, Romel, mabait yarn. Hindi nga Romel mabait yun. Behave na talaga si Kuya Ben. Magbago na si Kuya Benji. Behave na siya ngayon. Hindi, yung solar na sinasabi mo hindi na bibilhan ng battery. May battery nga sa mga kasama. May battery na siyang kasama. Isisit up mo na lang. Nag-comment ba? Ate Cheng, musta na ba dyan? Sabi ni Kuya ni Mom.
Ang aga ng mga boss. Ang aga naman ng mga asar ng mga to. Nice and sunny here. Wala pa yan yung Ate Cheng. Wala pa si Kuya Bern. Pag nandiyan na si Kuya Bern, grabe na. Maloloka na ang lahat. Kuya po yan. Mm. Akala ko behave na si Benji, di ba pala? Nandito ka na? Ano? Inaano ko na. Na ano. Baka tulad kagabi, pag ginto namin na live, nahihilo daw siya eh. Hindi na. Inaano ko kasi iniisip ko yung mga sinasabi mo, set up na yung solder na yun. Kasi sobrang laking tulong din kasi kung maano yun doon eh. Bukas nga, kasi ano natin papipiliin. Hanapin muna yung power bank. Kaya medyo na ano din ako. Yung power bank ka muna. Mm-mm. Hindi natin mabawasan yung ano. Kaya medyo maganda. Kung Bus ni Bedogs oh. Bedogs. Tourist. Ayan yung nag-ano ng pinta. Sabi niya, maksudnya pa yan to. reduce again. 2 days. Ayan yung ano. Parang, Pa-request pagkasabi ko na kayong magkantahan ng kaluguran. Ay, noted yan, Kuya Benji. pag Kaya nag-iipon na nga po ako ng request eh. may internet po. Opo yun. Isa. Pero kung konti lang naman yung bumagsak na ano, kung makakabalik agad yung kuryente. Ayun. Para bumalik din ang lahat. At doon kami mag-ano kasi pag makasahod na ako, bibili ko ng speaker siguro. Para ako manghihiram. Para pwede rin sa bahay mag-live. Diyan na kami dadayo din kila mama. Ang hirap yung ano. Pero mas gusto ko yung ano, yung JBL. Tatanong namin kung pwedeng hulugan. Kung pwedeng hulugan yun, ma. JBL. Sabi ko na, wag mo nang luboy si Ate Cheng na wala na. JBL sira po kasi may mga ano, May ano. may kalayan. Naka-headset lang yun. Naka-headset lang yan, Kuya Romel. Sige, bumira ka ng bumira, Kuya Romel. Buti sa'yo dyan, Ate Cherry Sunny. Dito rainy last night pa. Ang weather sa shuttle lagi wet. Kaya Ruben. Di ba nag-ano? Hindi mo to kaya eh. Ayoko. Nag-i-snow Ganyan, na eh. Natapos si Kuya Benji. Sweets kayo, nasa work ako. Nasa work si Ate Cheng. Nag-snow na ata sa ano eh, sa Amerika eh. Maayos na po ba ang wish mo ate? Maayos na po kasi medyo ano pa. Nagpapahupa pa ng maga. Medyo maga pa. 1 week pa lang. Ilang days pa lang natanggal yung ano ko.
Huwag na muna kaya tayo umuwi kasi dito may signal. Tapos sila na yun, ipapuntahin natin dito. Para dito mag-live. Ang galing, ano yan? Dito magkantahan. 5 minuto lang. May signal dito eh. Ang dami natin 10. Wala po sa 10. Hindi po sa inyo. Sweet 16. Sabi ni Kuya Romel. Kuya Romel, may work pa yun. Hindi natutulog. Parehas lang tayo ng oras, Kuya Romel. Hindi ka pa nagpapahinga. Nung bansa sila? Malaysia yan, Kuya Romel. Parehas sila ni Ate Maris. Kaso malayo daw sila. Wala siya sa pisa. Totoo ba yun, Kuya Romel? Malapit lang kayo sa Mindanao. Ha? Malapit lang yung Malaysia sa Mindanao. Nababangka lang daw. Pwede. Yan, nagbabackdoor daw dyan eh. Kaya yung yung mga taga Mindanao, dyan nanganganak sa Malaysia. May documentation dyan sa eyewitness ata yun. Natatanaw yan. Kaya yung mga residente sa Mindanao, pinanganak nila yung mga anak nila sa Malaysia. Swerte kayo, nasa work ako. Ayan. Swerte nyo talaga kay Ate Cheng. Hindi makabira si Ate Cheng sa inyo. Kuya Romel eh. Sweet 16 yarn, Kuya Romel. Okay naman ba ata? Ate Cheng, di naman po nakakaabala sa work mo. Naka-headset din si Ate Cheng. Ate Cheng, si Kuya Benji kasi ala, nagturuan na yung dalawa. O Kuya Benji, ikaw daw. Mag-work na rin tayo para fair. May work ka pa, Kuya Benji. Anong oras pa lang ba dyan, Kuya Benji? 8? 8 na ata dyan, Kuya Benji eh. May work pa din. Di ba katunggak? Hmm? Di ba katunggak? Katunggak na ka. Mana na? Kuya Mar, hello daw po. Sabi ni Ate Cheng. Ayan. May nag-message sa'yo. Sa kanila na ata. May ano na. Hello? Sa messenger mo. Hello? Sila. Siya yun. Family mo. Ano sabi? Hindi ko alam eh. Concentrate lang sa work, Ate Cherry. Baka maisulat mo dyan mga pangalan namin. Ano sabi ni chat? Hindi nag-pop up lang. Mababasa mo naman yung bagay sa account mo. Hindi ako nagbubukas na kabuna ko. Hello din ngayon lang. Naka-timing sa live panggabi na kasi shift ko. Panggabi daw sa kuya naman. Oo nga, dami work. Pabati naman sa November 26 pare. Kasi birthday ko. Maligayang kaarawan ko yan, Mel. Ano po yun sa amin? Malapit ang fiesta. Number 26? Sino for birthday? Si Kuya Romel. Kuya Romel Numahit. Mm-mm. Yan po. I-advance na namin ang bati Advance happy sa'yo. birthday. Kuya Romel kasi Kay Kuya baka Romel. babisi na kami niyan kasi. Kasi tsaka baka burn out. Baka di tayo makalive. Pero pag alimbawa po may kuryente o kaya may signal,
babatian po kita. November 26, disperas ng piyesta sa amin. Kasi 27 yung ano sa amin dun, piyesta. At 28, birthday naman ni Papa. At 39, sakay na kami. 29, pabalik kami dito ng Manila. About 28, birthday ni Papa rin. Kasi yan yung pizza. Kung saan si parang Jason ay nakomatos. Yan yung pizza na yan. Totoong kwento po yan ng buhay niya. 28. Birthday na papa niya. Na aksidente at Aksidente ko. kumatos. Pumatos ako. Yan yung ano na yan. Kaya yung pag simula nung pag ganyan, hindi ako maalis sa bahay. Pag 28, behave lang yan. Sa bahay lang ako. Hindi Hindi ako pinapaalis. maalis. It's a prank. Sabi ni Kuya Benji, galing nga prank lang pala. Ano? Ipaprank sila Na birthday? na mag-work sila. Ah. Sana may invitation sa 26, sabi ni Kuya Ruben. Advance happy birthday, sabi ni Ate Cheng. Hindi po kasi namin, parang hindi tayo makakapag-live niyan kasi sayawan na yan doon eh. Maingay na yan. Pero kung masignal, para makita nila yung okasyon talaga ng pista sa atin. Pwede makapag-live pero Magla-live ako. mahirap Kasi may sarili tayong ano eh. maingay kasi yan eh. Wi-Fi eh. Sana may signal. Mayroon yan kasi may sarili nga tayo. Papaayos ko yun pag may kuryente na doon. Papaayos ko yun. Kasi usapan namin doon pang-upload. Kapag di naman ako maka-upload sa Wi-Fi Baka na- mailista na tayo ni Cheng na puro wanted. Thank you sa inyong lahat. Thank you sa inyong mag-asawa. Thank you, Kaya Kuya Romel. mag-advance At kami. i-advance na namin, Kuya Kung Romel. hindi man, kung wala talaga signal, siguro botein ka ng belated pagbalik namin dito sa Manila. Hindi, maaalala natin yan si Hindi Kuya kung Romel. wala kang signal. Pero at least Wala na-advance na akong namin, oo. Kuya Romel, ha? Ate Cheng, thank you. Ay, Mm. behave si Kuya Romel na yan. ah. At yun, Ayan po, time check natin ngayon ay 1:04 in the alauna morning. 4. At yun nga, nakalive pa rin tayo. At ito yung asawa ko. Electric pan yan. Pero sira na ata. to. Parang GoPro eh. Sira na yun. Oh, may kami. Romel talaga saan kapug punta. Ano? Kung malapit lang sana Kuya Ruben. Ah. Sabi ni Kuya Ruben. Pwede naman yan online, online inuman ko. Ay, hindi ko lang. Pwede uminom si Kuya Ruben. Oh, Ay, si Kuya Ruben. Kuya Born, where na you? Wala nga si Kuya Born. Si Ruben may sa 26. Malaysia po, Kuya Limar. Pwede naman yan online celebration, Kuya Romel. Online celebration. Benji, birthday ni Romel. Sa 26, malapit na yan. Ilang taon ka na nga, Kuya Romel? 21 years old pa lang yan si Kuya Romel eh. Kasi 18 years pa lang siya sa Malaysia. Nasa Malaysia ka nga pala, Romel. 21 years old pa lang yun. Happy 22nd birthday, Kuya Romel. Ano mo na yung power bank? Hindi ko na may ano na. Yan Hindi naman. tapos lagi ah. Late naman yung live. Hindi mo na. Di na Ayan. yung kusog yan eh. Kusog Ako yun. minsan namin. Aray, akala ko Pinas lang, advance happy birthday na lang. Sabi ni Kuya naman. Gising si Kuya naman kasi night shift siya eh. Puntahan ko si Maris sa birthday ko. Pwede, malapit lang naman.
Sino? Pero sabi natin, mas malayo daw yun sa Kuya Romel. Para sila Malaysia natin Maris eh. Sa Malaysia. Pero, Hmm? Pag ano, Lagay mo din yun. mga 1:30 no? Magpa-makeover yan Ma? si Maris. 1:30 mag-out ba? Kasi baka mahilo ka na naman tulad kagabi. Antok ka na. Magpapa-makeover daw yan si Ate Maris. Hindi na kailangan ng makeover na Ate Maris eh. Baka ano mo. Ang kisay-kisay ni Ate Maris eh. Mainit eh. Hmm? Mainit. Pangin mo na. Ano mainit? Bakit ganun? Parang mainit na. Parang ano, aray ko. Sabi ni Kuya Romel. Hi, good morning Kuya Jason. Good morning Kuya Jordan. Jordan, hello daw po. Sabi ni Kuya Benji at Kuya Limar. Hello daw po Kuya Benji. Sabi ni Kuya Jordan. Ate Cheng. Aray ko talaga Kuya Romel. Ay, mag-ano kaya tayo? Pwede ba yun magsasound? Ako ay magiging ano. Jordan, hello daw po. Sabi ni Kuya Ruben. Ni Kuya Ruben, sabi ni Kuya Benji, kaya nga parang si Catriona Gracie Maris. Eh. Espresso sa labas. Hmm? Para magkakaroon ng plato. Bakit di na ano? Bakit hindi nalalakasan? Oh, kapatid ko. No, kapatid ko. Kapatid ko yan. Copyright yan? Copyright ba ata? Parang ang gusto ko mag-sound-sound. Kapatid ko. Magiging DJ tayo ngayon. Kapatid ko. Copyright na. Okay lang naman Jordan na Saudi Arabia pa rin. Sabi ni Kuya Benji.
Wala na si Ate Cheng. Nag-battery low na yung ano ko. Alin? Battery low ka na ba? Cellphone. Ano mag-ano ka na? Okay na? Wow naman, malakas yung na pala si Ate Cheng. 20%. Ano? May live sila. Wala eh. Nag-add mo na babae pa lang. Grabe. Tuma, nag-usap to. Sorry po. Can't text much. So, I can text much. Hindi kasi, hindi si Cherry Pie Pikachu yun. Ingat lagi sa word mo. Ate Jen. Ha? Munggo? Saan? Kasi bago na yan. Bisan manok. Yan ba? Ito manok. Nasakban. Nasakpan. Saan na? Ako gado-gado. Ingat lagi sa work mo. Sino nag-text sa akin? Nag-chat. May nag-chat? Kapatid mo ata. Kasi sa GC ba yan? Ano nga yung request ni ano? Request ni Kuya Benji. Kaluguran. Tapos kay Kuya Romel po mga ano, Moira. Ako lang ata nasa Pinas sa mga classmate kasi tulog ng mga tao dito. Sabi niya. Ha? Sabi ni Kuya Romel. Sira pala yung mga kubo ni ano, konsigal. Saan sila may ano? Sa Batangas. Tingnan mo. Ano luto mo ate? Kasi yung mga noon. Tingnan niyo. At yun po, maya-maya siguro mag-out na rin kami para makapahinga si Mrs. At makatulog na rin kami. Kasi tulad kagabi, masakit na pala yung ulo niya. Maya-maya po. Kasi baka matuloy kaming bumiyahe, baka mapuyat siya. Siguro bukas, bago kami umalis pag matuloy kami ng biyahe, makapag-live kami bago umalis. At malalaman niyo naman po pag makaalis kami. At siguro kung di kami makapag-update doon, di makapag-live, o di makapag-upload, walang kuryente talaga, no, walang signal. Ang bilis ng oras, 9:15 AM nang magpe-prepare ng lunch si ano, Kuya Robin. Yun. Okay, sabi ni Kuya Jordan. Okay lang, Ate Cheng. Nakita ko na yan, Ate. Opo. Kaya ayun. At muli, maraming salamat Kuya Robin sa pakulay at dun sa sinend mo po sa amin na ano, pang dagdag budget. At siyempre sa mga nag-tune in ngayon, sa mga silent viewers, at sa mga nakakwentuhan namin na nag-tune in ngayon. Maraming salamat po sa inyo. 5 hours yung ano natin, yung live. Mamaya-maya mag-out na rin kami para makapahinga na rin kami. At makapahinga na rin po kayo.
para makapag-focus na rin po kayo sa work nyo. Yun po, God bless po sa inyong lahat. Ingat lang lagi po kayo dun sa work nyo. Ingat kayo sa biyahe. Pabicol, sabi ni Kuya Benji. Salamat po Kuya Benji. Opo, salamat po. Ingat kayo sa biyahe. Opo. Pero pag halimbawa, ma-stranded kami. Kung ma-stranded man sa biyahe, baka di kami matuloy. Upload ka. Opo, mag-ano po ako ng mag-upload po ako. Pag may signal po, pag makasaga po ako ng signal, mag-upload po ako sa biyahe. I-vlog ko yung biyahe namin kung ano yung madaanan namin ng ano. Hello everyone, sabi ni Kuya Jaime. Hello po Kuya Jaime. Magkano pang masahe sa bus at ilang oras ang biyahe, paring Jason? Yung pamasahe po sa bus, 950 po, aircon po yun. Tapos yung ordinary, 850. Kaya yung sinasakyan namin ni Mrs. ay aircon kasi 100 lang naman yung diferensya. Kailangan namin mag aircon kasi baka ma-stranded para hindi mainit sa biyahe. 950 po kaya Robin yun, pamasahe namin. Pero may may nakasit na ako na pamasahe namin. Kaya yung sinend mo po sa Gcash ni Mrs. mo yun, na yun, pang reserve namin yun. Ingat sa lahat around the world, mga classmates, sabi ni Kuya Benji. Hi Kuya Jaime, sabi ni Kuya Ruben Libuon. Kuya Romel, hello, sabi ni Kuya Jaime. Hello daw Kuya Jaime, sabi ni Kuya Nimar. Kuya Jaime, hello, sabi ni Kuya Romel. Thanks Kuya Benji, sabi ni Kuya Nimar. Maraming salamat sa inyong lahat. Kuya Ruben, hello, sabi ni Kuya Jaime. Kasi sigurado, balak ko nga pumunta muna akong PTX para sigurado. Pero may online naman yung PTX, pwede naman kami mag-message. At siguro bago kami bumiyay, pag may makontak ako doon na matanong ko kung kumusta yung mga daanan. Kasi baka baha yung Bula tsaka yung Milaor. May i-upload nga ako dyan yung yung mga vlog ko nung nakaraan ng Christine, para makita nyo rin yung dinadaanan ng bus na kaya na-stranded. Kasi yung tubig talaga nasa kalsada I-re-upload ko po yun. Panoorin niyo po. Kasi napakahaba nun napakahaba ng traffic nun. Simula San Fernando hanggang Milaor, hanggang Naga. Yung baha nun. Yung bagbagyong Christine. Kaya baka ganyan din. Kung ganyan yung traffic, baka di kami tumuloy. Baka paupahin pa namin. At sana huwag na mag-ulan para dire-diretso yung biyahe.
Wala na ba sasakyan sa turbina? Mayroon pong sakayan sa turbina. Kasi yung mga bus, umihinto po dyan sa turbina. Kaya nung sinasakyan namin na Superlens, dumadaan po yan sa turbina kasi yung sa turbina, booking station. Bali yung mga bus umihinto dyan kasi may mga nakabooking. Dinadaanan yung mga nakabooking dyan. Hello Kuya ni Mars, sabi ni Kuya Jaime. 10 viewers, hello, at sa mga silent viewers natin, hello po. At salamat sa 21 na nag-thumbs up. May mga pasahero kasi doon pa Bicol sa turbine. Opo, mayroon po doon. Kaya yung mga pasahero doon kasi may booking station, nagpapa-booking sila. Tapos dinadaanan na lang ng bus kasi yung mga bus galing Cubao sa Capitis. Yan yung unang stopover ng bus pag galing Maynila eh. Cubao, galing Cubao o kaya, pangalawa pala. Alis sa Cubao o kaya Capitis, tapos hinto yan ng Alabang. Kasi may booking station din po dun sa Alabang ng Superlens o kaya anong bus man. Tapos sunod niyan na hinto ng bus, turbina na. Tapos pag galing ng turbina, sunod na hinto, kain. Okay kasi kami doon nasakay sa turbina. Opo. Kung Superlens po yung sinasakyan nyo, napakaganda po ng terminal ng Superlens. Di ba yung mga vlog ko po na pahinto-hinto namin sa mga stopover ng Superlens. Yun na po. Yung napakalawak na malinis. Kasi binabanggit ko naman yung turbina yun. Mas kursunada ko nga mag-day trip eh. Kaso kung mag-day trip naman, dadating kami dun sa Nabwa. Ay gabi. Wala nang sakayan yun. Last trip na yun. Wala nang pupunta sa amin. Mag-aarki na kami. Kaya na lang. Hapon kami. Hapon kami sasakay. Superlens din kami. Lagi. Ayun po Kuya Billy. Maganda na po yung maganda. Dati po yung, siguro nung sumasakay ka ng Superlens, di ba? May iniintan yung Superlens dun sa Atimunan, yung yung malawak ng na garahe ng Superlens. Bali madalang nang dumaan dun. Kumbaga, dumadaan lang doon yung bus kapag may i-repair kasi na lang yun. Kumbaga, shop na lang nila yun. Nung pagpunta namin dito, dumaan yung bus doon kasi may chinik ata yung ilaw. Kaya dumaan kami doon, luma na. Kasi na lang yun, repairan. May bago may bago ng terminal sa may Atimunan. Ginagawa mo, ma? Ginagawa mo. Yan. Alauna 27 na tayo.
Maya-maya. Ate muna din kami nakain that time. Ano na yun, luma na yun ngayon. Yung terminal ng Atimunan, yung dati. May bago na sila ngayon. Kasi hapon yan, dumarating yan sa Atimunan mga alas 10 ng gabi. Yan yung kalahatian ng ano eh. Alam ko, yan yung kalahatian ng Manila to Bicol eh. Yung Atimunan. Pag dumating na yung bus dyan ng alas 10, alas 4, nasa Bicol na yan. 4 na oras, minsan 5. Depende sa driver na. Ano? Yung may estatwang Serena. Ano na po yun? Gumaka na po yun. Yung may estatwa na Serena. Yun po ay gumaka na. Kasi kasunod lang yun ng ano, ng Atimunan eh. Paglabas mo dun sa terminal, ano na siya? Gumaka na. Yung estatwang Serena. Eh parang sakop pa ata ng ano yun. Sakop pa ata ng Atimunan yun. Yung Serena. Gumaka. Ha? Gumaka. Gumaka na no? Ah. Oo nga. Yun. Amoy kupra. Amoy kupra na diyan. Ang bango. Ano na po yun? Yung nangangamoy kupra. Banda na po yun ng... Kaya ba? Hindi. Sariaya. Sariaya. Gumaka nga pala sabi ni Kevin Jong. Gumaka po yun. Kasi paglabas nun ng terminal, kasi yung boundary na yung Atimunan. Paglabas nun, gumaka na yung dagat na. Tapos paglagpas ng gumaka, yan na mga amoy na yung amoy kopra. Napakabango. Parang may ano yung amoy yan pag maamoy ko yan dati nung buhay pa yung magulang ni Papa. Yung mamok. Parang, alam niyo po ba yung mamok? Tawagin sa amin mamok. Yung nyog. Yung gata ng nyog na pinapamantika. Tapos, pag nagmantika na yan, may mamumuo na napakasarap kainin yung mamumuo nun eh. Yun yung tawagin sa amin mamok. Sarap kainin nun eh. Tapos yung mantika, may mga pinaggagawan yan. 10 viewers, hello. At yun po, Ate Cherry. Nandiyan si Ate Cherry siguro. Yung ano po, pagdating na lang namin ng Bicol, ibablog ko naman po yun. At makikita mo naman po pag na-upload ko na. Yung binilin mo sa akin. One 1:31 AM. Ano?
Dito na natulog si Jamila. Dito na natulog si Jamila. Sabi ni Kuya Benji. Naka online kanina si Jamila eh. Nag-comment lang kanina. Ano ma? Ha? Ay nag-flash ka na? Ay nagpa-flash si Mrs. nung ilong niya. Nandun sa ano. Baka malamig naman ang gusto. Naubos mo? Ma, tapos may ano pala dyan ma. Nagtanong kasi yung binilhan ko kung inuubos daw natin yung maliit na yung sa ano. Kasi ang alam daw nila, yung malaki daw na dextrose yung hinahaluan niya. Ha? Malaki Oo. na dextrose. O bakit? Yung ang binigay nila maliit. Yun yung sa ano, sa resita eh. Hindi yun ang reseta. Baka raw inahalo, baka raw inahati eh. Kasi yung binigay sa atin nung sa hospital, malaki talaga ba ganyan? Hindi yun ang reseta. Wala tayong magagawa dyan. Oo. Hindi yan magre-reseta sila ng ano. Alam Pero mo, sinabi sa'yo na ubusin yun. ihahalo doon. Kaya nga, sinabi sa'yo na isang yung dextrose, tapos isang buti ng ano, maliit. Oo, i-mix. Tapos, gagawin kalahati umaga. Kalahati sa gabi. Sige, sige. Kasi nagtanong lang naman. Sabi ko, opo ako, ano yan? Isang halo po ako yan. Nagtanong lang naman. Tapos yung ano ma, yung papa-online natin. Yung papa-online. Ako na nga. Ikaw na lang. Sige. Ano ko lang sa'yo? Ito po, pinapunta ko din sa kapatid ko kanina. Sa day ko. Para pag uwi na, maano niya. Yung panlatag natin, Hindi ko kanina. dito na tayo. At dito kami matutulog sa baba. Kung mag-ano naman na tayo dito, magpaalam sa kanila. Mag-bye-bye na tayo. Di ba may bike ba? Oo. Kasi ano na rin, mag-alas dos na eh. Mag-alas kasi ba? Ano na, 1:35 na eh. Parang pili ko 1:35. 11 pa. Maaga rin tayong gigising. Tapos may pasok din yung bata. Kasi may pasok din yung anak nila. Kaya dito kami sa baba. Kasi yung ating niya, may trabaho din sa taas. Kasi pang gabi yung trabaho. Ano kasi yung trabaho yung Night shift. late shift siya, pero ano, work from home lang. Dito. Kaya dito kami natulog sa baba. Dito ka muna. Sige, natapusin mo muna yan. Ay, Kuya Robin, thank you ulit po, Kuya Robin, sa ano, sa pakulay nyo. Maraming salamat po, Kuya Robin. Grabe. At sa sinend mo po na ano, na sa Gcash ni Mrs. Salamat. Grabe, solid talaga. Kuya Robin. Kuya Robin, thank you po, sabi ni Kuya Robin. Grabe po. Thank you po. Basta yung pinapaabot niyo po sa amin nandito naman, lagi. At kumukuha lang kami, nandito sa Gcash ni Mrs. Kumukuha lang kami dito kapag kailangan namin. Yun nga. Nung ano, kumuha kami dito kasi bumili ko ng gamot niya. Uy, Ate Cherry. Thank you po, Ate Cherry.
Maraming salamat po, Ate Cherry. Yun, Ate Cherry, comment ka po. Kasi yung pinapasuyo mo po, ingat o, if yung pinapasuyo mo po sa akin, pag matuloy po kami ng biyahe, doon ko na lang po gagawin, tapos ibabalag ko po, Ate Cherry. Yan. Salamat po sa inyo sa suporta. Ma, dito ka, ma. Kasi magwawan na kasi, magtuto na. Kagabi, pag tapos nung live, sabi niya, parang nahihilo na ako. Antok na raw siya. Ate Ching, thank you po, sabi ni Kuya Romel. Nagpakulay mo siya, pasalamat kay Cherry. Ha? Share lang, sabi ni Kuya Robin, share lang konti, blessing, Ay, grabe paring naman si Jason, Ate Ami. Cheng. At saka si Kuya Robin. Sobra. Thank you po sa inyo lahat. Thank Thank you po. talaga. Maraming salamat. Sa maaga at sa gabing Oo, pamasko. Grabe. Ni Kuya Robin sa kanya, Basta Ate wag Cheng. mong banggitin name ko, ha. Kung baga po, anawin ko sa kanya, tapos di ko na po babanggitin na ikaw sa'yo galing. Ano? Yan naman talaga yung bilin ni Ate Cheng. Kaya nga. Hindi mo naalala. Oo, sige. Tapos ibablog ko po. Sige po, Ate Ching. Thank you po. At sana po, kasi sila Kuya Robin sa si Ate Cheng, grabe na talaga ang tulong sa atin. Oo. Sana Thank po you. sa Kuya Benji Fernando. magtira din po kayo Hello po. kayo sa sarili niyo po. Walang tulugan yan, paring Jason and matutulog po kami. Kasi baka matulog kami. Mamaya po Kuya Leor. Kuya ba si Kuya Leor o Ma'am? Baka kuya. Tama. Sige po. Salamat Ate po. Cheng, Kuya Salamat Ruben, po, Ate Kuya Cheng. Benji, magtira din po kayo. Kasi magpapasko na din po. Kailangan din po may Oo. din po kayo sa sarili niyo po. Thank you po, thank you. Thank you po. Maya, Kuya Benji, thank you. Kuya Benji, thank you. Kuya Benji, Thank you sa inyo lahat. Kuya Romel. Kuya Thank you, Romel, thank you, sa thank you. lahat Oo. po. Sa lahat sa live viewers na Ay, nakaantabay. 11 pa, ang dami natin na. Thank you po sa 11 inyo. na. Si Kuya Jaime, Grabe. nandiyan. Kuya Jaime. Kuya Ruben. Si Thank you, Kuya thank you. Bern. Kuya Bern. Si Kuya Grabe. Hawk. Madami sila. Thank you po. Sila Ma'am you, thank you. Aini Reyes. Ako at si Sir Nel. Ruel yan. Ay, si Sir Ako Ruel si pa. Romel. Sir Ruel. Nagbago kasi ng Ang pangalan. Uy, yan. Salamat po. Sir Ruel. Kuya Ruel Juliano. Nung Thank- suporta mo sa akin, nung Hindi pala naka-challenge natin po ako. siya nakikita. Buti Kaya nagpakilala ka po kasi ilang na po di ka pumapasok sa live. Di ko na, kasi gusto kong magpasalamat mismo sa dito sa live na personal kasi di pa ako nakagawa ng vlog. Opo, hindi pa po. About Kasi sa na, pagpapasalamat. Yun, naabutan- Kuya Ruel Juliano. thank you po. Oo. Kasi nung naka-challenge ako, Naabutan na tayo dito ng nung naka-challenge po Tapos kasi ko, yung- ito si Kuya Ruel Juliano, nag-premiere ako, nagpakulay ito sa akin nung naka-premiere ako, sabi niya, at magpapalipad na ako, magpapakulay na ako kasi di na ako makaka-attend ng live kasi yung pasok niya maaga. Oo. Yun, salamat po Kuya Makeover din si Oo. Kuya Roel. Ay, Kuya may Ruel Juliano. Salamat po sa tulong mo sa akin noon. Naka-challenge hanggang ngayon po na naka-tune in. Kay Gatcho nakalagay panin ko sa caption capital pa. Sabi, Sabi ni Kuya Benji. ano daw? Sa vlog ato ni Kuya Gatcho naka-caption pa yung name niya daw. At yun po talaga Kuya Roel Juliano. Grabe talaga.
Ang dami pa namin hindi pa kami nakakapagpasalamat talaga ng face to Para face si Kuya Romel, sabi ni Kuya Romel, Kuya Romel, ikaw lang ikaw lang pala yan. Makeover din si Makeover Kuya din, Ruel. sabi ni Kuya Romel Maliit Liboon. na bagay. Mm. Kasi madami Yun, basta yung- po, yun nga, Sobrang thankful po kami sa sabi niyo nangyari. maliit na bagay pero napakalaking bagay po yun. Opo, yung mga Oo. ganyan po. Sobrang laki po Kaya yan nga, sa amin. naglalib ako para mas, yun, parang, Nag-BS si Roel. ano, kumbaga, parang sabihin na natin na face to face, di naman kasi face to face kasi sa ano rin eh. Pero mismo yung maano talaga na Marami live. na kasi akong kapangalan. Oo, yun. Buti po nagpakilala kayo. Opo. Yun. Salamat talaga. Opo. Madami pa tayo Grabe. hindi na kasi Dami naabutan kasi tayo ng tapos ng Nasa challenge nandito ospital. na tayo eh. Nasa ospital. Madami pa po kami Grabe. nakalista naman po. Buti nagpakilala po kayo na kung kailan mo. Kailan pa-end na. Marami na daw kasi kapangalan. Pero lagi ko po kayong binabanggit sa na sa live Ayan, na Kuya Ruel, may kakambal ka. Pero pag pangalan po talaga, kasama Oo. yung apelyido, kahit marami pong Ruel. kapangalan is, hindi makapalit-pad ngayon, bawal next time. Okay lang Okay po, lang okay lang po, okay lang po. Okay lang po. Kasi nung October Oo. po, grabe naman po yung suporta talaga. Okay lang nung po. October. Okay lang po. Tsaka, Ruel Molina, nakakalito kayo ha. Wala rin, si Kuya Ruel Molina. Oo. Yun, hinintay ko rin siya lagi. Siguro pag Sige, nagpalit mga sila ng pasalamatan profile, hindi yan makakalimutan, no, Kuya Benji? Ganyan talaga, Kuya Ruel, pag sikat. Sabi ni Kuya Robin. Ah, Ito si Kuya Robin Liboon, matagal na tong matagal na tong nagsusuporta sa Team Paul kay Kuya Noli. Simula pagsali ko sa sa Team Paway, yun na ko na to. Naririnig ko na to kay Kuya Noli. Tapos si Kuya Romel eh. Kailan pa out na? Kaya nagpakilala. Madami pa tayong hindi na papaabotan ng thank you. Kay Ma'am May, napaabot na namin yung pasasalamat talaga namin at nakarating talaga sa kanya. Bilis na pumasok ka agad yun sa live. Kasi kay Ate Yoli. Hmm. Grabe, ang dami pa natin hindi pa Kuya masyadong. Eddie, Oo. si Widow San, Mm-mm. galing dun. Ayun. Si si Ustaniano, sila Kuya Dan, Sila Ma'am Melody, hindi na Melody. Sila Ma'am Hershey. Mm. Ayun. Si Kuya Ruben Sikat, matagal na siya sponsor ni Kuya Noli. Opo. Dun pa kay Rika, Mm-mm. narinig ko na yun kay Kuya. Thank you po sa Pero inyo. walang update si Idol Japper eh. Siguro Wala nga kasi pinag-anuhan. yung buka na nga, walang upload dun. Pares yung nangyari sa Bicol, malakas din yung bagyo sa kanila. Tumbang nga yung mga kubo ni Consial. Tumba. Ewan ko, kumusta kaya si Maroko. Kasi nung follow-up check-up mo, nasa siya? Nasa Laot. Oo, pero nakagilid na sila. Marinduque. Nasa Marinduque Ay, si wala si Marin. Maroko eh. Si Romel at si Ruel din nakakalito. Mm. Si Kuya Ruel, si Kuya Hope, nabasag ata yung cellphone ni Kuya Hope eh. Oh, pero kino-comment pa minsan niya yung account Si Kuya Romel na talaga ng yan. Romel. Puro ro. Mm. Puro. Romel. Ay, nag-reconnect. May connecting tayo. Ayun. Mga R yan, mga R sila. Oo. Pero hindi yan malilito kung magpalit sila ng profile talaga. Mm. Katulad ni Kuya Benji, Hindi, nakita ko na yung profile kasi nag-pop up, anong tawag niya pa sa Facebook? Parang, I'd say,
dumaan sa ano ko. Sa FYP mo. Oo, sa FYT ko yung Facebook ni ni Kuya Ruben. Kuya Ruben Libuon. May ano pa rin naka-face mask. Huwag mo nang sabihin baka may maghanap. Eh baka. Sorry po, Sorry. pasensya na po. Huwag mo sabihin baka may. Oo. Nakita ko eh, pero Binaliktad nyo lang ang di ko siya friends, pero Ah, biglang dumaan po. damage ang bukana, mga bangka at kubo dami na Ano sabi sira. ni Kuya Ruben? Damage daw ang bukana. Oo. Kaya siguro din di rin po sila makapag-update din. Opo. Grabe nga. Pero sa awa ng Diyos sa atin, hindi naman ano. At yun, nakakalungkot lang. Yung mga bagyong ganito. I-add nga kita Kuya Ruben sa Facebook. Kung pwede po. Yan. Nakita ko dumaan yun sa ano ko. Huwag mo na sabihin baka may mag-ano. Alin. Baka may makulit na ano. Kasi hindi rin kasi may iwasan yung katulad niyan. Kasi sa online kasi nakikita nila yung mga nagbibigay or nagpapakulay. Baka hanapin at kulitin din ng mga Sorry. para sa privacy din. Wala pang Timpahuay Solid sponsor na. Yung Kuya Noli, si Kuya Ruben. Opo. Grabe si Kuya Ruben. Pero lahat po kayo. Opo. Kahit yung mga yung mga viewers din po. Katumbas din po ng sponsor din. Kasi grabe ang Pantay-pantay lang po kayo sa amin. grabe ang suporta ba. Lalo na ngayon. Binaba mo na yung ang lahat. Hindi, nandiyan sa bahay. Nandiyan lang sa bungay. Kasi simula nung natapos yung challenge, yung nakasama ka, grabe na ang parang sinuportahan ka, yung may mga nawala na pero yung mga natira, sobrang solid din. Sobrang mas solid pa sa solid yung naging ganito, ilang oras na tayo, alas 5 hours na tayo naka-live, pero yung nanonood sa atin, 11, 12, 14, ayun bumaba sa 7, pero kumbaga, sobrang laki ng laking bagay yung may matira Mga sulit. para sa'yo na solid na ganyan. Kasi, aanhin mo yung napakadami kong Si Kuya Cesar Ferrer. nakita Ko nasa bahay ni Chinchin at Kuya Jojo. Kasi parang umuwi po sila eh. Pero nabagyo, nandoon sila. Hindi ko lang alam kung... Kasi nung parang narinig ko kasi sa kanila na Oo. Pero di ko pa na-meet si Kuya Cesar Ferrer. Baka wala kasi bumagyo. Baka di natuloy. Tapos yun nga, inaalala ko pa, parang sila rin yung nagbigay sa amin nung kasagsagan nung unang pa-check up ni Mrs. Pero titingnan namin yung mga vlog nung nakaraan. At Marita. Ate Marita. Opo. Kasi yun ang pinuntahan nila nun, nila Ate Bidang. Diyan sa may Tarlac. Tarlac din naman. May naisiha ka. Basta yung pumunta sila. At sila din yung sponsor doon sa bahay ni Ate Bidang. Pag hindi live siguro dami ng ads. Oo, Kuya Ramel. Tsagaan mo na Kuya Ramel yung ads. Di niya pala kasi alam yun na. Oo. Kasi May karamihan talaga prescription. hindi rin yun nga, yung kwentuhan nga natin, di ba Kuya Ramel kanina. Madami ang akala nila na, kasi sa YouTube lumalabas yan sa'yo pero di mo, napapanood mo siya, pero hindi alam na hindi pa pala nakasubscribe. Kasi yung subscriber ko na yung nanonood. Mas madami ang hindi nakasubscribe na nanonood. Oo. Kasi Yung nakasubscribe po na nanonood sa akin, yung pinakita ko nga kanina, nasa 40 lang. 40. Pero marami na halos yun. kalahat. Mas madami Oo. yung nanonood. Kasi dati nga nung nagbablog ako,
May nanonood lang yung views ko. 10, tuwang-tuwa na ako eh. Oo. Kaya, totoo yun. Oo. Yung mga una kong upload, mag-upload ako. Yung una kong upload talaga. Yung di ba naka 1K Oo. ka na, tapos pwede nang mag-live. Tuwang-tuwa ako nun. May nanonood sa amin 5. Lima. Tuwan-tuwa na Mga kami kapatid. niyan. Ayan yun sila Tuwa-tuwa Kuya na ako Rene. LB Tapos, Haba, Kuya Kenneth. Sinama sila sa Baguio, tumira sa Nueva Ecija. Ay, nung ano pa yun? Yung nakaraan, Nung nakaraan pa pa yun, po Kuya yun. Benji. Nung nakaraan pa po yun. Last Nung- year pa yun, nung Kuya pag-uwi pa Benji. nila. Kasama sa Ate Bidang. Last year ba o ngayong year lang? Last Ngayon year. lang. Last- Ngayong, ngayon yung taon. ano lang, yung summer lang ata. Oo. Ayan, Kuya Benji. April. April ata yun. April, May. Ganun. Mga April yun Hmm. po. April. Ayun na. At- At Siguro po, time na po para 1:53. At yun, nakilala natin na si si Kuya Lior at si si Kuya Kuya Leo Ruel ay at si Kuya iisa. Rolin Juliano ay nakatune in pala. At iisa lang pala sila. Ayan, maraming salamat at nagpakilala siya. Ayun. Siyempre muli, maraming salamat sa mga nag-tune in, nakausap namin At sa 5 nakapanood oras natin. na mag-6 na Grabe, oras Magsi 6 na hours. live. Magsi 6 hours. Ayan, sa viewers, thank you sa inyo. Sa mga nagpakulay, sa mga nag-send. Sa Thank mga you. nakakwentuhan Kwentuhan. natin na Thank you po, walang thank you. gabi-gabi. Madami yan Magmamahal kay Noli na solid. sponsor. Service. Mr. Marines, Kuya Ruben, basta madami Mm. sila. Grabe si Kuya Romel, alam na alam talaga. Oo, kasi Grabe, matagal na rin ni silang Kuya ano, Romel. matagal na yung mga viewers yan. Kasi nakapanood nga pala siya nung mga una kong upload. Ano, Bye-bye, bye-bye Ate na Cherry. sa- Ay po, Ate Cherry. Bye-bye Kuya po. Romel, thank you po kasi Love you po, Ate Cherry. mag-aalas 2 na si Kuya Oo. Romel. May Bye-bye, pasok Ate pa Alo. ata yun bukas eh. Kuya Benji. Kuya Lior aka Roel. Ay, alam na Oo. alam na natin. Kaya next Ayan. time, alam na natin. At Kuya Ruel, bye-bye na po kami. Kuya Kuya Ruel Benji. Juliano. thank you, Kuya Thank you po sa Ruben, inyo Kuya dyan. Jaime, Kuya Ruben. Ate Che, Yun, thank you po. Thank you. Kuya Ruel, Ayan. Bye-bye, Bye-bye. Ching. Malagu. Malago. Malagu, di ba nga Ayan, oh. maganda yan. Bye-bye. Thank you po sa inyong lahat. Thank you. At Ingat, bye-bye po. ingat. po kayo sa lahat sa Update work. na lang tayo bukas. Opo. Salamat sa mga bullies. Naku, habol pa si Ate Che. Nagpahamon. Ayan. I-up na natin to baka bumawi pa si Ate Ching. Ate Cheng, Bye. bye-bye. I-out na namin. Baka Baka bumawi bumawi pa. pa si Kuya Benji tsaka si Kuya Ron. Ah. Bye-bye po sa inyo lahat. Ayan. Yeah.